niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. And we are back! Dito po sa ating Good Morning Tarlac sa RTV Tarlac Channel 26 at simulcast na rin po kami sa ating DZTC Radyo Pilipino 828 kHz. Hello, hello, hello sa mga listeners natin sa DZTC ngayon. Good morning po. Hello din sa mga viewers natin sa kanilang mga television sets. Ayan, sa harap ng kanilang TV sets, dyan po sa kanilang mga tahanan. Kung kayo po ay merong TV Plus, For the Box, ayan, hanapin nyo yung mga free-to-air channel dyan. Hanapin nyo yung RTV Tarlac Channel 26. Ito po ang kauna-unahan at nag-iisang television station dito po sa lalawigan ng Tarlac. So, magandang morning. Happy Wednesday morning po, April 21, 2021 tayo. Lynn Gabilan po, kasama ko pa rin po si Ate Leng Lopez Chamzon dito po sa Good Morning Tarlac. At syempre, di ba live na tayo sa ating Facebook page. Magandang morning sa mga viewers nating mga estudyante na talaga naman pong nakatutok sa atin every day. Lalong-lalo na yung mga gumagawa po ng kanilang mga module, 'di ba? So good morning po sa inyo. Hello, hello, hello. Abangan ninyo yung ating mga teacher broadcasters para matulungan kayo sa inyong mga modules. Para kayo na mismo yung sasagot. 'Di ba? Maybe later on, ganun na yung gagawin nyo, hindi nyo na kailangan ng ate, kuya, kayo na mismo. Sa tulong syempre ng ating mga teacher broadcasters na nagtuturo po remotely sa kanilang mga tahanan. Andyan po ulit, syempre kasama ko pa rin si Ate Leng Lopez Chamzon. Ate Leng, hello! Yes, I'm here. Ayan na siya. Nandito pa rin tayo sa ating course. Aral TarlakHenyo na po. Yes, mamayang 8:30. Yatin natin. Kumusta na kayo, teacher broadcasters, mga magulang, DEPED officials, may paabak happy Wednesday morning po kahit na medyo makulimlim. Oo, alam mo mas gusto ko makulimlim, Ate Leng. Oo. Medyo makulimlim pero hindi man mahangin. Oo nga mas gusto ko yung makulimlim. Oo. Anyway. Huwag ka lalabas habang makulimlim. Opo, Ate Leng. Ayan, ako, ang dami na nang nanonood sa atin sa ating Facebook Live. So, good morning sa inyo. Yes, meron tayong Aral TarlakHenyo by 8:30 this morning. Kaya abangan nyo po yung ating mga teacher broadcasters. Siguro, bago tayo magtuloy-tuloy, Ate Leng, banggitin ko na yung schedule natin for today, Wednesday, April 21, 2021. Sa mga grade 4 and 5 pupils natin, get ready dahil by 8:30 simula na yung ating Aral TarlakHenyo. Ang teacher po natin sa ating first period para sa mga grade 4 pupils natin ay si teacher broadcaster Jonah Abon. Ituturo po niya sa atin ay ESP, Edukasyon sa Pagpapakatao. Ayun, napakaganda ring subject nito.
kasi nanonood din tayo. And then kasunod po ni Teacher Jonah, bali si Teacher Jonah po ay from 8:30 till 8:55. So I'm sure ngayon pa lang nagre-ready na si Teacher Jonah no sa kanyang tahanan ngayon. So ingat-ingat po Ma'am Jonah. And also pagkatapos po ni Teacher Jonah, si Teacher Christian Joy Cruzado naman. At science po yan. Science ang ituturo sa atin ni Teacher Christian Joy. Kasunod po ni Teacher Christian Joy, si Teacher Broadcaster Ricarte Maglalang. Ayan. Math naman po ang ituturo sa atin ni Teacher Ricarte. Kasunod po si Teacher Joe Mark Gandula. Filipino po ang subject ni Teacher Joe Mar. And then, afterwards, grade 5 naman tayo ng alas 10:30. Kasunod po nung grade 4, syempre grade 5 naman from 10:30 till 10:55, si Teacher Laura Del Rosario. Ayan, siya po ang ESP teacher ng mga grade 5 pupils natin. From 11 naman till 11:25, si Teacher Gwyneth Payumo. Science po ang ituturo sa atin ni Teacher Broadcaster Ma'am Gwyneth. Ayan. Kasunod, si Teacher Jose Jasper Ian Lampa. Ayun, math naman po ang ituturo sa atin ni teacher. Susunod, Filipino. Babalik si Teacher Jomar Gandula para sa mga grade 5 pupils naman. Nakakatuwa lang, ano? Kasi ito po ay napakagandang proyekto po ng DEPED. Ito pong Aral TarlakHenyo natin kasi nagagabayan yung mga estudyante natin na nandun lang sa kanilang mga tahanan. I'm sure puro kayo laro ngayon, ano? Pero dapat pagtuunan din ninyo ng pansin yung inyong mga pag-aaral. At banggitin ko na rin po yung ating schedule this afternoon, 1:00 po ng hapon, para naman sa mga grade 8 ito, no? Grade 8 and 9 yung ating afternoon classes. First period po si Teacher Rafael Manangkil, ESP po. And then kasunod si Teacher Margaret Syra Musngi. Science po ang ituturo sa atin ni Teacher Margaret. Kasunod ng 2:00, si Ma'am Catherine Bravo. Math po ang ituturo ni Ma'am Catherine. And then we have Teacher Orlando Alejo Jr. Filipino po ang ituturo ni Teacher Orlando Alejo Jr. Ayan. And then we have ESP sa hapon, pang grade 9 naman ito, si Teacher Annie Salvador. Kasunod ni Teacher Annie, si Teacher Joy Ashley Hamig. Science po ang ituturo ni Teacher Joy. Kasunod, si Teacher Joel Marquez. Math po ang ituturo ni Teacher Joel for grade 9 pupils or grade 9 students. And then we have, babalik po si Teacher Orlando Alejo Jr. para magturo naman ng Filipino sa mga grade 9 students natin. So, yan po yung schedule, no? Yung mga nagtatanong po sa atin ngayon kung ano yung susunod na subject. Grade 4 po ang ating first period this morning. Again, si Teacher Jonah Abon ang magtuturo sa inyo simula 8:30 mamaya with ESP, si Teacher Jonah. Ate Leng, good morning sa'yo. Ayan. So, hello din kay Manuel Grifiel. Si Manuel talagang nakatutok din to, no? From Manakem Elementary School, dyan po sa may Kamiling West District, sa Kamiling Tarlac. Good morning sa'yo, Manuel. Napaka sipag. Ayan, si Miss Evelyn Gaston, watching daw po from Magaspak Elementary School. Dyan po sa may Hirona North District. Good morning po sa inyo dyan sa Hirona. Ingat-ingat po tayo. And si Janeline Hipolito Yadaw, good morning daw, sabi ni Dancel Yadaw, watching from Anuling Elementary School, grade 4 po siya. Nakaantabay na siya sa ating susunod na Aral TarlakHenyo. Gayun din, si Miss Jocelyn Mejia Milia, watching from Magaspak Elementary School, dyan po sa may Herona North District. Ate Leng, may mga babatiin ka ba dyan? Yes, oo. Siyempre, si kumpare kong Pikes, kagawad nera. Kanina, pinag-uusapan natin kung ano yung candy, ano, na Opo. pwedeng kainin mo muna, Lynn. Opo. Ginger bon. Ano daw po? Thank you, pare ko. Ano daw pong tawag? Ginger bon. Ginger. Ginger? Oo. Nakalaka, ginger bon. Ah, okay. Nakalagay maliit
kasamang Lynn. Sige Bayaan mo, po. bibili kita pag lumabas ako. Pag nakalabas na ako dito sa aking sa Ayan. aking room. Sa iyong lungga, Ate Leng. Oo nga, Sa kailangan aking natin lupa. yan. Oo. Saka Sig- si Maricong Nera. Yan, happy morning. Si Ichiro Kurosaki, good morning po again. si Ichiro, Nabati favorite. mo na ba? Hindi pa po. Mm. Naku, regular din Sige. natin yan si Ichiro. Hello, Ichiro. Oo, si Jermaine Riz Rodriguez. Si Ai sa Pabustan, good morning po. Si Cyrus Justin, watching from Almendras Elementary School, Concepcion. Oh, alam mo ba yung Darabulbul na barangay? Hindi pa Concepcion po. yun. Concepcion o Capas? Concepcion yata. Oo, nagtatawa ka na naman eh. Tumawa ka ng tumawa eh. Sakit. Naka-ano ka ngayon naka-silver blouse. Oo nga po eh. Teacher babes, nako. Lundag niya kanyan yan pag nababanggit yung pangalan ni Teacher babes habang nag-mamap. Alam mo, tuwang-tuwa si Teacher babes. Teacher babes, pagluto mo ako ng saluyot ha, please. Papakuha ko dyan sa may San Vicente. Okay. Si Tang Mads din, napakagaling nanonood siya at nakikinig. Si dating board member Mading De Leon po. Ay, hello po. Naka-quarantine. Oo, hello po. Naka-quarantine. Quarantine kasi senior na raw siya. Bawal po lumabas. Kumusta po kayo? Daw sa uli. Ayan. Dati, nung nandun tayo sa kabila, Ate Leng, Kung ano eh. mo, Oo, lagi kong oo, kung ano mo, nakakausap yan si Sir si Mads. Boss. Oo, pero baka hindi niya Oo. na ako kilala ngayon. Nanonood yun. Ay, Maalala ka pa niya. good morning po. Yes. Oo. Ayan. Good morning, Manukdok Jenny V. Grade 4 SSES from Santa Rosa, Concepcion na naman. Mga manukdok, opo, sa Santa Rosa. Magandang umaga po sa inyo. Si Teacher Weng, manukdok. Nakalimutan ko na yung apelido niya ngayong nag-asawa na siya. Anyway, hello sa iyo, Weng. Hi din Si Jermaine Riz Rodriguez. Opo, Oo, si sabi niya, Angelica. good morning sa lahat. Ma'am, sir, good morning din po. Sige, Lynn, go ahead. Yes, at Ito si Joey Narciso. Hi po, Ma'am Lynn, Ma'am Leng. Thank you, ha? Keep safe wow. watching from San Sotero Elementary School. Diyan naman sa bayan ng Santa Ignacia. Naku, napakaganda rin dyan. Opo. Walang pollution. Lipat tayo doon. Ayan, so, Doon na tayo tumira. oo nga po no? So, hello din kay Christine Jewel Reyes, watching from Victoria West, SSES siya. Kay Lawrence Paraiso from Victoria West din, Central Elementary School. Good morning and God bless din sa'yo. Hello po kay sa Madam daw nila, si Ma'am Christine Joy. Ayan, si Ma'am Christine Joy ay meron nang nag-hi sa'yo, Ma'am Christine, nawala. Si Jom Franquera. Ayan, hello daw kay Ma'am Christine Joy Guarino. Hello kay Vincent Como, watching from Ventinilla Elementary School. Hi kay Maurice Suarez Maniti, kay Aldrix Ayen Ventura, grade 4. Alam niyo, makikinig kayo kala teacher ha, kay Ma'am Jonah Abon mamaya sa first period natin. And then kasunod si si Teacher Christian Joy Cruzado. So, hello din sa ating pong mga viewers dyan sa may Bamban. Magandang umaga po sa mga taga Bamban. Alam nyo, ang gandang mag-ikot-ikot din dyan, Ate Leng, sa Bamban. Maayos yung mga kakalsadahan din, ano? So, inaayos din dyan. Kay Romaila Fea Dosdos. Ayan, Romaila Dosdos po, Ate Leng, from Camiling East District. Sa Malacampa daw po sila, Malacampa Elementary School. Hi kay Mario, watching from San Jose Elementary School, dyan po sa may Herona, South District. Hi kay Miss Rebecca Salis from Bamban Elementary School. Naku, Ate Leng, batiin muna natin yung yung Tarlac Agricultural University, 'di ba? Baka gusto mo silang oo. i-congratulate. Kay Doc Max Guillermo, Yes. napakabait Max Lynn. Alam mo, siguro kahit na ilang minuto lang dyan sa ating RTV Tarlac Channel 26, ano? Gusto natin siyang makakaugnayan. Pero siguro, muna, sked muna natin. Opo, Busy so, din siya.
Congratulations Lynn, po sa Tarlac Agricultural University. Meron po silang overall rating of 3 stars sa Quacquarelli Simmons or paano kaya pronounce to? para ako nagkwak-kwak-kwak. Ayan. Quacquarelli Simons or QS. QS na nga lang. Ayan. Yes, oo. Ayan. Isa lang, para Opo, madali. QS na lang. Nationally well-recognized at beginning to attract international recognition daw po. Its graduates are attractive to employers. Ayan, congratulations! Ayan, yung QS stars po, yung rating ng Tarlac Agricultural University. Congratulations po sa inyo. Ito palang QS ratings Lynn, na ito. oh, Opo. yung QS stars na yan, Mm-mm. sabi mo nga, so attractive sa mga employers. Yes. Ibig sabihin, quality education, Mm-mm. mataas yung nakuha nilang level of, bukod sa Yes. accreditation pa yan no? Opo. So yan talaga, pag may star, ibig sabihin, talagang yung performance, Mm-mm. pag nakuha nilang education dyan Opo. par, diba? Yes. At Ang dami palang bago indicator. Oo, may sinasabi sabi. sila. Yes, Ate Leng, very good. Congratulations po sa Tarlac Agricultural University or TAU. Ayan. So, there you Congrats sa go. kanilang napakabait, so accommodating, Mm-mm. soft-spoken yan. Si Doc Max Guillermo po. And syempre, sa lahat din, na talagang nag-effort para meron Mm-mm. silang achieve nila yung QS na yan. Yes, parang dagdag accolades sa TAU, ano? Syempre parang mas Mm-mm. maiengganyo din yung mga estudyante na mag-enroll diyan because of the Tama ka QS dyan. rating. Plus mga magulang, na mas Yes. magugustuhan na po nila na enroll ang kanilang mga anak dyan kumpara dun sa malalayong lugar dahil Mm-mm. wag na tayong mag-iba't ibang mga lugar. Dito na Mm-mm. lang tayo, di ba? Oo, naku. Sa TAU or TSU din. TSU Kasamang din, di ba? yes, of course. Opo, kung Tarlac ka, dito ka na lang muna sa Tarlac. Huwag ka na munang lumayo. Kaya lang nga, Ate Leng, di ba? Ano pa rin tayo? Blended learning pa rin. Meron pa rin module at Yeah, saka meron pa rin oo. online. More online. Mm-mm. Pero alam mo, kasi despite na nakaharap sa pandemic, more on Mm-mm. online sila. Pero you see, meron silang Q stars, no? Yes. Oo nga, 'di ba? So, congratulations again. At saka sa mga estudyante natin ngayon, yung mga nanunood, mga learners natin na nakatutok sa atin ngayon, nag-aabang sa mga lessons nila, ma'am and sir. Yan, mag-aral kayong mabuti kasi yan yung napakagandang pamana sa inyo ng mga magulang nyo. Although alam natin ngayon, medyo kakaiba nga talaga yung hinaharap natin Oo. sa pagdating po sa edukasyon. Pero sana patuloy pa rin. More on mag-aral kayo kasi alam natin, ang daming mga nakikita natin ngayon atin lang kasi 'di ba wala silang pasok, parang puro module lang. So puro laro lang sila. So sana din Oo, kayo, mag-focus tama. pa rin kayo sa mga lessons ninyo. Yes, Ate Leng? Yes, Lynn. By next week, ayan, meron tayong isang interview teacher din. Ito, talaga Mm-mm. napapanahon, pakikinabangan ng mga grade 4, grade 5, grade 8, and grade 9 natin. Mm-mm. Dahil isang teacher from the Tarlac National, San Manuel High School. Mm-mm. Ayan. Nakikiusap nga sila na mag-share sila ng idea about barkada kontra droga. Wow, Mhm. sabi ko maganda yan, programa ng DepEd. So by next week, Lina, Yes. papasyal sila yan. Pero baka, sabi ko, limited lang baka isa lang o dalawa. Pag nandiyan siguro na ako, Lin, next week, siguro Opo. tayo lang tatlo. Pero kung wala pa rin ako, so pwede kayong tatlo, di ba? Mm-mm. So, napakaganda po. Project ito ng DepEd, yung barkada kontra Mm-mm. droga. Pwede naman via Ayan. Zoom, Ate Leng, kahit hindi na rin sila pumunta dito, okay lang din kung let's say Sige, medyo, okay. oo, Pero kung, parang gusto daw nilang makita yung studio. Pero ganun pa man, yung iba siguro ba, tapos siya, pwede siya dyan na makasama mo siya sa booth. Opo. O makasama natin. Yes. Okay, Lynn, sige. Opo. I-arrange ko lang yun, by next week daw. Okay, thank you. Ayan, Ate Leng. And also, tignan na rin natin, pinag-uusapan na rin yung itong mga pinag-usapan natin yung tungkol sa COVID kanina. So, silipin na rin natin,
Ito po, ang Tarlac City Government, talagang nangunguna rin sila dito po sa vaccination program nila, dito po sa Tarlac City. Sinimulan na po yung pagbabakuna sa mga senior citizens, okay? Yes, Umarangkada na oo. yung first round. Kilala mo si Ate Irma? Kilala mo si Ate Irma? Yes, opo. Binalita na nga sa akin kahapon. I-share ko lang Yes. Sabi niya, Leng, nabakunahan na ako. That was yesterday. Sabi ko, Mm-mm. wow, naman sa Kaisa Convention Hall ito, no? Aha. Diyan sa asa natin. Tinanong ko kung paano ang procedure. Sabi Mm-mm. niya, alam mo, pinuntahan kami rito ng Barangay Mabini. Tapos Mm. tinanong, mapabakuna kami kasi alam mo Mm-mm. na, senior na sila. Then, Ayan. siguro yung ibang details and phone numbers. Tapos itong schedule yesterday, Mm-mm. tinext sila. So, ayun, nakapag-decide po sila na magpabakuna. Sana ganun Ayan. ka yung mga nasa barangay, ano? Opo. Hindi Ayan, lang Ate Leng, yung, pinapakita ngayon sa natin, sa oo, screen. Mga seniors. yan, yung senior natin. Oo, Mm. susunod na ako dyan. May Opo. schedule sila kasamang Lin. Oo, nakita ko. Very May good. schedule. So, kahapon, tatapos Parang na si Ate yung Irma Mabini. yata yan, ah. Hindi pa yan, maganda si Ate Irma. Ayun, yung Si Lord. nakaputi. Oo. Ito, iba. Short hair lang si Ate Irma. Pero Ayan. maganda po. Talagang tinext pa sila. Sabi nila, ma'am, schedule niyo po bukas. So, silang mag-asawa ay Mm-mm. nakapagpa-vaccine na po yesterday. Wow. So, congratulations. Ayan po yung mga seniors natin, no? 'Di ba? So, tuloy-tuloy yung pagbabakuna po sa kanila dito po sa Tarlac City yan. Kahapon pala, Ate Mm-mm. Leng, humigit kumulang Yes. 300 Mm-mm. yung kanilang mga binakunahan, iba-ibang barangay. Na binanggit mo nga yung Barangay Mabini, kasama po ang Santo Cristo, Santo Cristo. Mm-mm. Kutkutuan, ayan, Poblasyon, at ito pong San Juan Bautista. Sila po yung mga nakikita natin ngayon na binabakunahan sa ating screen. Ayan. So, siniguro naman po ni Tarlac City Mayor Christy Angeles ang kaligtasan at kapakanan po ng ating mga lolo at lola bilang kasama po kasi sila sa ating Priority Group A na mabakunahan po ng National Immunization Program. From the Mm-mm. kasamang Lin, dagdag ko lang, Opo. yung bakuna ng mga senior citizens natin from the DOH po yan. Mm-mm. Yung sa city government po natin, Mm-mm. magpadala lang po kayo, magparehistro lang po kayo, no? Yung Mm-mm. iba, baka gusto nilang magbunya dyan sa lower ground, dun sa Mm-mm. pinaka-entrance ng City Hall. Yung Opo. iba po, meron po tayong website kung saan kayo pwedeng magparehistro. Of course, Mm-mm. marami pa rin ang so interested na at nagtatanong. Sabi niya, Yes. from the fund of the city government po, sabi niya by May o June darating. Kasi marami Okay. nagtatanong sa atin kasamang Lin, ano? So Opo. ito po, senior citizens ito from the DOH po ito. So meron po kasing pondo na inilaan ng ating LGU, the city government. So doon sa ating sa website po ng Tarlac City, doon po kayo magparehistro. At yan ay Mm-mm. maibibigay ng May or June kasamang Lin. Yes. So, Yan ang ayan. May schedule ngayon. May schedule po sila Mm-mm. today, Wednesday, 8 to 12 sa may Barangay San Roque. Tapos, 1 to Oo. 3, Barangay Ligtasan naman. Ayan. So, mula po yan sa City Health Office daw, Ate Leng. Ayan. Tama. Mm-mm. Okay. So, very good, At least, sinisimulan na po, nagsisimula na sila sa mga senior citizens natin na nasa priority list din po ng ating vaccination program. So, yung mga interesado nga po, binabanggit po na magpatala po kayo. Pwedeng online, gaya nga ng binabanggit din ni Ate Leng, pwedeng through, kung pupunta kayo ng City Hall, pwede kayo doon, And meron tayong 2 minuto na lang bago po Yes, Lynn, mag-aral pasalamatan ko TarlakHenyo. lang Sige po, yung Ate ating Leng. chairman ng Kapitan po ng San Manuel. Kasi nung una talaga, alam mo naman, hindi ako makalabas, Wala akong lahat kami rito nasa bahay lang. Si Cap Chris Dayang, sabi ko, Cap, hindi pa ako nakarehistro po for senior citizen sa vaccine.
sabi niya, Ate Leng, ako nang bahala, ipaparehistro na kita. So thank you so Mm-mm. much po, Kap Chris Deyang. Maraming salamat sa kapitan namin. Through Messenger, alam mo na, di ba, napakadali ng Mm-mm. communication natin. Alam naman niya yung background ko kasi, di ba, as a Mm-mm. member of the senior citizen. So again, Kap Chris Deyang, salamat. Ayun. Ayun po. At kayo rin, kung interesado po kayo, hindi naman actually pinipilit yung mga kababayan natin. Kung gusto nyo lang po na magparehistro dito po sa pagpapabakuna kontra po sa COVID-19. At, naku Ate Leng, kailangan na po nating magpaalam, Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito po sa Good Morning Tarlac, sa RTV Tarlac Channel 26, and of course sa DZTC po, tayo'y napapakinggan din dyan. At yung mga nanonood po sa ating Facebook Live at sa YouTube channel. Thank you so much. Ingat po tayo lahat. God bless po sa inyo. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Leng Lopez Chamson po, susunod na ang Aral TarlakHenyo. Stay safe everyone. Hanggang bukas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work,
It feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng Schools Division Office of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 4, Ginang Jonah Yebes Abon, sumasahim papawid mula sa bayan ng Paniki na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na ipagmamalaki at napahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko tulad ng laro, pagdiriwang at pagkain sa Tarlac. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sa ating nakaraang aralin noong Lunes, ay ating napag-aralan ang iba't ibang awit, katutubong sayaw at kwentong bayan sa ating lalawigang Tarlac. Tignan nga natin kung inyo pang natatandaan ang mga nabanggit na sayaw mula sa ating aralin noong Lunes. Kung ang iyong sagot ay lahota mong kadenya at sayaw sa sambalilo, mahusay! Ang Tarlac ay tinaguriang melting pot dahil ito ay mayaman sa iba't ibang kultura na pinagsanib ng iba't ibang pangkat etniko na namumuhay ng sama-sama sa iisang lalawigan, ang ating lalawigang Tarlac. Isang patunay dito ang pagdiriwang ng Kanlahi Festival, isang pagdiriwang sa lalawigan natin na nagpapatunay na ang Tarlac ay kanlungan ng lahi. Ang pinaikling kan sa Kanlahi Festival ay kanlungan ang ibig sabihin. Tulad na lang ng inyong mapapakinggang kwento na pinamagatang
Miss ko na. Sa panulat ni Jonah White Abon, ang inyong teacher broadcaster. Miss ko na. Mamay, ang tagal na nating hindi nakapasyal ni. Sabi ni Adi sa kanyang mamay Onang habang sila'y namamahinga sa balkonahe ng kanilang tahanan. Bilang pag-iingat anak, hindi pa kasi ganon kaligtas ang mamasyal kung saan-saan nang basta na lamang. Hindi ba nga at pinag-iingat tayo sa COVID-19? Sagot ni Mamay Omang. Gusto ko na sanang puntahan si Lola at Lolo sa Kamiling. Nakakatikim na kasi ako papay ng chicharong Kamiling. Yung lagi natin binibili doon. Tila nangangarap na nakangiting wika ni Adi sa kanyang papay Ben na aliw naman na nakatingin sa kanya. Naaalala niyo pa ba mamay at papay? Kapag malapit ng Pasko, nag-stroll tayo noon. Tapos nililibot natin yung mga bilin sa iba't ibang munisipyo sa buong Tarlac. Ang saya-saya ko kapag namamasyal tayo. Ang nakangiting wika ng batang si Adi sa kanyang mga magulang. Belenismo Festival ba ang sinasabi mo anak? Tuwing Disyembre, ang bawat bayan sa Tarlac ay naghahanda ng malalaki at makukulay na bilen kung saan naipapakipagmamalaki ang kanilang bayan. Madaming bumibisita at tunay ngang inaabangan ito ng mga tao. Kahit na yung mga taga-ibang lugar ay dinarayo tayo dito sa Tarlac. Proud na wika ni Mamay Onang. Aba mamay, huwag mong kalimutan yung mga puto bumbong, bibingka, tupig at balot. Parang nagutom ako bigla. Sabi naman ni Papay Ben. Hayaan mo, ipagluluto kita ng ingkiwar, yung paborito mo. Wika ni Mamay Onang. Kung wala lang pandemic, nakasali din sana ang school namin sa Tarlac Festival. Sabi ni teacher, gagamit pa daw kami ng talahib sa street dance. Dahil sa talahib daw kinuha yung name ng festival, mamay at papay. Tila nangangarap na wika ni Adi. Aba, ang galing naman ng anak namin nakikinig sa sinasabi ng teacher niya. Diba papay? Very good si Adi. Proud na wika ni Mamay Onang. Tama, laging makinig kay teacher. Pagsang-ayon naman ni Papay Ben. Hay, miss ko na pong mamasyal at magpunta sa ibang lugar dito sa Tarlac. Tapos, kakain tayo dun sa mga masasarap na pagkain. Lalo na kapag pista. Ano po, mamay at popoy? Naalala ko pa nga nung pinuntahan natin sila lolo at lola sa paniki. Nakagpaglaro ako sa mga pinsan ko ng iba't ibang laro ng lahi. Tulad ng tumpong preso, palusebo, patintero, syato, at luksong baka, pati na rin luksong tinik. Hindi ako nag-gadgets ng ilang days noon, mamay at papay, kasi ang sayang laruin ng mga yon. Tila nangangarap na sabi ni Adi. Kaya, lagi mong isama sa panalangin mo na maging maayos at mawala ang COVID-19 para magawa na nating pasyalan yung mga magagandang lugar dito sa Tarlac. Ang sabi naman ni Mamay Onang. Opo, mamay. Magalang na sagot ni Adi. Tulad ni Adi sa ating kwento, alam kong madami din kayong namimiss gawin ngayong panahon ng pandemya. Mula sa ating kwento ay sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Maaari kayong sumagot sa pamamagitan ng ating chat box or comment section at
kaya naman ay gumamit kayo ng pangsulat para sa inyong mga sagot sa sagutang papel. Unang tanong, ano ang namiss gawin ni Abby? Kung ang inyong sagot ay mamasyal, tama! Pangalawang katanungan, anong pagkain ang namiss niya na mabibili sa kamiling? Kung ang sagot mo ay chicharong kamiling, aba, mahusay! Pangatlong katanungan, anong mga pagdiriwang ang nabanggit sa kwento? Kung ang iyong sagot ay Belenismo Festival at Tarlak Festival, tama ang iyong sagot. Ika-apat na katanungan, ano-anong mga laro ang nabanggit ni Abby na nilaro nilang magpipinsan? Kung kasama sa mga sagot mo ang tumbang preso, palo sebo, patintero, syato, luksong baka, at luksong tinik, mahusay! Tulad ng sa kwento, isa sa ipinagmamalaki ng Tarlac ay ang Tarlak Festival at Kanlahi Festival. Kagaya ng mga nakikita ninyong kuhang larawan ni Sir Paulo Beltran. Mula sa talahib o Tarlak na dating pangalan ng lalawigan. Ito ay isang kadahilanang maraming talahib sa lalawigan ng Tarlac. Tuwing ipinagdiriwang ito ay nagkakaroon ng patimpalak kung saan nagpapakitang gilas sa street dance competition ang iba't ibang bayan sa Tarlac. Kadalasan ay dinarayo ito ng mga tao sa karatig probinsya. Isa pa sa ipinagmamalaki ng Tarlac ay ang mga naglalakihang pilen sa buong lalawigan. Tuwing sasapit ang Desyembre, ito ang Belenismo Festival na naging bahagi na ng tradisyong TARLAKHENYO tuwing nalalapit ang Kapaskuhan. Isa sa napakagandang bilen ay ang kuhang larawan ni Sir Paulo Beltran na inyong nakikita ngayon. Ipinapamalas ng bawat munisipalidad at iba't ibang establishmento ang angking galing sa paggawa ng mga makukulay na bilen at parol na sinasamahan pa ng mga produkto, pagkain at uri ng kabuhayang mayroon ang kanilang kinabibilangang pangkat. Tuwing may pagdiriwang, isa sa kinagigiliwan ng mga manonood, higit lalo ang mga batang kagaya ninyo ay ang mga palaro ng lahi. Tulad ng nakikita ninyo sa inyong larawan na kinuha natin sa Google. Nung ako ay tulad din ninyong bata, ay sumasali ako sa palo sebo. Inaakyat pilit ang madulas na kawayan para makuha ang premyong nasa ituktok. Hindi din mawawala ang mga agawang buko at patintero. Ang mga laro ng lahing ito kasama na din ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik, syato, at agawang lubid ay nagpapakulay sa tradisyong Pilipino. Ilan lamang ang mga nabanggit sa ating kwento sa iba't ibang pagdiriwang, pagkain at laro sa mga bayan na sumasalamin sa mga pangkat etniko na namumuhay ng sama-sama at maging mga kabuhayan na mayroon tayo dito sa lalawigan ng Tarlac. Sa mga kultura
at tradisyong ito ay mapapaunlad at maipagmamalaki ng bawat Tarlakenyo kung gaano kaganda ang lalawigan na ating kinabibilangan. Isa rin itong paraan upang makahikayat ng mga turista na mula sa ibang lugar. Maipapakilala ang bayan o lalawigan natin na maaaring makapagpaunlad ng turismo. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konseptong mula sa ating aralin ngayong araw. Ating ipagmalaki ang mga kulturang mayroon ang ating lalawigang Tarlac at mga bayan na ating kinabibilangan. Kasama sa mga kultura ay ang iba't ibang pagdiriwang, pagkain at laro ng lahi na matatagpuan dito sa Tarlac. At panghuli, patuloy na ipagmalaki at isabuhay ang mga pamana ng lahing Tarlakhenyo. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating mga aralin ngayong araw. At higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang patungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Sagutin ng tama o mali ang mga sumusunod na pahayag kung ang mga ito ay nagpapakita na ipinagmamalaki at pinahahalagahan ang mga kulturang Tarlakhenyo. Para sa unang pahayag, si Maria ay masayang pinasalubungan ng chicharong kamiling ang kanyang Tita Ann noong sila ay dumalaw sa kanilang tahanan. Si Maria ay masayang pinasalubungan ng chicharong kamiling ang kanyang Tita Ann noong sila ay dumalaw sa kanilang tahanan. Kung ikaw ay sumagot ng tama, mahusay kids! Umanda na para sa ating ikalawang pahayag. Ikalawang pahayag, lumikha ng isang collage ng mga pagkaing makikita sa Tarlac ang batang si Len at kanya itong pinost sa kanyang Facebook page. Lumikha ng isang collage ng mga pagkaing makikita sa Tarlac ang batang si Len at kanya itong ipinost sa kanyang Facebook page. Kung ikaw ay sumagot ng tama, magaling kids! Narito na ang ikatlong pahayag. Masayang binalikan ni Jen ang mga larawan nilang magkakaibigan noong pinasyalan nila ang mga Belenismo sa iba't ibang bayan sa lalawigan ng Tarlac. Masayang binalikan ni Jen ang mga larawan nilang magkakaibigan noong pinasyalan nila ang mga Belenismo sa iba't ibang
bayan sa lalawigan ng Tarlac. Kung ikaw ay sumagot ng tama, mahusay anak, tama nga ang iyong sagot. Para sa ating ika-4 na pahayag. Masayang tumulong si Benak sa pagluluto ng tupig na ginagawa ng kanyang ina upang ipamahagi sa mga naatasang maglinis ng kanilang barangay. Masayang tumulong si Benak sa pagluluto ng tubig na ginagawa ng kanyang ina upang ipamahagi sa mga naatasang maglinis ng kanilang barangay. Kung ikaw ay sumagot ng tama, napakagaling! Para sa ikalimang pahayag na ating sasagutan, gumawa ng scrapbook ng mga laro ng lahi si Mark na kanyang sinasalihan tuwing magdiriwang ng kapistahan sa kanilang bayan. Gumawa ng scrapbook ng mga laro ng lahi si Mark na kanilang sinasalihan tuwing magdiriwang ng kapistahan sa kanilang bayan. Kung ikaw ay sumagot ng tama, good job! Tama nga anak ang iyong sagot. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ng ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon na sa inyong learning activity sheets na maaari ninyong sagutan. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Kung sakali man at kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Tandaan kids, batang munti, sa maliit na gawi, makibahagi. At ang lahat ng ito ay maaabot mo. Kaya mo! Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4. Ginang Jonah Yebes Abon na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Mga bata, ugaliing manood ng RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules ganap na alas 8:30 para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4. Ang mga natutunang laro ay maaari ninyong gawin dyan sa inyong mga tahanan. Isama ang mga kaibigan, pinsan, at inyong mga kapamilya. Hanggang sa muli!
bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac,
Channel 26. At DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Good morning, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Broadcasting live here in Mentok, Tarlac, I am Christian J. D. Cresado, your teacher, broadcaster for Science, Grade 4. I am grateful that despite the effects of this COVID-19 pandemic in our lives, you are still willing to learn new things. I would like to invite you to join me in a magical learning experience at home. Today, I am overwhelmed to be with you as we learn together about our lesson in sound. Do you have your self-learning module now? How about your pen and notebook so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson? Do you have it now? Great! Make it sure that you're in a comfortable place, far from noise so that you can hear me loud and clear while listening to this program. If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message. My cell phone number is 0927-591-7815 and we will answer them at the end of our discussion. And my cell phone number is 0927-591-7815. First, let's have a review on our previous lesson. Do you still remember our topic last meeting? Excellent! Last time we have discussed about sound. I'm pretty sure that all of you can define what is sound. Am I right? Can you define it? Exactly! Sound is produced when things vibrate. Perfect! You are all good. Last time, we also discussed how sound travels in solid materials. Do you still remember? Great! Some sounds that we hear travel through solids. Sound waves travel faster through solids. Meaning to say, since the particles are so close together, sound vibrations can travel quickly. Now, are you ready for our next lesson? Let's go!
kindly get your modules in science, quarter 3, module 3, and turn to page 16. Please ask assistance from your parents. But before we proceed to our topic for today, last time I gave an assignment or activity to do. Did you do it at home? Wow, that's great! Let's try to do it again. Get a pail half filled with water and 2 medium-sized stones. Again, get a pail half filled with water and 2 medium-sized stones. Please ask assistance with your parents. I will count 1 to 5. 1, 2, 3, 4, 5. Do you have your materials now? Perfect. Now, top 2 medium-sized stones in a pail half filled with water. Be careful not to spill the water when you tap the stones. Observe what happens when stones hit each other. Do this for at least 5 times. Again, tap 2 medium-sized stones in a pail half filled with water. Be careful not to spill the water when you tap the stones. Observe what happens when stones hit each other. Do this for at least 5 times. Now, answer each question with yes or no. Were you able to produce sound underwater when you struck or hit 2 stones together? Were you able to produce sound underwater when you struck or hit 2 stones together? Great! Were you able to hear the sound produced underwater? Were you able to hear the sound produced underwater? Wow, good observation! Based from the activity, can sound travel in water? Great! Thank you for your participation and cooperation. This time, we will be having another activity. But I want you to ask assistance from your mama, papa, ate, kuya, or anyone at home. Do this in an open area with your partner. Your partner can be your mama, your papa, ate, kuya, or anyone at home. Let your partner stay at least 10 meters away from you. Now, get a drum or a can and a stick as your materials in this activity. Get a drum or a can and a stick as your materials in this activity. Do you have your materials now? Perfect! Now, strike a drum or a can with a stick. Can both of you hear the sound it made? Good! Next, strike the drum or can with different strength. Try it from a gentle tap to a hard tap. Take note of the sound that is produced. Now, read each question carefully and answer them with yes or no. Did the sound coming from the drum or can reach the person away from it? Did the sound coming from the drum can reach the person away from it? Yes or no? Can sound travel in air faster than air and water and solid?
Can sound travel in air faster than water and solid? Yes or no? Now let's learn more. Some sounds that we hear travel through liquid. Sound waves travel a little faster through water than through air. Since the particles are closer in water than air, sound vibrations can travel faster in water. So when compared to solids, particles or molecules in solids are so close together, while in liquid, the particles or molecules are not that too close together. Therefore, sound travels a little bit slower in liquid compared to solid. Most of the sounds we hear are traveling through gases such as air. Sound travels slowly through air. The particles in the air are far apart, so it takes longer for them to vibrate and pass on the vibrations, so sound travels slowly in air. In gas, particles or molecules are far apart to each other. That's why it takes longer for them to vibrate. Example: when you are in an open area, the vibration of the sound travels slowly, most especially in air, because particles and molecules are far apart with each other. Now, I will ask you, how sound travels in matter? So when we say matter, these are solid, liquid, and gas. Sound travels fastest through solids, where molecules and particles are packed tightly together. Sound cannot travel through empty space, where there are no molecules and particles to vibrate. The speed at which sound travels from one place to another depends upon how closely packed the molecules and particles are in the matter. Of the three, solid, liquid, and gas, sound waves travel the slowest through gases, faster through liquids, and fastest through solids. Now, my dear students, I would like you to get a sheet of paper and to measure the learnings on the topic being discussed. Let's have a short quiz. Let us see how much you have learned from our lesson. Answer the following questions. Choose only the letter of the correct answer. I will read the question twice. When the sound travels through solids, the vibration of the particles occur. Number 1, when the sound travels through solids, the vibration of the particles occur. A, fast. B, irregularly. C, moderately. D, slowly. Again, A, fast. B, irregularly. C, moderately. D, slowly. Number 2, which of the following statements is true? Which of the following statements is true? A, sound waves travel the slowest through gases. B, sound waves travel faster through liquids. C, sound waves travel fastest through solids. Or letter D, all of the above. Again, A, sound waves travel the slowest through gases. B, sound waves travel faster through liquids. C, sound waves travel fastest through solids. D,
All of the above. Number 3. In which of the following situations does sound travel in solid? 1. Whispering. 2. Plucking of a guitar. 3. Pounding objects. 4. Sound of a printer nearest you. Again, in which of the following situations does sound travel in solid? 1. Whispering. 2. Plucking of a guitar. 3. Pounding objects. 4. Sound of a printer nearest you. Here are the choices. A. 1. B. 2 and 3. C. 2 and 4. D. 2, 3, and 4. Again, A. 1. B. 2 and 3. C. 2 and 4. Or letter D. 2, 3, and 4. Number 4. What affects the speed of the sound as it travels? What affects the speed of the sound as it travels? A. Loudness of the sound. B. Person receiving it. C. The nature of the material or medium. Letter D. The origin of the sound. A. Loudness of the sound. B. Person receiving it. Letter D. C. The nature of the material or medium. Or letter D. The origin of the sound. And for the last number, which of the following statements about sound is correct? Again, which of the following statements about sound is correct? A. Sound cannot travel through a solid. B. Sound travel faster in air than in liquids. C. Sound travels faster in solids than in gases. Letter D. The travel of sound is not affected by the medium through which it travels. Again, A. Sound cannot travel through a solid. B. Sound travel faster in air than in liquids. C. Sound travels faster in solids than in gases. Letter D. The travel of sound is not affected by the medium through which it travels. Yes, this is it. Are you ready to check your answers? Here are the correct answers. Number 1. When the sound travels through solids, the vibration of the particles occur. The correct answer is A. Fast. Correct. Number 2. Which of the following statements is true? The correct answer is correct. Letter D. All of the above. Number 3. In which of the following situations does sound travel in solid? Whispering, plucking of a guitar, pounding objects, sound of a printer nearest you. The correct answer is letter D. Correct. Plucking of a guitar, pounding objects, and sound of a printer nearest you. Number 4. What affects the speed of the sound as it travels? The correct answer is correct. Letter C. The nature of the material or the medium. And for the last number, which of the following statements about sound is correct? Correct. The correct answer is letter C.
Sound travels faster in solids than in gases. Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got a perfect score of 5, congratulations! For those who got 4 to 3, job well done! And for those who got 2 and below, is still okay for trying. Do not lose hope. Now, please get your module and review your answers. Okay, let's have a wrap up. Sound is produced through vibration. Do not forget, sound is produced through vibration. Sound travels in different materials in matter, namely solid, liquid, and gas. The speed at which sound travels from one place to another depends how closely packed the molecules and particles are in the matter. Of the three, solid, liquid, and gas, sound waves travel the slowest through gases, faster through liquids, and fastest through solids. Okay, before we end up our lesson for today, here are some trivia about sound that I want to share with you, my dear pupils. Did you know that your ears do not stop hearing when you sleep? Your brain chooses to ignore the sound. Again, did you know that your ears do not stop hearing when you sleep? Your brain chooses to ignore the sound. Another one. Did you know that the number one cause of hearing loss is exposure to excessively loud sounds? 85 decibels or higher. Did you know that the number one cause of hearing loss is exposure to excessively loud sounds? 85 decibels or higher. That's why avoid playing loud music in your ears. Move away from sources of loud noises, such as speakers. Try to take a break from the noise every 15 minutes. Again, avoid playing loud music in your ears, dear pupils. Move away from sources of loud noises, such as speakers. Try to take a break from the noise every 15 minutes. I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number, 0927-591-7815. Again, if you have queries about our lesson for today, just text me at my number. My number is 0927-591-7815. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with RTV Tarlac Channel 26 and DCTC 828 AM station. I would like to end up by saying, the science of today is the technology of tomorrow. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, Sir Joy, saying, until next time.
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino. Join me in this 25-minute full of learning. I am Ricarte Maglalang, your teacher broadcaster in Mathematics Grade 4, saying, good morning, learners. Before we begin, I will give you a few seconds to get the things that you will use, your compendium,
paper, and pen. Please settle down and let's get started. For today's lesson, you are going to learn finding the missing number in an equation involving properties of operations. Open your Mathematics Grade 4 Compendium of Notes on page 26. But before that, let's have a review of what you have learned last Monday. Here is the direction. Find the missing terms in the given number sequence. Number 1. 1, 6, 11, 16, and blank. What is the missing term? The missing term is 21. Number 2. The numbers are 7, 8, 10, 13, and blank. What is the missing term? The missing term is 17. Very good. For number 3, the numbers are 36, 30, 24, 18, and blank. What is the missing term? The missing term is 12. For number 4, the numbers are 4, 8, 16, 32, and blank. What is the missing term? The answer is 64. For the last item, the numbers in the series are 3, 3, 6, 9, 15, and blank. What is the missing term? The missing term is 24. How many did you get? I assume that most of you got 5 or 4. Am I correct? I hope so. In lesson 1, we look for the missing terms in a number sequence. While in lesson 2, we look for the missing numbers in an equation. If number sequence is a list of numbers arranged in a row, what is an equation? An equation is a mathematical sentence with an equal sign, which shows that two expressions on either sides are equal. An example of equation: 5 plus 8 equals 8 plus 5. 5 plus 8 equals 13. And 8 plus 5 is also equal to 13. Another example of equation is 5 plus quantity 3 plus 8 is equal to quantity 5 plus 3 plus 8. We add first the numbers inside the parentheses, which is 3 plus 8 equals 11, plus 5 is equal to 16. While on the right side, we add first 5 plus 3, which is equal to 8, plus 8 equals 16. Therefore, 16 equals 16. Third example of equation: 7 times 4 equals 4 times 7. 7 times 4 equals 28, while 4 times 7 is also 28. To better understand numerical equations, we must first have a deeper understanding of the properties of addition and multiplication. These are the properties of multiplication and addition. Number 1, commutative property. Number 2, associative property. Number 3, distributive property of multiplication over addition. Number 4, identity property. And number 5, zero property. On our succeeding examples, we will learn how these properties are used in different equations. The first property of addition is the commutative property of addition. What is commutative property of addition?
The commutative property of addition is changing the order of the addends does not change the sum. To better understand this property, consider our first example. 9 plus 3 equals 3 plus 9. The sum of 9 plus 3 is equal to 12, while the sum of 3 and 9 equals 12 also. If you will observe, even if we interchange addends 9 and 3, their sum is still the same. For our next example, we have 5 plus 10 equals 10 plus 5. The order of the addends interchange, yet we still get the same answer, which is 15. Next, we will try to find a missing term or terms in an equation using the commutative property. For our next example, we have 8 plus blank equals 12 plus blank. We are going to find the missing terms. What do you think are the numbers that will satisfy the equation? The missing terms are 12 and 8. Why 12 and 8? Because 8 plus 12, which is equal to 20, is the same as 12 plus 8. For our next example, we will find the missing terms for blank plus 5 equals blank plus 7 using the commutative property of addition. What are the missing terms? Very good. The missing terms are 7 and 5 respectively. Why? Because 7 plus 5 has the same total as 5 plus 7. Let us now take a look at the commutative property of multiplication. What is the commutative property of multiplication? Just like the commutative property of addition, in the commutative property of multiplication, changing the order of the factors does not change the product. As an example, let us look in the equation 3 times 4 is equal to 4 times 3. The product of 3 times 4 is equal to 12, while the product of 4 times 3 equals 12 also. The factors 3 and 4 interchange their order, but still it does not affect the product. For our next example, we have 5 times 2 times 3 equals 3 times 5 times 2. The order of the factors 5, 2, and 3 change to 3, 5, and 2 on the other side. Yet, they still have the same product, which is 30. Now, we will find missing terms in an equation using the commutative property of multiplication. What do you think are the missing terms in the equation? Blank times 9 is equal to blank times 3. If your answer is 3 and 9 respectively, then you are correct. Why? Because 3 times 9 and 9 times 3 are both equal to 27. Next, find the missing terms in 2 times blank times 4 is equal to 3 times blank times 2. What is your answer? If your answer are 3 and 4 respectively, then you are correct because the product of 2 times 3 times 4 is the same as 3 times 4 times 2. They are both equal to 24. Remember,
that subtraction and division are not commutative because 10 minus 4 is not equal to 4 minus 10. 10 minus 4 equals 6, while 4 minus 10 equals negative 6. Therefore, 6 is not equal to negative 6. The same is true in division. 10 divided by 2 equals 5, while 2 divided by 10 equals 0.2. 5 is not equal to 0.2. That is why they are not commutative. We will now proceed to the second property of addition, which is the associative property. What is the associative property of addition? The second property of addition is associative property. It states that changing the grouping of the addends does not change the sum. As an example, we can say that the sum of 5 plus quantity 1 plus 3 is equal to quantity 5 plus 1 plus 3. In associative property, the numbers are grouped in parentheses and they are the one that will be added first. So in example 1, we will add the numbers inside the parentheses, which is 1 plus 3. Then add 5 equals 9. While on the other side, we will add 5 plus 1, then followed by 3, which is also equal to 9. Next example, we have quantity 2 plus 7 plus 4 equals 2 plus quantity 7 plus 4. We add first 2 plus 7 equals 9. Then add 4 equals 13. While on the other side, we add 7 plus 4 equals 11. Then add 2, the sum is 13. Next, we will find the missing terms in the equation 5 quantity 3 plus 7 equals quantity blank plus 3 plus blank. What are the missing terms? The missing terms are 5 and 7 respectively. Why? Because the left side of the equation, 5 quantity 3 plus 7 is equal to 5 plus 10 equals 15. If the missing terms are 5 and 7 respectively, then the left side is equal to 8 plus 7 equals 15. Both sides of the equation is equal to 15. The second property of multiplication is associative property, which states that changing the grouping of the factors does not change the product. Let us have our first example. Quantity 2 times 5 times 4 is equal to 2 times quantity 5 times 4. In associative property, the numbers are grouped in parentheses and they are the one that will be multiplied first. So in example 1, we will multiply the numbers inside the parentheses, which is 2 times 5 equals 10. Then times 4, the product is 40. While on the other side, we will multiply 2, 5 times 4 equals 20. Then times 2, the product is also 40. Next, we have 8 times quantity 2 times 3 equals quantity 8 times 2 times 3. We get first the product of 2 times 3 equals 6. Then multiply to 8 equals 48. While on the other side, we will multiply 8 times 2 equals 16. Then times 3, the product is also 48. Using the associative property of multiplication, we are going to find the missing terms of 10 times quantity blank times 5 equals quantity blank times 2 times 5.
What do you think are the missing terms? The missing terms are 2 and 10 respectively. Why? Because 2 times 5 equals 10, times 10 equals 100. While on the right side of the equation, 10 times 2 equals 20, times 5 is 100. The product are the same. The third property of addition is identity property. Adding 0 and any number does not change the value of the number. Or when 0 is added to any number, the sum is also the number. In addition, 0 is the identity element. As an example, 5 plus 0 equals 5. It does not change the value of 5. The same is true with 0 plus 16, which is equal to 16. Notice that the sum is the number 16 itself. Using the identity property of addition, we are going to find the missing term in 0 plus blank equals 8. The missing term is 8 because when you add 0 to a number, the sum is also the number. Next, find the missing term in the equation 22 plus blank equals 22. The missing term is 0. Why? Since the sum is the same as one of the addends, the only probably term is 0, since any number that we add to 0 is the number itself. The third property of multiplication is identity property. Multiplying 1 and any number does not change the value of the number. Any number multiplied by 1 equals the number itself. In multiplication, 1 is the identity element. As an example, we have 1 times 16 equals 16. The product is the number 16 itself. Also, 25 times 1 equals 25. The product is the number 25 itself. Next, we are going to find the missing term in the equation. Blank times 1 equals 14. What do you think is the missing term? The missing term is 14. Why? Because a number does not change its value when it is multiplied by 1. The fourth property of multiplication is zero property. This property states that the product of 0 and any number is 0. This means that any number multiplied to 0 is equal to 0. As an example, 28 times 0 equals 0. Also, 11 times 12 times 0 equals 0. Using this property, find the missing term in the equation 32 times blank equals 0. The answer is 0. Why? Because any number multiplied by 0 equals 0. The last property is distributive property of multiplication over addition. What does it mean? It means that multiplying a sum by a number is the same as multiplying each addend by that number and then adding the two products. Example, 2 times quantity 3 plus 5 equals quantity 2 times 3 plus quantity 2 times 5. Let's add first the numbers inside the parenthesis, which is 3 plus 5. The sum is 8. Then multiplied by 2, the product is 16. Whereas on the other side, the numbers are grouped into 2. We multiply 2 times 3 equals 6 and 2 times 5 which is 10. Add the two products, 6 plus 10, we have 16.
For our next example, quantity 4 times 5 plus quantity 4 times 6 equals 4 times quantity 5 plus 6. We get the products of the two parentheses, and these are 4 times 5 equals 20 and 4 times 6 equals 24. At the two products, we have 44. On the other side, we first add 5 plus 6, which is 11. Then multiplied by 4, the product is 44. Therefore, breaking apart a factor does not affect the product, or renaming either factors as two addends does not change the product. Let us now find the missing term in the equation quantity blank times 8 plus quantity 3 times blank equals 3 times quantity 8 plus 5. What do you think are the missing terms? The missing terms are 3 and 5 respectively. How about in 6 times blank plus 4 equals quantity 6 times 7 plus quantity 6 times blank? What are the missing terms? Yes, very good. The missing terms are 7 and 4 respectively. Let's wrap up of what you have learned today. What are the different kinds of properties in addition and multiplication? In addition, we have commutative property, associative property, and identity property. While in multiplication, we have commutative property, associative property, identity property, zero property, and distributive property of multiplication over addition. Let's do the following activity. Write your answer on a sheet of paper. Here is the direction. Fill in the missing number or numbers and then give the property used in each equation. I will give you 3 seconds to answer. Number 1, 10 times 9 times blank equals 10 times quantity blank times 5. Very good. The missing terms are 5 and 9 respectively. How about the property use? The property use is associative property of multiplication. Number 2, blank plus 15 equals blank plus 25. The missing numbers are 25 and 15 respectively. What property was used for this equation? The answer is commutative property of addition. Number 3, 51 times blank equals 0. The missing number is 0. The property used is zero property of multiplication. For number 4, blank plus 18 equals 18. The missing number is 0 and the property used is identity property of addition. Last, number 5. 6 times 13 times blank equals blank times 13 plus 6 times blank. What are the missing terms? The missing terms are 6 and 5. And what property is used? The property used is distributive property of multiplication. Good job! I know that you have answered most of the items correctly. For you to master the lesson we have discussed today, do more practice exercises on your mathematics worksheet on pages 20 and 21.
That's all for today. I hope you have learned much. Thank you for listening. I am Ricarte B. Maglalang, your mathematics grade 4 anchor teacher for today. Keep safe, everyone. Until next time, bye. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa ika-4 na baitan na nakikinig at nanonood sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac.
tayo ay napapanood din sa YouTube at FB livestream ng RTV Tarlac Channel 26. Ako nga pala si Ginoong Jomar G. Gandola, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 4, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nagagamit ng gusto ang pang-angkop na ng G at na sa pangungusap. Ang oras natin ay 10:00 ng umaga. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Hinahangad ko na kayo ay nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Nakapag-agahan na ba kayo? Maganda kung ganoon. At may laman ng inyong mga tiyan upang maging alerto ang inyong isipan at maunawaan ng maayos ang ating aralin ngayong araw. Bago natin simulan ang ating aralin, mayroon lamang akong ilang paalala. Una, siguraduhin nasa lugar kayo na tahimik at malayo sa ingay habang nakasubaybay sa Aral TarlakHenyo. Ikalawa, ihanda ang inyong module, kagamitang pang mag-aaral, learning activity sheet, compendium, lapis at papel na gagamitin sa pag-aaral. Panghuli, iwasan ang anumang gawain at ituon ang inyong mga sarili sa ating paksang tatalakayin. Handa na ba kayo? Kung ang sagot mo ay oo, abay, halina't simulan na natin. Tanong ko lang, natatandaan pa ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naalala ninyo ang ating nakaraang aralin. Upang malaman natin na kayo ay may natutuhan sa ating napag-aralan, balikan natin ang ilan sa mga mahalagang detalye na ating mga napag-aralan. Nalaman natin ang mga salitang nagdurugtong, mga pananalitang nag-uugnay ng mga parirala, sugnay, salita o sa pangungusap. Gumamit tayo ng at, o, ngunit, subalit at kung. Ano na nga ang tawag natin sa mga ito? Magaling! Tama! Ito ay tinatawag na pangatnig. Mahalaga ang pangatnig sa paggawa ng pangungusap dahil bukod sa pagdurugtong ng mga salita at parilala ay ginagamit upang manalungat, maglinaw, manubali, magalintulad at magbigay katwiran. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan sa pamamagitan ng isang gawain. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ako, ang inyong guro, na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang ating talakayan sa isang pampasiglang gawain. Bago tayo dumako sa ating aralin, kunin na ang inyong pansulat at magsimula na tayo. Dahil may inihanda akong gawaing panggising diwa. Pamilyar ba kayo sa larong word scramble game? May mga jumbled letter na kailangang isaayos upang mabuo ang tamang salita o lipon ng mga salita at wastong spelling ng mga ito. Mayroon lamang kayong 15 segundo sa bawat bilang para mahulaan ang mga tamang salita ng jumbled letter. May mga jumbled letter na kailangang isaayos upang mabuo ang tamang salita o lipon ng mga salita at wastong spelling ng mga ito. Mayroon lamang kayong 15 segundo sa bawat bilang para mahulaan ang mga tamang salita sa jumbled letter. Maaari na ninyong simulan ang pagsagot, mga bata.
Nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang spelling? Mabuti kung ganoon. Isa-isahin nga natin ang inyong mga sagot sa ating sinagawang word scramble game. Ang unang tamang spelling ay pang-angkop. Sa ikalawang bilang naman ay matigas na bato. Sunod ay malaking bahay. At ang huli ay balong malalim. Mahusay mga bata dahil nakuha ninyo ang tamang salita. Ang ating pag-aaralan ngayon ay ang pang-angkop. Ang pang-angkop ay mga katagang idinudugtong sa pagitan ng dalawang salita upang maging kaaya-aya ang pagbigkas ng mga ito. Ang pang-angkop ay mga katagang idinudugtong sa pagitan ng dalawang salita upang maging kaaya-aya ang pagbigkas ng mga ito. Mayroon ding tatlong uri ng pang-angkop at ito ay ang mga katagang na, ng, at G. Mayroong tatlong uri ang pang-angkop. Ito ay ang katagang na, ng, at G. Ang pang-angkop na ay nag-uugnay sa dalawang salita kung saan ang naunang salita ay nagtatapos sa mga katinig o consonant maliban sa titik N. Ang pang-angkop na ay nag-uugnay sa dalawang salita kung saan ang naunang salita ay nagtatapos sa mga katinig o consonant maliban sa titik N. Halimbawa ay ang matigas na bato. Ginamit ang pang-angkop na upang pagdugtungin ang dalawang salita na matigas at bato. Narito pa ang mga ibang halimbawa ng pang-angkop na. Masipag na manggagawa, matagal na panahon, mapagmahal na magulang, matalim na espada. Ang pang-angkop naman na nang ay isinusulat karugtong ng mga salitang nagtatapos sa patinig o vowel A, E, I, O, U. Ang pang-angkop naman na nang ay sinusulat karugtong ng mga salitang nagtatapos sa patinig o vowel. Halimbawa ay ang salitang malaki na nagtatapos sa titik I, patinig, at idadagdag sa salita ang nang. Malaki plus nang upang maging malaking. At kapag pinagsama ang malaking at bahay ay magiging malaking bahay. Narito pa ang mga ibang halimbawa ng pang-angkop na nang. Puting damit, mayamang bansa, berdeng sapatos, mabuting tao. Ang pang-angkop na G ay ginagamit kung ang salitang durugtungan ay nagtatapos sa katinig na N. Ang pang-angkop na G ay ginagamit kung ang salitang durugtungan ay nagtatapos sa katinig na N. Ang salitang balon na nagtatapos sa titik N kapag dinugtungan ng titik G ay magiging balong. Kaya kung pagsasamahin ang balong at malalim, ito ay magiging balong malalim. Narito pa ang mga ibang halimbawa ng pang-angkop na G. Pamilihang bayan, huwarang mamamayan, sabong panlaba. Upang mahasa ang inyong kaalaman sa mga gamit ng pang-angkop, narito ang isang pagsasanay mga bata. Handa na ba kayo? Babasahin ko ng 2 beses ang pangungusap. Bilang panuto, tukuyin ninyo ang pang-angkop na ginagamit sa mga pangungusap na aking babasahin. Tukuyin ninyo ang pang-angkop na ginamit sa mga pangungusap na aking babasahin.
Kayang-kaya ninyo ito mga bata. Para sa unang pangungusap, pulang blusa ang suot niya kahapon. Pulang blusa ang suot niya kahapon. Sa ikalawa naman tayo. Ang pagtulong sa kapwa ay mabuting gawain. Ang pagtulong sa kapwa ay mabuting gawain. Sa ikatlong pangungusap, ang masunuring anak ay kinagigiliwan ng mga magulang. Ang masunuring anak ay kinagigiliwan ng mga magulang. Para naman sa ika-4 na bilang, ang Pilipinas ay isang mayamang bansa. Ang Pilipinas ay isang mayamang bansa. Sa ika-5 pangungusap, ang magalang na bata ay kinalulugdan. Ang magalang na bata ay kinalulugdan. Pang-6, sinalubong siya ng mabangis na aso ng kanilang kapitbahay. Sinalubong siya ng mabangis na aso ng kanilang kapitbahay. Para naman sa ika-7 bilang, matalinong bata si Ruth. Matalinong bata si Ruth. Ika-8, may mga halamang makukulay sa hardin ni Joy. May mga halamang makukulay sa hardin ni Joy. Sa ika-9 na pangungusap, nilinis ng mga kabataan ang buong paligid. Nilinis ng mga kabataan ang buong paligid. Panghuli, si Erica ay may alagang pusa. Si Erica ay may alagang pusa. Tapos na ba kayo mga bata? Handa na ba kayong iwasto ang inyong mga sagot? Mabuti kung ganoon. Magsimula na tayo at makinig ng mabuti mga bata. Sa unang bilang, ang pang-angkop na ginamit sa pulang blusa ay nang. Sunod ay mabuting gawain. Ang pang-angkop ay nang. Para sa ikatlo ay masunuring anak. Ang pang-angkop na ginamit ay G. At sa ika-4 ay mayamang bansa. At ang pang-angkop ay G. Para sa ika-5 bilang ay magalang na bata. Ang pang-angkop ay na. Sa ika-6 ay mabangis na aso. Ang pang-angkop ay na. Para naman sa ika-7 bilang, ang pang-angkop na ginamit sa matalinong bata ay nang. Sunod ay halamang makukulay. Ang pang-angkop ay G. Para sa ika-9 ay buong paligid. Ang pang-angkop na ginamit ay nang. At ang panghuli ay alagang pusa. Ang pang-angkop na ginamit ay nang. Ilan lamang iyan sa mga halimbawa at marami pang iba mga bata. Sana ay nakinig kayo ng mabuti at naunawaan ninyo ang ating leksyon ngayong araw. Huwag kalimutan ang gamit ng pang-angkop na, nang at G sa pangungusap. Sige nga, tignan natin kung natatandaan pa ninyo ang gamit ng mga pang-angkop. Anong pang-angkop ang nag-uugnay sa dalawang salita
kung saan ang naunang salita ay nagtatapos sa mga katinig o consonant maliban sa titik N. Anong pang-angkop ang nag-uugnay sa dalawang salita kung saan ang naunang salita ay nagtatapos sa mga katinig o consonant maliban sa titik N? Mahusay! Ito ay pang-angkop na. Sunod. Anong pang-angkop ang ikakabit sa mga salitang magulo at bata? Anong pang-angkop ang ikakabit sa mga salitang magulo at bata? Tama! Pang-angkop na nan. Dahil ito ay isinusulat karugtong ng mga salitang nagtatapos sa patinig o vowel. At ang mabubuo nating pares ng salita ay magulong bata. Ngayon naman mga bata, magbigay nga kayo ng isang salita na nagtatapos sa katinig N. Magbigay nga kayo ng isang salita na nagtatapos sa katinig N. Magaling! Halaman! Ang halaman na nagtatapos sa titik N kung dudugtungan ng G, ito ay magiging halaman. Kapag pinagsama ang halamang at gamot, ito ay magiging halamang gamot. Mahusay mga bata! Talagang nauunawaan ninyo ang ating aralin. Ngayon ay tapos na ang ating leksyon, oras na para basahin o sukatin ang inyong kaalaman tungkol sa wastong gamit ng pang-angkop. Kuhanin na ninyo ang inyong papel at lapis. Huwag kalimutang isulat ang inyong pangalan, seksyon, petsa ngayon at isulat ang bilang ng aralin. Ang bilang ng aralin natin ay 3. Yan! Tama yan mga bata! Handa na ba kayo mga bata? Babasahin ko ng 2 beses ang bawat pangungusap. Bilang panuto, punan ng tamang pang-angkop ang bawat pangungusap. Punan ng tamang pang-angkop ang bawat pangungusap. Masasagot ninyo ito mga bata. Bago ninyo simulang sagutin ang inyong gawain, ay may inihanda akong halimbawa na inyong magiging gabay sa pagsagot. Nakatira siya sa mataas patlang bundok. Nakatira siya sa mataas patlang bundok. Ano ang angkop na pang-angkop ang ating gagamitin? Tama! Pang-angkop na ang ating gagamitin. Ang tamang sagot ay nakatira siya sa mataas na bundok. Nakatira siya sa mataas na bundok. Ngayon ay maaari na ninyong simulan ang inyong gawain. Para sa unang bilang. Si Elias ay masipag, patlang, manggagawa. Ano kaya ang angkop na pang-angkop ang ating gagamitin? Ng G na. Ikalawa, puti, patlang, damit, ang paboritong isuot ni Glenn. Puti, patlang, damit, ang paboritong isuot ni Glenn. Ng G o na. Ikatlo naman, huwaran, patlang, mamamayan ang kanyang ama. Huwaran, patlang,
mamamayan ang kanyang ama. Ika-4 ay, si love ay mapagmahal anak. Si love ay mapagmahal anak. At ang panghuli ay tinapay at mainit patlang kape ay masarap almusal tuwing umaga. Tinapay at mainit patlang kape ay masarap almusal tuwing umaga. Tapos na ba mga bata? Handa na ba kayong iwasto ang inyong mga sagot? Mabuti kung ganoon. Magsimula na tayo. Makinig ng mabuti mga bata. Para sa unang bilang, ang tamang pang-angkop ay na. Si Elias ay masipag na manggagawa. Ikalawa ay nang. Puting damit ang paboritong isuot ni Glenn. Puting damit ang paboritong isuot ni Glenn. Ikatlo naman ay G. Huwarang mamamayan ang kanyang ama. Ika-4 ay na. Si love ay mapagmahal na anak. Si love ay mapagmahal na anak. At panghuli ay na. Tinapay at mainit na kape ay masarap tuwing umaga. Natutuwa ako dahil natapos na naman ninyo ang ating gawain ng may kahusayan at nakakuha kayo ng perfectong score. Huwag kalimutan ang wastong gamit ng pang-angkop na ating napag-aralan. Tandaan, ang pang-angkop ay ang mga katagang ginagamit upang maging maganda ang pagkabigkas ng dalawang salitang magkasunod. Ang mga pang-angkop na ito ay ang ng, G at na. Ginagamit ang ng karugtong na mga salitang nagtatapos sa mga patinig at ang G naman ay ginagamit kung ang salitang durugtungan ay nagtatapos sa katinig na N. At na, isinusulat ito ng kahiwalay sa mga salitang pinag-uugnay. Na, isinusulat ito ng kahiwalay sa mga salitang pinag-uugnay dahil sa pang-angkop, napapadali ang pagbigkas sa dalawang salita. Ako'y labis na nasiyahan sapagkat lubos ninyong naunawaan ang ating aralin sa araw na ito at nasagutan ninyo ng mahusay ang ating natapos na mga gawain. Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong module, aklat, learning activity sheet, compendium, papel at panulat sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan ang mga ito. Bago tayo magtapos sa ating broadcast, ay mag-iiwan ako ng mahalagang kaisipan ukol sa ating natalakay ngayong araw. Tandaan na ang pang-angkop ay mga katagang idinudugtong sa pagitan ng dalawang salita upang maging kaaya-aya at napapadali ang pagbigkas ng mga ito. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana ay marami kayong natutuhan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Muli, ako si Ginoong Jomar G. Gandola, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 4, na nag-iwan ng mga katagang basta sama-sama lahat ay makakaya.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino, Tarlac. Congratulations RTV Channel 26 of Tarlac with this very successful launching of this project for us DEPED and for you. So congratulations, God bless you, more project to come and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang napapakinggan sa 8 to 8 AM, DZTC, Radio Filipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang. Ginang Laura G. Del Rosario, sumasahim papawid mula sa bayan ng Victoria, lalawigan ng Tarlac. Nasasamahan at gagabayan ka sa pagkatuto sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan na din nakukuha
sa kasakiman ang pangangailangan. Mga anak, bago natin ipagpatuloy ang ating talakayan, samahan niyo akong alalahanin ang kwentong inyong binasa noong Lunes kasama si Ginang Jamie Lou D. Ruiz. Naaalala niyo pa ba ito, mga anak? Kung oo, magaling. Kung ganon, simulan na natin sa pagsagot sa mga katanungan tungkol sa kwentong inyong binasa. Handa na ba kayo? Para sa unang tanong, ano ang pamagat ng kwentong inyong binasa? Ang sagot nyo ba ay, ang pamagat po ng aming binasang kwento ay ang aming field trip? Magaling! Sino naman ang mga pangunahing tauhan sa kwento? Ang sagot nyo ba ay si Petra at si Ginang Susi? Mahusay, mga anak! Ano ang ginawa ni Petra nang makita niya ang grupo ng mga bata na nagtatapon ng basura kung saan-saan? Ang inyong sagot ba ay ipinaalam niya ito sa kanyang guro kay Ginang Susi? Kung ganon, tama kayo, mga anak. At agad namang pinuntahan ni Ginang Susi at ni Petra ang mga bata upang mapagsabihan na mali ang ginagawa nilang pagtatapon ng basura kung saan-saan. Bagkos, itapon ito sa tamang basurahan upang sa ganon mapanatili ang kalinisan at mapangalagaan ang ating kapaligiran. Sa kwentong inyong binasa, ano naman ang ipinakitang katangian ni Petra sa kwento? Ang sagot nyo ba, mga anak, ay si Petra ay may katangiang mapagmatsyag? Kung ganito ang inyong sagot, mahusay, mga anak. Ipinakita ni Petra sa kwento na siya ay isang batang mapagmatsyag sa mga gawaing nakasisira sa kapaligiran. O taglay niya ang katangian ng isang pagiging vigilant. Ang ating aralin sa araw na ito ay karugtong ng paksang tinalakay noong araw ng Lunes. Kaya naman, mga anak, inaasahan ko ang inyong kooperasyon ng may buong husay at sigla para sa pagpapatuloy ng ating aralin ngayong araw na may paksang ang pagiging vigilant sa mga illegal na gawaing nakasisira sa kapaligiran. Sa araling ito, matututunan natin kung paano ba maging isang vigilant sa mga illegal na gawain na nakasisira sa ating kapaligiran. Upang malaman kung paano nga ba, samahan niyo ako, mga anak, sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Halina at suriin ang mga larawan na aking ipapakita sa inyo, mga anak, at buuin lamang ang mga nawawalang mga letra upang sa ganon matukoy ang salitang nagpapahayag sa larawan. At i-comment sa ating chat box kung anong mga gawain ang ipinakikita sa bawat bilang. Para sa unang larawan, anong paraan o uri ng gawain ang ipinapakita dito?
Anong paraan o uri ng gawain ang ipinapakita dito? Pagdidinamita ang sagot ng isa sa mga nag-comment. Tama, pagdidinamita. Alam niyo ba na ang paggamit ng dinamita bilang paraan ng panghuhuli ng malalaking halaga ng isda ay isang illegal na gawain. Alinsunod sa Republic Act 10654 o ang batas na nag-amyenda sa Philippine Fisheries Code of 1998. Layunin ng batas na wakasan ang lahat ng illegal, walang habas at mapanirang uri ng pangingisda upang sa ganon maprotektahan ang kabuhayan, ang karapatan at interes ng mga mangingisda. Narito naman ang ikalawang larawan. Pagtutroso ang sagot ni Rian Fernandez. At ang tamang salita ay pagtutroso. Magaling, Rian! Ito ay isang paraan ng pagpuputol ng mga matatandang kahoy. May dalawang klase ng pagtutroso, ang illegal at legal. Ang illegal, ito ang paraan na walang paalam sa mga pinuno. Ang legal naman, ito ang mga taong pinapayagan na magputol ng matatandang puno. Hindi basta-basta pinahihintulutan ang lahat sa pagpuputol ng mga matatandang puno. Dumadaan pa ito, mga anak, sa maraming proseso. Ano naman ang masasabi ninyo, mga anak, dito sa ikatlong larawan? Pagkakaingin naman ang tugon ni Zyrene Kusindad. Magaling, Zyrene! Tama! Pagkakaingin. Ito ay paraan sa pag-oorganisa at paglilinis ng lupa sa kabundukan o kagubatan sa paraan ng pagsusunog. Isang illegal na gawain ito, mga anak, at maaaring isuplong at makukulong ang sinumang lumabag sa batas na ito. Mga anak, anong masasabi o idea ninyo tungkol sa mga larawang ito? Ang sagot nyo ba ay ipinapakita sa mga larawan ang mga gawaing nakasisira ng kapaligiran? Tumpak, mga anak! Ang mga ito ay mga gawaing nakakasira sa kalikasan. Kung patuloy ang mga gawaing katulad nito, magdudulot ito ng masamang epekto sa tao at sa ating kapaligiran. Ano ang ipinapakitang pag-uugali ng mga tao sa mga larawan? Ano ang ipinakikitang pag-uugali ng mga tao sa mga larawan? Kung ang inyong sagot ay nagpapakita sila ng kasakiman at walang malasakit sa kapaligiran, tama, mga anak. Hindi nila iniisip na ang kanilang ginagawa ay magdudulot ng kapahamakan sa ating lahat. Iniisip lang nila ang kanilang sariling kapakanan. Wala silang pakialam sa anumang magiging epekto nito sa kalikasan. Kaya, dapat tayo ay maging responsable o maging vigilant sa nangyayaring ikakasira ng kalikasan. Bilang isang mag-aaral, paano ka makapagpapakita ng magandang halimbawa ng pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran? Ang inyong mga sagot
ba ay una, huwag magtapon ng basura kung saan-saan at ilagay sa tamang lalagyan? O di naman kaya ay magtanim ng mga puno at halaman na makatutulong upang maging sariwa at malinis ang hangin? Pangatlo, panatilihing malinis ang mga daluyan ng tubig. Pang-apat, pakikiisa sa mga programang pangkapaligiran. Panglima, pagiging mapanuri sa mga illegal na gawaing nakasisira ng kapaligiran. Kung lahat ng ito ay inyong sagot, mga anak, napakahusay. Sapagkat ang pangangalaga sa kapaligiran ay mahalaga. Kaakibat nito ang pagiging vigilant o mapagmatsyag sa mga gawaing nakasisira ng kapaligiran. Ito ay dapat bigyan ng pansin at hindi pinababayaan. Kapag hinayaan natin na masira ito, magdudulot ito ng masamang epekto, tulad ng pagkakaroon ng matinding pagbaha, polusyon, pagguho ng lupa, at marami pang iba na makakasama sa kalikasan. Upang maiwasan ang mga sakunang dulot nito, dapat bawat isa sa atin ay gampanan ang mga responsibilidad na ito para sa ikabubuti at ikagaganda ng ating kapaligiran, upang hindi masira ang ating inang kalikasan. Kaya maging alerto at listo, gumawa ng aksyon para sa mga illegal na gawaing nakasisira ng kapaligiran. Huwag manaig ang takot, bagkus lakasan ng loob na isuplong sa kinauukulan ang mga taong gumagawa ng ikasisira ng ating kapaligiran. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw na dapat nating isa-isip. Isa-isip palagi na be the solution, not the problem. Tama, mga anak. Dapat maging responsable at vigilant na individual tayo. Magkaisa para sa ikabubuti ng lahat at magtulungan para sa ikagaganda ng ating kapaligiran. Sumunod na mahalagang tandaan, mga anak, at dapat nating isapuso. Ang kalikasan ang tunay nating tahanan. Kung kaya, dapat lamang natin itong ingatan at pangalagaan. Sabi nga nila, mahalin mo ang kalikasan upang mahalin ka rin nito. Magmumula sa ating sarili ang pagiging responsable sa mga gawaing nakasisira ng kalikasan. Sumunod na mahalagang tandaan, mga anak, at dapat nating isagawa ang maging mapagmatsyag sa pagsusuplong sa kinauukulan ng mga taong sumisira sa kalikasan. Humingi ng tulong sa mga nakatatanda upang maisuplong sa kinauukulan ang mga taong may iligal na gawain na nakasisira sa kapaligiran. Maaaring gumamit ng teknolohiya upang maipaalam sa kinauukulan ang mga gawaing nakasisira sa kalikasan para sa agarang aksyon. Lahat ng bagay dito sa mundo ay magkakaugnay. Kung ano ang ginawa mo sa paligid o kalikasan ay siyang babalik sa iyo. Halimbawa na lamang nito ay ang malimit na pagbaha sa ilang lugar sa ating bansa. Dahil sa pagbaha, maraming nawawalan ng tirahan, nagkakasakit at namamatay. Bumalik lamang sa mga tao ang ginawa nilang paglapastangan sa kalikasan. Kaya't nakabubuting pag-isipang mabuti
ang lahat ng aksyong gagawin at maging responsableng mamamayan ng ating bansa. Magsilbing leksyon mga anak ang mga hindi magandang nangyayari sa ating kapaligiran. Bagkus maging inspirasyon ang mga ito upang makagawa ng tama para sa ikagaganda ng ating inang kalikatan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyo aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang panuto. Isulat ang tumpak kung ang ipinapahayag na sitwasyon ay nagpapakita ng pagiging vigilant sa mga gawaing nakasisira ng kapaligiran at di tumpak naman kung hindi. Para sa unang bilang, nakita ni Ana ang kanyang kapatid na naglalaro habang naliligo at hinahayaan lamang na umaagos ang tubig sa gripo. Nilapitan niya ito upang isara ang gripo at sa kanya ito pinagsabihan. Nagpapakita ba ang sitwasyong ito ng pagiging vigilant? Tumpak ba o di tumpak ang ginawa ni Ana? Tumpak ba ang inyong sagot? Magaling mga anak. Tumpak ang naging aksyon ni Ana. Para naman sa ikalawang tanong, nabasa mo sa Facebook page ng inyong barangay na ipinagbabawal ang pagsusunog ng basura. Kinabukasan, nakita mo ang kapitbahay ninyo na nagsusunog ng mga plastik at tuyong dahon sa kanilang bakuran. Ngunit, nagsawalang ibo ka lamang. Nagpapakita ba ang sitwasyong ito ng pagiging vigilant? Tumpak ba o di tumpak ang aksyon na ginawa? Ang sagot niyo ba ay di tumpak? Tama mga anak, di tumpak ang naging aksyon sa sitwasyong ito. Hindi dapat ipinagwawalang bahala ang ginawa ng kapitbahay dahil ito ay mali at makakasira ito sa kapaligiran. Para naman sa ikatlong tanong, sa isang campsite, may narinig ang magkakaibigang Liza, Leia at Laika. Hinanap nila kung saan nagmumula ang ingay at sa di kalayuan, nakita nila ang mga pangkat ng taong nagpuputol ng kahoy. Dali-dali naman nila itong ipinagbigay alam sa kanilang mga guro. Nagpapakita ba ang sitwasyong ito ng pagiging vigilant? Tumpak ba o di tumpak ang ginawa ng mga mag-aaral? Tumpak ba ang inyong sagot? Mahusay mga anak. Tumpak ang naging aksyon ng mga mag-aaral ukol dito. Para naman sa ikaapat na bilang, isang umaga na pagpasyahan ni Mang Cardo na maagang manghuli ng isda. Ngunit laking gulat niya sa kanyang nasaksihan dahil gumagamit pala ang mga kasamahan niya ng dinamita at agad niya itong ipinaalam sa kanilang punong barangay. Isang umaga na pagpasyahan ni Mang Cardo na maagang manghuli ng isda. Ngunit laking gulat niya sa kanyang nasaksihan dahil gumagamit pala ang mga kasamahan niya ng dinamita
at agad niya itong ipinagbigay alam sa kanilang punong barangay. Nagpapakita ba ang sitwasyong ito ng pagiging vigilant? Tumpak ba o di tumpak ang ginawa ni Mang Cardo? Tumpak ba ang inyong sagot, mga anak? Kung ganon, magaling! Tumpak ang naging aksyon ni Mang Cardo dahil ito ay illegal fishing. Para naman sa ikalimang bilang, nakita ng isang tanod si Aling Maria na nagtapon ng basura sa may ilog. Ngunit hinayaan lamang niya ito, bagkus ay gumaya pa siya sa pagtatapon ng basura dito. Ulitin ko, nakita ng isang tanod si Aling Maria na nagtapon ng basura sa may ilog. Ngunit hinayaan lamang niya ito. Pagkos ay gumaya pa siya sa pagtatapon ng basura dito. Nagpapakita ba ang sitwasyong ito ng pagiging vigilant? Tumpak ba o di tumpak ang ginawa ng tanod? Di tumpak ba ang inyong sagot, mga anak? Magaling, mga anak! Di tumpak ang naging aksyon ng tanod dahil ang pagtatapon ng basura kung saan-saan ay isang illegal na gawain na nakakasira ng kapaligiran. Sa lahat ng pagkakataon, kailangan mong maging mapagmatsyag o maging vigilant sa mga gawaing nakasisira sa kapaligiran. Ang mga likas na yaman na narito sa lupa ay biyayang galing sa Diyos, kaya't marapat lang na atin itong ingatan at mahalin. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang aralin na naman ang ating natapos sa araw na ito. Kaya panalangin ko, anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang Ginang Laura G. Del Rosario, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli,
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Good day to everyone, especially to our dear grade 5 pupils. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. This is your teacher, broadcaster, Teacher Gwyneth Payumo, broadcasting live from the municipality of Capas. For your questions and clarifications, just send them still on the same number. That is 0912-195-2037. Again, that is 0912-195-2037. My dear learners on the FB Live, you can type in your messages through the comment box. Remember, our live podcast on Facebook is purely for educational purposes, so please refrain from commenting things not necessary on our topic today. I am glad to be your guide in discovering today's lesson in Science 5 and help you meet the competency intended for this week while you are at the comfort of your home. Always bear in mind that you are not alone. You can do it. We will all together learn and have fun in Science 5, for science is the world of exploration, discovery, invention, and technology. Do you have now your pen, paper, and module near you? Very good. I am sure you are now ready. So, let us begin. Again, welcome to Science 5. The module that we will be using for today is still Science 5, third quarter, Module 4. I have reminded you last time that we would still use the same module with the title, How to Light a Bulb. Before proceeding, let me just remind you of the competency for the week. The learning competency of our lesson is to infer the conditions necessary to make a bulb light up. Furthermore, our lesson for today is intended to help you 1. Trace the flow of electricity on a circuit. 2. Describe open and closed circuit. 3. Investigate how voltage and resistance affect the bulb to light. And number 4, enumerate the use of electricity in our daily lives. In our previous lesson, you have learned about the essential parts of an electric circuit and their functions, while having yourself realize how important electricity is to our lives.
I hope that you still remember what we have discussed last Monday. Let us find out by doing an activity. For the instruction, choose the letter of the correct answer. You may write your answers on your activity notebook or in a clean sheet of paper. But make sure to write your name, grade, and section on top. I will be repeating each question twice. For each number, you will be given 5 seconds. After 5 seconds, the answer will be revealed. Now you may number your paper 1 to 5. Ready? Let's start. Number 1. Which part of the source of electrical energy, or may I repeat? Number 1, which of this is a source of electrical energy? A lamp, B switch, C battery, D filament. I repeat, number 1, which of this is a source of electrical energy? A lamp, B switch, C battery, D filament. For number 1, the answer is letter C, battery. It serves as the power source for an electrical device to work. Did you get the correct answer? Victory! Number 2, which of this controls electric current to flow? A lamp, B switch, C filament, and D conductor. Let me say it once more. Number 2, which of this controls electric current to flow? A lamp, B switch, C filament, D conductor. For number 2, the answer is letter B, switch. The switch opens or closes an electric circuit. Did you get it correctly? Very good. Number 3, which of the following materials is an example of a load? A wire, B lamp, C switch, D conductor. Again, number 3, which of the following materials is an example of a load? A wire, B lamp, C switch, D conductor. The timer has stopped already. The answer for question number 3 is letter B, lamp. If you are correct, tap your shoulder and say, good job. Number 4, which of the following materials makes the electricity flow along in a circuit? A wire, B lamp, C switch, and D filament. Again, number 4, which of the following materials makes the electricity flow along in a circuit? A wire, B lamp, C switch, and D filament. Your time is up. The answer for number 4 is letter A, wire. The wire, also called conductor, allows the electricity to flow along a circuit. If you got the correct answer, you may yell, "Hep hep hooray!" Number 5. Which part of the lamp or bulb heats up to make it light? A wire, B switch, C conductor, D filament. Again, number 5. Which part of the bulb heats up to make it light? A wire,
B. Switch, C. Conductor, and D. Filament. For number 5, the correct answer is letter D. Filament. The filament is a part of the lamp or bulb that heats up to make it light up. Did you get it? Very good. How was it? I hope you got all 5 answers correctly. If yes, give yourselves 5 claps and a boom. 1, 2, 3, 4, 5, boom! If not, do not be sad, because today you will further meet those terms. If you can recall from the discussion last Monday, it was said that current electricity is electricity that flows or in motion. Electrons flow from the power source to the electrical device and back to the power source. There are 4 main parts of a simple electric circuit, namely battery or power source, conductor, switch, and load. Now, you are also going to learn more on how to bulb will light with regards to some conditions. 2 conditions must be met in order for electricity to flow. First, there must be a source of electricity. And second, there must be a complete path for electricity to flow through. Let me just emphasize that in order for the electricity to flow, 2 conditions must be met. First, there must be a source of electricity. And second, there must be a complete path for the electricity to flow through. Electric circuit is the path of an electricity. It is where electrons flow from power source to the electrical device and back to the power source. The 3 parts of the electric circuit, particularly the battery, conductor, and switch, plays a vital role in making the load to work. If one of these parts will be removed, absolutely, the load will not function at all. Just remember the functions of each part, because that is the key for the load to work, especially in making a bulb light. Kids, kindly look at the 2 illustrations on page 6 of your module. Let us briefly discuss the 2. In setup A wire is attached to the negative end of the battery, while the other wire is attached to the positive end. Both wires are attached to the lamp. It is called closed circuit. Let me repeat. When both wires are attached to the lamp, it is called closed circuit. Now, let us talk about setup B. Setup B is an open circuit. In this setup, the electricity does not flow because there is a gap or no complete path from one end of the circuit to the other end. Once again, the electricity does not flow because there is a gap or no complete path from one end of the circuit to the other end. That is the open circuit. Remember the 2 important terms, open and closed circuit. You will know more about these 2 next week. I am sure by this time you were somehow enlightened on the difference of the 2, right? Great! Let us try to unfold more on what makes the electric current to flow in a path and how does it flow. As the current works its way through the thin metal filament of the lamp, it encounters more opposition to motion
than it typically would in a thick piece of wire. The resistance serves to limit the amount of current through the circuit with a given amount of voltage supplied by the battery. When the current moves against the opposition of resistance, friction is generated. Friction produced by the current flowing against a resistance manifests itself in the form of heat. The concentrated resistance of a bulb's filament results in a relatively large amount of heat dissipated at that filament. This heat is enough to cause the filament to glow white hot, producing light, whereas the wires connecting the lamp to the battery, which have lower resistance, hardly even get warm while conducting the same amounts of current. Voltage and resistance have something to do with the flow of electricity in a circuit. It is a high voltage current flows from a low resistance pathway, there will be an excessive flow of electricity, resulting to a short circuit. A short circuit is a problem that is occurring in an electric circuit. If this happens, a short circuit can result in a very high current flowing through the circuit. Just to emphasize, short circuit is a problem that sometimes occurs in an electric circuit. It is due to very high electric current flowing through a circuit that the wires or conductors could no longer resist. It is a very serious matter that, if left unresolved, could result to fire or even to the point of death, because you might be electrocuted. So, be very alert and inform your parents immediately upon noticing that there is something wrong with any electrical device you are using. Another thing to consider in lighting up a bulb or lamp is through checking at the voltage capacity of the bulb or lamp, the resistance of the pathway to be used, and the voltage supply of the power source. Voltage or electromotive force is a pressure that pushes the electrons to move through along the pathway to make a load work. It could either be a direct current or an alternating current. If a circuit carries a current that flows in a direct path or one direction, it is called a direct current or DC. One of the best examples for direct current is the battery or dry cell. A voltage is an alternating current if a current reverses its direction many times from a regular interval. Generator is the best example for this. Resistance is the energy that opposes the electric charge to pass, making the particles to collide with each other, resulting to heat. The voltage capacity of the bulb should be capable of receiving the amount of the voltage supply. Otherwise, the bulb will be busted or worse, might get broken. Gentle reminder, class, do not ever touch or play with a broken bulb. It may cause a cut on the skin. Going back, if you are using a battery, the pathway or the wire that you should use must be average enough to let the energy flow. Big wires have high resistance and small have low resistance. Electricity has been very useful for us. In fact, it serves a lot of purpose, like in education, entertainment, healthcare, engineering, transportation and communication, household, commercial, office, and many others. But, as I always say,
we must treat it with respect as well. As a summary, electricity flows along a circuit. Electric circuit is the path of an electricity. It is where electrons flow from power source to the electrical device and back to the power source. A circuit will work if it has the four essential parts, namely switch, battery, conductor, and the load, connected with one another. The circuit can either be open circuit or a closed circuit. It is an open circuit if there is a gap among the parts of the circuit, or if a switch is off. It is a closed circuit if all parts are connected, or the switch is on. Voltage and resistance also affect the electric circuit. The amount of pressure and resistance of the conductor in a circuit must be looked into to prevent short circuit. Electricity is amazing in many ways, but make it is properly used. On this part, let us do a written activity. Now, get your activity notebook or a clean sheet of paper. The instruction is, choose the letter of the correct answer. The question will be read twice. For every number, you will be given 5 seconds. After the timer for every question, the answer will be revealed. Number your paper from 1 to 5. Are you done? Okay, let us start. 1. It is a type of electricity that flows or in motion. A. Current electricity. B. Static electricity. C. Solar electricity. And D. Wind electricity. Class, for number 1, it is a type of electricity that flows or in motion. A. Current electricity. B. Static electricity. C. Solar electricity. And D. Wind electricity. All right, I think you are ready. The answer for number 1 is letter A, current electricity. Got it? If yes, stamp your feet. Let us continue. Number 2, these materials do not hold tight to their electrons and allow electrons to flow easily through them. A. Conductors. B. Fuse. C. Insulators. And D. Storage. I repeat, number 2, these materials do not hold tight to their electrons and allow electrons to flow easily through them. A. Conductors. B. Fuse. C. Insulators. And D. Storage. Time to reveal. The answer is letter A, conductor. Are you correct? If yes, wave your hands. Number 3, it is the energy that opposes the electric charge to pass, making the particles to collide with each other, resulting to heat. A. Circuit. B. Voltage. C. Resistance. And D. Electricity. Let me repeat. It is the energy that opposes the electric charge to pass, making the particles to collide with each other, resulting to heat. A. Circuit. B. Voltage. C. Resistance. And D. Electricity. Answer reveal. It is letter C, resistance. Is your answer the same? Then, clap your hands. 4. Most circuits have at least 4 things in common. Power source, conductor, switch, and load that use the electricity. This statement is blank. A. True. B. False. C. Neither. D. Uncertain. For the second time,
most circuits have at least four things in common: a power source, conductor, switch, and load that chooses the electricity. This statement is blank. A true, B false, C neither, D uncertain. The answer is A true. If you are correct, you are very good. Number 5, a circuit is a complete path that allows free flow of electricity. This statement is blank. A true, B false, C neither, D uncertain. For number 5, a circuit is a complete path that allows free flow of electricity. This statement is blank. A true, B false, C neither, D uncertain. Class, time is up. For number 5, the answer is letter A, true. Class, did you get it? Say hooray, hooray! For those who got a 5/5 score, very good. For those who missed a bit, do not worry. For at any time, you can go back on your module. Congratulations, kids! For you did very well in our lesson for this week. If you want to go back and have review of our topic for this week, just open your module on pages 5 and 6. Rest of the activities will be found there. Always tune in to RTV Tarlac Channel 26, likewise over DZTC Radio Filipino Tarlac for your daily lessons on the air. Questions or clarifications sent shall be answered after this episode. It was a fun-filled week in Science 5. This has been your teacher broadcaster for Science Grade 5, Teacher Gwyneth A. Payumo. Pandemic has continuously plagued us. Despite that, let us continue to be like electricity, who gives power to the people, and make the light of hope continue to shine in our hearts. Thank you and God bless. Have a great day ahead. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Congratulations, RTV Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all.
Magandang buhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino Tarlac. I am Jose Jasper Ian B. Lampa, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Broadcasting live from Karamutan, La Paz, Tarlac via Google Meet. And I will be with you as we make the most out of our discussions today. Dear learners, come and join me as we unravel the learnings in today's episode. Make sure that you're in a comfortable place right now. Okay then, please prepare your pen and paper, your scissors, tapes, and rulers, and of course, your learner material, the 21st Century Mathleaks 5. And also, don't forget to bring a bottle of water beside you to be hydrated. Let's begin. In today's lesson, we will learn how to make models of solid figures such as cube, prism, pyramid, cylinder, and sphere using plane figures. Sounds fun, right? But before that, let's have a quick review of your previous lesson with Sir Daryl De Mayo. What are solid figures? Can you recall? Great! You are correct. Solid figures are called space figures. They are made up of plane figures. They have length, width, and thickness. Now, let us have a 3-item review activity. In this activity, all you have to do is listen to every question carefully. Choose your answer and write it on your answer sheets. And if you are watching live on Facebook, please feel free to comment down your answers. Are you ready? Let's begin with question number 1. What solid figure is made up of 6 equal squares? Is it A, cone, B, cube? Again, A, cone, B, cube. You have 5 seconds to answer. All right, if your answer is letter B, then you are correct. A cube is made up of 6 equal squares. Let's move on to number 2. What solid figure is made up of 2 circular bases that are parallel and congruent? A, cylinder, B, cone. Your 5 seconds starts now. If your answer is letter B, then you are right. A cylinder is made up of 2 circular bases that are parallel and congruent, and a rectangular body when cut open. Let's have question number 3. What space figure
has one polygonal base and triangular faces? A. Pyramid. B. Prism. You have 5 seconds to answer. And if your answer is pyramid, you are definitely correct. Pyramids have one polygonal base and triangular faces. Great job, grade 5 learners. You really mastered your lessons with Sir Darrell the other day. Now let's move on to our new lesson by answering the following questions. What is your favorite solid figure? Can you make a model of your favorite solid figure out of a piece of paper? Sure you can. Here is how. Number 1, draw a net that shows the layout of adjacent faces. Number 2, cut along the edges to facilitate folding. And number 3, assemble and tape to form the space figure. Now, what is this net? A net is all the surfaces of a solid figure laid flat. It is a drawing of an unfolded solid figure. Here are some examples. If a box in a form of a cube is laid out flat and flattened, it could look like the plane shape consisting of 6 congruent squares. A cube may have different nets. A common configuration is by forming a letter T, 4 of which are drawn on top of each other. Each of the 2 remaining squares is linked on the left and right side of the second topmost square, respectively. A rectangular prism has 6 faces. Its opposite faces are congruent. Its net consists of 3 pairs of congruent rectangles. It also looks like a letter T. Pyramids, on the other hand, have triangular faces and the base is a polygon. A square-based pyramid has 5 faces. The base is a square and the 4 faces are equilateral triangles. The square pyramid's net is drawn with the square at the center. Each of the 4 triangles is attached to every side of the square. It looks like a compass star. Cylinder has 2 circular bases and a curved body which is rectangular when laid flat. The net of a cylinder is drawn with a rectangle in between 2 congruent circles. It looks like a division symbol. Let's move on to a cone. Cones have circular base and a curved surface. The net of a cone may be drawn with a circle attached on the curved side of a fan-like shape. And lastly, a sphere is a set of points that have the same distance from the center. It's like a ball. Therefore, each net, when laid out flat, would look like a peeled ball. How are you doing, grade 5 learners? Great! Now that we are familiar with each net, we are now ready to make models of cube, prism, pyramid, cylinder, cone, and sphere. Last meeting, Sir Darrell told you to prepare the following materials: pencil, ballpen, ruler, compass, scissors, and tape. I hope you were able to prepare them. If you do, please have them ready with caution as we will be needing them in the next activity. Now again, what are the steps in making models of different solid figures? Let's have a quick review. First, draw a net that shows the layout of adjacent faces. Second, cut and fold. And third, assemble and tape. Now we are all set. Let's make models of solid figures.
I will guide you in performing the activity. Again, grade 5 learners, please be very cautious in using your scissors and other materials with sharp and pointed objects. To draw a net, prepare your paper in portrait orientation. On the top of the bond paper, draw a thin line as your border. You may use your ruler as your level. Again, be careful in using materials with sharp and pointed parts. Let's begin to make models with the cube. Let's watch this. Prepare your pen in portrait position. Draw a borderline on top. At the center of the borderline, draw a rectangle 60 millimeters long and 240 millimeters high. Again, draw a rectangle 60 millimeters long and 240 millimeters high. To complete the net, draw one congruent squares each on the left and right edges of the second topmost square. Again, divide this rectangle into 4 equal squares, each measuring 60 millimeters high. To complete the net, draw one congruent squares, each on the left and right edges of the second topmost square. You have now completed the net of a cube. Dear learners, you may now use your scissors in cutting along the outside edges of the net and then fold. Take your time in cutting to lessen the chances of committing errors or untoward accidents. Assemble the folded net and tape. I hope you were able to finish your cubes. If not, you can continue it later so you can join us in the next presentation. Take note that you may use varied measurements in creating your own space figures after this lesson. Now let's move on to rectangular prism. How many faces does a rectangular prism have? Yes, rectangular prisms have 6 faces. These faces come in pairs. Let us draw a net of a rectangular prism. Again, let's watch a short video. Prepare your paper in portrait orientation. Draw a borderline on top. You may use your ruler as your level. At the center of the borderline, draw a rectangle 60 millimeters long and 240 millimeters high. After doing this, divide the rectangle into 4 rectangles with height 40 millimeters, 60 millimeters, 40 millimeters, and another 60 millimeters. Then, draw a 40 millimeter long and 60 millimeters high rectangles, each on the left and right edges of the second topmost square. You have now completed the net of a rectangular prism. Now, using your scissors, cut along the outside edges of the net, then fold. Assemble the folded net and tape. I hope you're all able to finish rectangular prisms. If something went wrong, don't hesitate to make the necessary corrections later. You may use graphing papers to help you visualize the congruence of each faces. You can also make triangular prisms and others using the same procedure. Just match the number of faces to the number of sides of the base. Now let's make a model of a square pyramid. How many faces does a square pyramid have? Yes, a square pyramid has a square base and 3 triangular faces. Let's see how to make a model of a square pyramid. Let's see a short video.
Draw a square with side 60 mm on the center part of the paper. Name the upper left vertex as point A, the upper right vertex as point B, the lower right vertex as point C, and the lower left vertex as point D. Make equilateral triangles on every edge of the square. We may use our compass to find the midpoint above each edge. Set the compass needle to point B. Then, align the tip of the pencil to point A. Draw an arc above line segment AB. Switch the position of the needle and pencil. Do the same procedure above each line segment. Then, connect the intersections of every arc to each vertex to make equilateral triangles. After completing the net, you may now cut the outside edges carefully. A precise folding will result in a more appealing finished product. Assemble and tape the folded net. You may also use glue and other binding materials you have at home. We will now make a model of a cylinder. How do you describe a cylinder? Awesome! A cylinder has two parallel congruent circular bases connected by a curved rectangular surface. Let's draw the net of a cylinder. Draw a rectangle 60 millimeters wide and 200 millimeters high on the center of your bond paper in portrait position. Find the center of the rectangle's vertical lines. From here, draw a circle with radius 30 millimeters each on the left and right side using your compass. The net of the cylinder is now ready for cutting and folding. In this instance, the model requires a curved surface with a circular base. Be patient in assembling the curved surface before connecting the two bases. You may use recycled materials in exchange of the bond papers. Now let's move on to a model of a cone. How does a cone's net look like? Very good. The net of a cone may be drawn with a circle attached on the curved side of a fan-like shape. Let's draw the net of a cone. On your paper, draw a horizontal line with length 180 millimeters. Name this line as line segment AB. Draw a 120 millimeter vertical line each on point A and point B. Then, find the midpoint of line segment AB. Get your compass and set its opening to 120 millimeters. Set your compass needle in the midpoint of line AB. Draw an arc that touches both the vertical lines. Connect these points to the intersection of line segment AB. And then, at the bottom of the curved line, draw a circle with radius 30 millimeters. You may draw your circle approximately near the midpoint of the arc. Now, the net of the cone is completed. You may review the lines of the net before cutting. Assemble the net carefully to have a presentable output. I'm pretty sure you're thinking of something sweet and cold right now. We will deal with that later. Let's go on with our lesson. Now lastly, let us make a sample net for a sphere. Do you still recall how a sphere's net looks like? Very good. A sphere's net looks like a peeled ball. Let's draw a sample net for a sphere. Prepare your paper this time in landscape position.
Draw a rectangle 280 millimeters long and 140 millimeters high. Divide this rectangle vertically into 7 equal parts. Then, find the middle rectangle. Split this middle rectangle in half vertically and horizontally. Name the top right vertex as point A, the top left vertex as point B, bottom right vertex as point C, bottom left vertex as point D. Name the midpoints line segment DC as point X, the midpoint of line segment AD as point Y, and the midpoint of line segment BC as point Z. Set your compass needle at point X and the tip of the pencil at point Y. Slightly draw an arc from point Y in clockwise direction. Switch the position of the compass in X and Y. Again, repeat the activity. Do the same procedure on points X and Z to have another set of intersecting arcs. Now, mark these intersections with a point. Using your ruler, draw a line from the intersecting points of the two arcs till it intersects line YZ. Name this intersection point F. Now set the compass needle to point F and the tip of the pencil to point X. Draw an arc in the clockwise direction till it reaches line segment AD. With the same opening, set the compass needle at point Z and draw a short arc that intersects line segment YZ. Now set the compass needle at point of intersection and the tip of pencil at point X. Draw an arc in a counterclockwise direction till it meets line segment AD. We now have a shape of a surfboard inside the middle rectangle. Repeat the same procedure until all rectangles have the same shape. Review your lines carefully before cutting to lessen the chances of error. Take your time in folding to have a presentable output. You may use tabs and glue if you find it difficult to assemble with the tape. The assembly of this solid figure is quite challenging, but I know you can find your way to complete the model of the sphere. It may not be as perfect as a real ball, but we will get there eventually. Dear grade 5 learners, I admire you for being good listeners. We have just finished the workshop in making models of solid figures using plain figures. I hope you will find the time later in enhancing what we have learned today. Let's wrap up today's lesson. How do we make solid figures out of plain figures? Very good. First, draw a net. Second, cut and fold. Third, assemble and tape. Now for your activity, let's do Evaluate C on page 243 of your 21st Century Mathletes 5. Determine which solid figure will be formed by the following nets. Let's have number 1. A rectangle in between two circles. If you said cylinder, you are correct. Number 2. 3 triangles attached to a central triangle. The correct answer is triangular-based pyramid. Number 3, a square at the center and 4 equilateral triangles attached in all its edges. And of course, the net represents a cube. Number 4, 3 congruent rectangles with 2 triangles as the base. The solid figure formed by the net is a triangular prism. And number 5, a fan-like shape with the circle attached on the curved line. And the correct answer is, of course, your favorite, a cone. Let's have one more activity. If you're watching on Facebook Live, write your answers in the comment sections.
For those who are listening over the radio, you may write down your answers in your notebooks. Let's have number 1. Choose the correct net of the given solid figure. Which is the correct net of a pyramid? The right answer is letter B. Number 2. Which is the correct net of a cylinder? If you answered C, you are correct. Number 3. Which is the correct net of a cube? If you said letter A, you are correct. Number 4. Which is the correct net of a rectangular prism? The right answer is letter A. And number 5. Which is the correct net of a cone? And of course, the correct net of the cone is letter B. There you have it. Congratulations, kids. You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting and fun exercises in mathematics next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am teacher Jose Jasper Ian D. Lampa, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida.
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Sa panalangin, tayo po ay magkaisa. Pinaniniwalaan ko, paniwalaan mo, na sa panalangin ng may pananampalataya, tinutugon ng ating Panginoong Diyos lahat ng ating mga suliranin na sa kasalukuyan ay ating pong nararanasan. Tayo pong lahat ay manalangin. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo, O Diyos na makapangyarihan, at nangakong kailanman hindi kami iiwan at pababayaan. Sa iyo, O Diyos, nakatagpo kami ng motibasyon at pag-asa ng tunay na ligaya na sa kabila ng hamon ng pandemya, kami po ay lagi niyong inaaruga, inaalala at minamahal. Sa sandaling ito, kami po ay nagkakaisa sa panalangin, nagpapakumbaba at humihingi po ng kapatawaran at inyo pong kahabagan. O Diyos, kami po ay nagkakaisang idinudulog sa inyong harapan ang aming pong pamilya at ang aming pong mga kamag-anak na kung saan ay dumaranas ng iba't ibang mga pagsubok, suliranin, partikular sa COVID-19 at karamdaman. Panginoon, ang aming pong panalangin, kami po'y inyong pagalingin. Ilayo sa anumang uri ng sakit, karamdaman at kapahamakan. Makita po namin, O Diyos, ang pag-asang mula sa iyo na kami po ay gagaling at pinaniniwalaan na sa iyong mga latay at sugat, kami po ay may tiyak na kapahingahan at kagalingan. Amin din pong panalangin, O Diyos, na huminto na po sa iyong pangalan ang COVID-19. Kalingain niyo po ang bawat isa sa amin, basbasan ng comfort. Kami na nangangamba, natatakot, nawawalan ng pag-asa para magpatuloy. O Diyos, tapikin niyo po kami, bigyan ng pag-asa upang magpatuloy sa buhay. Dulutan niyo po kami, O Diyos, ng lakas at ng tibay ng loob at magtiwala at dumepende sa iyong kapangyarihan. Pagpalain mo, O Diyos, lahat ng mga namumuno sa bansang Pilipinas, ang aming mga school leaders, maging ang mga spiritual leaders, dear Lord. Panalangin po namin na babasbasan niyo po ng kaalaman, ng karunungan, ang lahat ng aming mga desisyon at pulisiya para sa kapakinabangan ng lahat at para sa iyong kalwalhatian. Remind us, Lord, kung ano ang tunay na may halaga at dapat pahalagahan. Sa ngayon, O Diyos, sino mang nakikinig at nanunood, hipuin mo ang aming pong mga buhay. Pagalingin niyo po ang bawat isa sa amin nang may pagpupuri, pasasalamat at pagsamba. Ito po ang aming samo at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen.
Magandang araw mga bata, lalong-lalo na sa mga mag-aaral sa ikalimang baitang na nakikinig at nanonood sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo ay napapanood din sa YouTube at FB livestream ng RTV Tarlac Channel 26. Ako nga pala, si Ginoong Jomar G. Gandola, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nagagamit ang pangkalahatang sanggunian sa pagsasaliksik tungkol sa isang issue. Ang oras natin ay 12:00 ng tanghali. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Hinahangad ko na kayo ay nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Nagkapagtanghalian na ba kayo? Maganda kung ganoon at may laman ang inyong tiyan upang maging alerto ang inyong isipan at maunawaan ng maayos ang ating aralin ngayong araw. Bago natin simulan ang ating leksyon, mayroon lamang akong ilang paalala. Una, siguraduhin nasa lugar kayo na tahimik at malayo sa ingay habang nakasubaybay sa Aral TarlakHenyo. Ikalawa, ihanda ang inyong module, aklat sa Filipino 5, learning activity sheet, compendium at lapis at papel na gagamitin sa pag-aaral. Panghuli, iwasan ang anumang gawain at ituon ang inyong mga sarili sa ating paksang tatalakayin. Handa na ba kayo? Kung ang sagot mo ay oo, abay, halina't simulan na natin. Tanong ko lang, natatandaan pa ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naalala pa ninyo ang ating nakaraang aralin. Upang malaman natin na kayo ay may natutuhan sa ating naging talakayan, balikan nga natin ang ilan sa mga mahalagang detalye ng ating mga napag-aralan. Ano nga ulit ang kahulugan ng datos at forms? Tama ang iyong sagot. Ang datos ay nangungulekta ng anumang uri ng kaalaman tungkol sa kahit anong bagay upang makagawa ng impormasyon. Ito ay kalipunan ng mga talang ginamit upang maging batayan sa pagtiyak ng katotohanan sa anumang sinasabi o sinulat. Ang mga forms ay mga dokumento na kailangan mong sulatan sa iyong pagpapatala sa paaralan o sa trabaho. Nagagalak ako dahil nagkaroon kayo ng kaliwanagan sa kahalagahan ng mga forms na nangangailangan ng wastong datos na mula mismo sa atin. At lagi lamang nating tatandaan na maging maingat sa paglalagay ng mga datos o impormasyon sa mga forms upang hindi tayo magkaroon ng problema sa ating mga transaksyon. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan sa pamamagitan ng isang gawain. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ako, ang inyong guro, na gagabay sa inyo sa talakayan. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang ating talakayan sa isang pampasiglang gawain. Ang pamagat ng ating gawain ay word search. Bilang panuto ng ating gawain, hanapin ang mga salita o lipon ng mga salita ukol sa mga sanggunian na maaari nating gamitin sa pananaliksik. Hanapin ang mga salita o lipon ng mga salita ukol sa mga sanggunian na maaari nating gamitin sa pananaliksik. Bibigyan ko lamang kayo ng 1 minuto sa paghanap ng sagot. Ano ang inyong sagot? Atin ngang isa-isahin ang mga ito. Ayan, magazine, book lover, internet,
globo, almanac, at aklat, mapa, ebook, atlas, dyaryo, saliksik, library, pagbasa, diksyonaryo. Ilan ang puntos na nakuha mo? Magaling! Sa mga nagkamali o hindi umabot sa itinakdang oras ng pagsagot ay huwag mag-alala dahil bibigyang linaw natin ito sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Nasiyahan ka ba sa unang gawain? Tiyak ko na mas lalo ka masisiyahan sa mga susunod pang gawain na aking inihanda. Nagkaroon na ba kayo ng idea kung ano ang ating tatalakayin ngayong araw? Sa tingin mo, ano ang paksang ating tatalakayin? Tungkol ito sa pangkalahatang sanggunian sa pagsasaliksik tungkol sa isang issue. Ating susuriin at isa-isahin ang gamit ng mga ito. Batid ko na, magiging magaan sa inyo ang pag-unawa sa ating paksa sa oras na ito. Sapagkat alam kong makikinig kayo ng mabuti upang madagdagan pa ang inyong kaalaman. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganoon. Tara, simulan na natin. Mahalagang malaman muna natin ang kahulugan ng pananaliksik at sanggunian upang lubos nating maunawaan ang paksang ating tatalakayin. Halina't bigyang kahulugan natin ang pananaliksik at sanggunian. Ang pagsasaliksik ay isang paraan ng pangangalap o paghahanap ng mga datos o impormasyon o sistematikong pag-aaral upang masagot o malutas ang isang problema o katanungan. At ang sanggunian naman ay mga aklat o babasahin na karaniwang binabasa upang makakalap ng mahalagang detalye tungkol sa paksa. Ngayon, may kalaman ka na sa kahulugan ng pagsasaliksik at sanggunian. Tayo nang magsimula sa pagtuklas ng bagong kaalaman. Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging palabasa at mapanaliksik. Tayo ay hindi tumitigil sa paghahanap ng mga bagong kaalaman na makakatulong upang lumawak pa ang ating mga nalalaman. Ang iba't ibang uri ng sanggunian ay makakatulong sa atin upang makapagbigay ng kaalaman. Layon ng araling ito na mailarawan ang iba't ibang mga sanggunian na ginagamit sa pagsasaliksik at mahasang inyong hilig sa pagbabasa. Ang sumusunod ay iba't ibang halimbawa ng pangkalahatang sanggunian. Talatinigan o diksyonaryo. Ito ang pinakagamiting aklat. Ang pangunahing gamit ng aklat na ito ay nagbibigay ng kahulugan ng mga salita. Dito rin natin matututuhan ang pagbaybay, pagpapantig, pagbigkas, paggigitling at ibang bahagi ng mga pananalita. Halimbawa, Webster Dictionary, English of Filipino Dictionary. Tesoro o thesaurus. Ito ay isang uri ng talatinigan na kung saan matatagpuan ang magkakasing kahulugan at magkakasalungat na mga salita. Encyclopedia. Ang aklat na ito ay binubuo ng isang set na nagbibigay ng mga impormasyon tungkol sa mga katotohanan sa isang bagay, tao, pook o pangyayari at lahat ng mga paksa ay nakaayos ng paalpabeto. Halimbawa, Encyclopedia Britannica, World Book, The New Capstone Encyclopedia. Atlas. Aklat ng mga mapa na nagsasabi ng tungkol sa lokasyon, layo o agwat ng mga lugar sa buong daigdig. Dito rin nakapaloob ang iba't ibang anyong tubig at anyong lupa tulad ng dagat, ilog o karagatan, pati na rin mga bundok, highway at daan. Tulad ng ibang aklat, ang atlas ay may iba't iba ring bahagi tulad ng paunang salita, glossary o talahulugan, index o talatuntunan, at tala ng mga mapa. Maaari ring matagpuan rito ang impormasyon tungkol sa populasyon ng isang bansa. Almanac.
Ito ang aklat na ginagawa taon-taon at naglalaman ng mga impormasyon na nangyayari sa mundo tulad ng kilos ng mga planeta, palakasan, relihiyon, pamahalaan, politika at kasaysayan ng bansa. Halimbawa, the World Almanac. Pahayagan. Ito ay isang uri ng babasahin na naglalaman ng mga nangyayari sa loob at labas ng ating bansa araw-araw. Halimbawa, Philippine Daily Inquirer, the Philippine Star, Manila Bulletin, and the Manila Times. Internet, pinakabagong paraan na maaaring gamitin sa pagsasaliksik at paghahatid ng mga impormasyon. Sa pamamagitan ng internet, sa computer, maaari tayong makakuha ng iba't ibang kaalaman na nais nating malaman. Magazine. Ito ay isang uri ng babasahin na kung saan tumutugon sa iba't ibang hilig ng mga mambabasa. Mapa. Ito ay palapad na drawing ng mundo na ginagamit sa pagpapakita ng anumang lokal na pag-aari ng buong daigdig o parte nito. Ito rin ay larawan na nagpapakita ng direksyon ng bawat bansa. Globo. Ito ay isang modelo na hugis bilog na kung saan matatagpuan ang mga lugar o bansa sa buong mundo. Makikita rin natin dito ang iba't ibang kontinente at mga kapuluan pati na rin ang katubigan. Malalaman rin natin dito ang iba't ibang bahagi ng globo tulad ng Ecuador, Hilaga at Timog Polo, Meridian, Tropiko at iba pa. Sa puntong ito mga bata, akin namang aalamin kung talagang naunawaan ninyo ang ating inaral. Magsasagawa tayo ng isang laro. Ito ay pinamagatang punan mo, letra ko. Bilang panuto, punan ng tamang letra ang bawat kahon upang mabuo ang pangkalahatang sangguniang inilalarawan sa bawat bilang. Punan ng tamang letra ang bawat kahon upang mabuo ang pangkalahatang sangguniang inilalarawan sa bawat bilang. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang ating laro. Para sa unang bilang, ito ay pinagkukuhanan ng kahulugan ng salita, baybay o spelling, pagpapantig at bahagi ng pananalita na kinabibilangan nito. Ito ay pinagkukuhanan ng kahulugan ng salita, baybay o spelling, pagpapantig at bahagi ng pananalita na kinabibilangan nito. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay diksyonaryo, tama! Sa ikalawang bilang, ito ay aklat na ginagawa taon-taon at naglalaman ng mga impormasyon na nangyayari sa mundo tulad ng kilos ng mga planeta, palakasan, relihiyon, pamahalaan, politika at kasaysayan ng bansa. Ito ay aklat na ginagawa taon-taon at naglalaman ng mga impormasyon na nangyayari sa mundo tulad ng kilos ng mga planeta, palakasan, relihiyon, pamahalaan, politika at kasaysayan ng bansa. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay almanac, mahusay. Ngayon naman ay dumako tayo sa ikatlong bilang. Ito ay isang set ng mga aklat na nagbibigay ng mga impormasyon tungkol sa mga katotohanan sa isang bagay, tao, puok o pangyayari at lahat ng mga paksa ay nag-ayos ng paalpabeto. Ito ay isang set ng mga aklat na nagbibigay ng mga impormasyon tungkol sa mga katotohanan sa isang bagay, tao, puok o pangyayari at lahat ng mga paksa ay nakaayos ng paalpabeto. Ang tamang sagot ay encyclopedia. Nakuha mo ba ang tamang sagot? Mahusay. Para naman sa ika-4 na bilang, aklat ng mga mapang nagsasabi ng lawak, distansya at lokasyon ng mga lugar. Aklat ng mga mapang nagsasabi ng lawak, distansya at lokasyon ng mga lugar. Ano ang iyong sagot? Kung ang iyong sagot ay atlas, tama.
At para naman sa huling bilang, ito ay palapad na drawing ng mundo na ginagamit sa pagpapakita ng anumang lokal na pag-aari ng buong daigdig o parte nito. Ito rin ay larawan ng nagpapakita ng direksyon ng bawat bansa. Ito ay palapad na drawing ng mundo na ginagamit sa pagpapakita ng anumang lokal na pag-aari ng buong daigdig o parte nito. Ito rin ay larawan ng nagpapakita ng direksyon ng bawat bansa. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay mapa, mahusay. Ilan ang nakuha ninyong puntos? Magaling! Binabati ko kayo dahil nakuha ninyo ang lahat ng tamang sagot. Mahusay mga bata. Natuwa ako dahil naunawaan ninyo ang ating aralin. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa at mapahusay ang inyong alaman. Kaya naganda pa ako ng gawain para sa inyo. Bilang panuto sa gawain, piliin ang letra ng tamang sagot kung ano ang pangkalahatang sanggunian ang maaaring gamitin. Piliin ang letra ng tamang sagot kung ano ang pangkalahatang sanggunian ang maaaring gamitin. Handa na bang inyong papel at panulat? Simulan na natin ang ating gawain. Para sa unang bilang, nais ng iyong kapatid na matutuhan ang kahulugan ng mga salita, tamang pagpapantig ng salita, pagbigkas, pagbabaybay, at pagbabantas. Ano ang tamang sanggunian ang dapat niyang gamitin? A. Diksyonaryo. B. Atlas. C. Almanac. D. Pahayagan. Kung ang sagot mo ay letrang A o diksyonaryo, napakahusay mo sapagkat ang diksyonaryo ay isang uri ng aklat na kung saan matatagpuan ang mga kahulugan ng mga salita, pagbabaybay nito, pagpapantig at iba pa. Nakaayos ito ng paalpabeto. Para sa ikalawang bilang, ikaw ay may takdang aralin sa araling panlipunan tungkol sa lawak, distansya at tiyak na lokasyon ng ating bansa. A. Diksyonaryo. B. Atlas. C. Almanac. D. Pahayagan. Ano ang iyong sagot? Kung ang sagot mo ay letrang B o Atlas, tumpak. Dahil ang Atlas ay isang aklat tungkol sa heograpiya na may detalyadong impormasyon tungkol sa iba't ibang bansa at kontinente ng buong mundo. Para naman sa ikatlong bilang, gusto mong malaman ang naitalang bilang ng mga positibo sa COVID-19 sa araw na ito. Upang malaman mo kaagad ano ang maaari mong gamitin na sanggunian. A. Diksyonaryo. B. Atlas. C. Internet. Or D. Tesoro. Kung ang sagot mo ay letrang C o Internet, napakagaling mo sapagkat ang Internet ay ang pinakabagong paraan na maaaring gamitin sa pagsasaliksik at paghahatid ng mga impormasyon sa pamamagitan ng Internet. Sa computer, maaari tayong makakuha ng iba't ibang alaman na nais nating malaman. Sa ika-4 na bilang, ang inyong guro sa Filipino ay nagbigay ng gawain tungkol sa pagbabalita ng mga nangyayari sa ating bansa. Saan ka maaaring makakuha nito? A. Diksyonaryo. B. Atlas. C. Almanac. D. Pahayagan. Ano ang inyong sagot? Kung ang sagot mo ay letrang D o pahayagan, tumpak dahil ang pahayagan ay isang uri ng babasahin na kung saan dito matatagpuan ang mga bagay na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa araw-araw. Para sa panghuling bilang, nagpapatulong ang iyong bunsong kapatid sa pagbibigay ng kahulugan at kasalungat ng mga salita. Ano ang top na sanggunian ang maaari mong gamitin? A. Diksyonaryo. B. Atlas. C. Internet. D. Tesoro. Kung ang sagot mo ay letrang D o tesoro, mahalaga ay mahusay sapagkat ang tesoro o thesaurus ay isang uri
ng talatinigan kung saan matatagpuan ang magkakasing kahulugan at magkakasalungat ng mga salita. Natutuwa ako dahil natapos na naman ninyo ang ating gawain ng may kahusayan at nakakuha kayo ng perpektong score. Ako ay labis na nasiyahan sapagkat lubos ninyong naunawaan ang ating aralin sa araw na ito at nasagutan ninyo ng mahusay ang ating natapos na gawain. Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong module, aklat, learning activity sheet, compendium, papel at panulat sa loob ng envelope. Ilagay ninyo ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan ang mga ito. Bago tayo magtapos sa ating broadcast, ay mag-iwan ako ng mahalagang kaisipan tungkol sa ating napag-aralan ngayong araw. Tandaan na mahalagang magamit ang pangkalatang sanggunian sa pagsasalipsik upang makakuha o makakalap ng mahalagang detalye o impormasyon tungkol sa isang paksa o issue. Muli, ako si Ginoong Jomar G. Gandola, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5 na nag-iwan ng mga katagang. Ang kaalaman ay sandata tungo sa mabunga at magandang buhay. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat sa pakikinig. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito
Kayo ang bida! Sagol yan kasadita. Ita kasi Magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome po sa breaker ng ating Aral TarlakHenyo. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabinan. Kasama ko pa rin po, syempre, ang aking partner. Yes, Leng Lopez Johnson po. Alam mo, natatawa ako nagchichismisan kami. Buti pala, hindi tayo narinig on air. Ay, everyone. Eto, Lynn, nasa sulok ako. Tanungin mo, bakit? Bakit po? Nag-charge ako ng cellphone. Ayun lang. Ayun. Anyway. Nananghalian ka na ba, Ate Leng? Pagkatapos ng program natin, siyempre. Kami, tapos na, pinakain na kami ni Cass. Happy birthday pala kay Miss Cass. Happy birthday, Kat. Bawi ako, Kat, ha? Oo. Pinakain ni Kat? Kat, di mo man ako pinadalan. Joke lang. Marami pa po dito. Ayan. So, happy birthday kay Kat. Ayan, ilang taon na kaya to si Kat? Yes, oo. Si Kat, 22. Bata pa niya, no? Parang gano'n 22, 23. Ayan. Anyway, welcome sa ating breaker dito po sa Aral TarlakHenyo. Syempre, kami pa rin po inyong kasama nyo. Dito si Ate Leng at si Lynn. Syempre, hello sa mga, hanggang ngayon nakamonitor pa rin, lalo na dyan sa ating Facebook live streaming. Kila Maureen, Cheryl Daligdig Valdez, good afternoon. Renaline Garidan, Crystal K. Lacambra, ayan, magandang tanghali sa inyong lahat. Magsi-lunch muna kayo, mga bata. Nagbe-break din yung ating mga teachers dito po sa ating Aral TarlakHenyo. Diba, Ate Leng? Yes. Oo. Siguro habang ginigreet mo yung katatapos mong i-greet yung iba pa dyan, mamaya tutuloy natin. Siyempre, alam mo, dami natin mga gustong ipaglingkod o public service dito sa ating breaker para man po makatulong sa ating pong mga kababayan. So, Lynn, gusto ko lang i-share muna ito bukod dun sa mga public service natin kasamang Lynn. Opo. Alam mo, si Doc Noel Soliman, kilala mo siya, di ba? Noong mga panahon na vice mayor pa siya. Opo. Yan, sa mga nai-interview natin, At ikaw, na-meet mo na siya. Opo. Siya ngayon yung ating veterinarian officer ng siyudad ng Tarlac. At alam mo, ang isa sa livelihood program na itinataguyod niya, ito kasi talagang napakaraming project when it comes to sa city government, lalo na itong mga livelihood project na ito. Isa dito yung landmark, yung Coral Kambing, diyan sa Hacienda Luisita, sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Alam mo, ito yung isang barangay nung panahon ng mga Kastila sa Tabacalera, na ayon po ay Hacienda Luisita. Sa ngayon, Hacienda Luisita na yan. At nakilala daw pala yung lugar na yan dito sa Tarlac, na kung saan nandito po yung napakaraming alagaing livestock noon. Tulad po ng maraming kambing, sabi po ng mga residente doon, na gaya ni kaibigang Elmer Amuraw. Ito yung pamilya niya, Tubong Coral Kambing, Barangay Pando. At makahulugan po at magandang landmarks dito ay patunay na mula pa noong panahon ng Kastila, kasamang Lynn, buhay na talaga yung barter system o yung kalakal, o yung kumikitang kabuhayan. At tulad nga nito mga alagaing kambing, sila po ay bumisita dyan sa may Coral Kambing, na ngayon ay tinawag na Barangay Pando. So,
So, para matulungan na rin itong nag-uumpisang goat breeder farmer na gaya nga po itong si Cleo, ano? At itong si Elmer Amuraw. So, yan lang gusto nating i-share kasamang Lin. Ito yung kumikitang kabuhayan at laganap na, no? Hindi lang po dito sa siyudad ng Tarlac, hindi dyan sa bayan ng Pando, ano? Na biro mo, noong mga panahong yun, mahilig na silang mag-alaga ng kambing. So, until now, mas lalo pang pinaparami, ano? Pinaparami, may mga iba't ibang mga breed na rin ngayon, di ba? Kasamang Lin. Opo. May mixed breed po, mga kambing. So, anyway, nakisuyo siya, no? Para ika nga, na nanonood sila at para naman daw yan alam mo na, i-replicate din ng ibang mga kababayan natin. So, Lynn, thank you so much, Dap, sabi ni Doc Noel Soliman. Yun. Hello po. Alam mo ba, Ate Leng, crush ko yun dati eh. Oo nga. Oo, dati yun. Ganun eh. Oo. Hello po, Doc. Charm niya, no? Iba yung charm niya. Ay, hello kay Yuan Miguel Thailand. Hello daw po, sabi niya sa atin, Ate Leng and Lin and Ma'am Leng. Ayan, good afternoon po sa inyong lahat dyan. Kay Renaline Garidan, kay Ramos Dale Justin, magandang tanghali po sa inyong lahat. Sana nag-e-enjoy kayo sa inyong lunch. Ayan, sa inyong lunch break with your teachers. Siyempre, naka-break din po yung mga teachers natin. Nagtatanong si Loverlyn Libatike, anong grade na? Break muna, tapos na po yung grade 4 and 5. Mamaya pong 1 o'clock, susunod na po yung mga grade 8 and 9. Ayan, hanggang 5:30 na yon, Miss Loverlyn. Yes. Hello din kay Cassandra Cortez. Magandang tanghali sa'yo at kay Riley Phoenix. Ayan. Yes, Ate Leng? Yes, siguro ikaw na in charge sa pagbate, ano? Alam mo naman, nasa sulok ako nag-charge ako. So bigyan daan natin, 'di ba? Public service po habang kumakain kayo diyan. Alam mo na sabi nga natin yesterday kasamang Lynn, pwedeng magsendya sa mga business centers o operating schedule po, business centers operating schedule ng TEI, ano? So today is 21 tayo kasamang Opo, Lynn. 21. Ngayon, schedule po ngayon, open po ang main office para sa transactions o payment ng 7 a.m. to 5 p.m. Tapos sa City Walk, ayan, 10 a.m. to 7 p.m. Sa Magic Star, pwede po kayo ng 7 a.m. to 7 p.m. Close po ang Magic Star Matatalaib. Then, today, April 21, open ang Market City, 8 to 8 p.m. Metro Town Mall, 9 a.m. to 7 p.m. At saka SM City Tarlac ng 10 a.m. to 8 p.m. So, yan muna kasamang Lynn for today. Medyo mahaba ang iba, baka hindi nila ma-memorize. Tapos, diba? Para po ngayong araw na ito yan, Then, yung advisory ng Tarlac City Water District. So today, pamaya-maya, may line flashing po tayo, 1 p.m. to 5 p.m. sa may San Sebastian Village Gate 1, 2, and 3. Tapos bukas na naman. So, paglingkod na natin yung bukas kasamang Lynn. Opo. 1 p.m. to 5 p.m. Chuchi Street, Pepito Street, at Geta Subdivision. So sa 23 po, 1 p.m. to 5 p.m. San Roque Block 3, 4, 5, 6 at Paradise Subdivision. Okay. Tamang Lynn, meron ka pang public service dyan habang naghihintay at dadami yung mga igigreet pa rin natin, ha? Yes, Ate Leng. Hello muna kay Ryan Charles Gabriel. Mag-charge ka na din. 66%. Marami pa yan. Ayun. Kumain na po kayo ngayon, sabi ni Miss Cassandra Cortez. Hello po sa lahat po ng mga nanonood pa rin sa atin, lalong-lalo na yung mga estudyante, yung mga nanonood sa harap po ng kanilang mga TV sets, kung meron kayong TV Plus, o kaya ito pong for the box, o may mga free to air po na TV, hanapin nyo lang po
RTV Tarlac Channel 26. Yan po yung ating first and only TV station dito po sa Tarlac. So, search nyo lang po yan. And then, of course, tayo po ay napapakinggan din sa ating radio station sa DZTC po 828 kHz, Radyo Pilipino, kasabay po nito, ano? And of course, ayan, yung mga mahilig po mag-Facebook, ano, sa social media, Facebook at saka po YouTube. So, ayan, hello po sa mga nanunood ngayon sa YouTube, yung mga learners natin. Magandang tanghali, huwag kalimutang magpakabusog, lalo na may klase pa ulit mamayang 1:00 po ng hapon, no? James Edison, hello din sa'yo, and hello po sa lahat po ng mga nanonood ngayon sa TV, no, baka may mga hindi pa po nagla-like sa inyo sa ating Facebook page. Ito pong RTV Tarlac Channel 26. I-like nyo lang po kami. Pati na rin po yung ating YouTube channel. Hanapin nyo po yung RTV Tarlac Channel 26 para dumami po tayo ng dumami. Ano? Yung mag-like sa aming page at sa aming channel. Ayan po sa inyong lahat. Magandang tanghali. Siguro Ate Leng, bigyang daan na lang din natin yung iba pa pong mga Opo, yung iba pong mga announcement natin. Ano? Ito nga pong sa Tarelco 2. Ayan, ito pong Tarelco 2. Go ahead. Kasama po kasi kami dyan. Ito pong Capas, Bamban, Concepcion, La Paz. Ano? Covered po yan itong Tarelco 2 or mga 3rd district towns po natin dito po sa lalawigan. So, ito pong Webes, bukas. Dahil Miyerkules nga pala tayo ngayon, para ang bilis ng araw kasi April 21 po ngayon. Pero bukas, April 22, meron pong scheduled power interruption. Ito pong Tarelco 2. Ano ba yung mga areas na affected po nito at anong oras? Madaling araw siya. 1:00 hanggang 4:00 po ng madaling araw. 1 a.m. to 4 a.m. Bamban affected barangays kasama po ang San Rafael, Sitio Madera, San Rafael. Ayan, sa may Bamban po yan. And then Capas area, Aranguren, portion daw po ng Flying V hanggang Santo Rosario. Kutkutuan portion ng Villa San Jose to Doña Lutgarda. Kasama po ang Dolores, Estrada, Lawi, Manga, Santa Rita, Santo Domingo 1 and 2, Santo Rosario at saka Talaga. Ayan, sa may Capas area naman po yan. Ano? And then ang Concepcion area, sa may San Juan at saka po Santa Rosa and Murcia. Yan po yung affected areas. Nito pong power interruption bukas sa mga siniservisan po ng Tarelco 2 sa mga binanggit po nating lugar. Ano? Bukas po yan 1 a.m. hanggang 4 a.m. Kasarapan ng tulog yun, Ate Leng. Tapos mawawala ng kuryente. Parang Oo nga. bigla magigising. Oops, namatay yung electric fan. Gigisingin ka, walang power. Alanganin naman po sa Relco 2. Minsan ganun silang oras magpatay eh. Yung talagang magugulat ka na lang, oops, bakit nahinto yung electric fan? Tapos syempre magigising ka na dahil ang init-init, di ba? So ayan, ang dahilan daw po, repair of cross-linked polyethylene cable sa may at secondary side of Dolores Power Transformer. So ayan po, bukas po yun, April 22. Tapos meron pa silang binabanggit dito. Ito yon, the same thing pa rin pala. 1 o'clock to 4 o'clock. Naku po. Buti lang hindi kasama yung barangay namin natin lang sa mawawala ng kuryente bukas ng madaling araw. Ayan. At least, mag-ipon na po kayo ng kuryente. Oo nga. Ay, alam mo, Ate Leng, magandang investment, talaga rin eh, no? Lalo na pag ganitong summer, yung genset. May mga portable naman yata, no? May mga mura bang mga generation set? Meron. Yung portable, mga 5,000. O kaya yung na lang, hindi pwede, no? Kasi pag solar lang medyo mahal din yun. Oo nga eh. Pero dapat talaga, alam mo, naka-solar na rin tayo, halos lahat eh, no? Pero mahal kasi yung solar dito sa Pilipinas eh. Pero alam mo, napakaganda sanang niyan. Tama ka dyan, kasamang din, ano? Medyo pag can afford na, no? Opo. Pwede na. Kaya Sana, kaya darating ang panahon na medyo ma-adjust naman ng konti yung ating rate sa power, no? Oo nga. Marami namang nag-iisip din ng mga natin mga ibang mga siguro mga
i-share ko lang. Opo. Si dating Kong Mark Kowang po, meron siyang iniisip yung nuclear power na introduce din dito sa atin noon, ano? Kasi pag nuclear, iba yung dating eh. Parang takot tayo, diba? Pag nuclear, pero hindi. Doon sa kanyang explanation, alam mo, napawi yung pangamba ng ating mga kababayan doon sa kanyang explanation na yon na kapag sinuportahan po ito di ba, mas bababa ang power rates dito sa atin. So siguro more on explanation yun sa ating mga kababayan, info dissemination po, ano. Pero pag nuclear, di ba, wag po kayo mag-alala, hindi po yung nuclear na per se na kinatatakutan natin. Kasamang Lin. Oo, kasi parang merong agad na, syempre may negative connotation agad sa mga kababayan natin yon, di ba, Ate Leng? Opo. Pero yan, ginagamit na yun sa Switzerland, kasamang Lin, ginagamit na rin niya sa Japan, ano? At marami na rin na gumagamit nitong nuclear power na ito. Anyway, so siguro pag yan na-disseminate ang husto, marami ang makakaintindi ng nuclear power na ito. Okay, Lynn, at bati-bati muna tayo siguro, no? Para sa ating mga estudyanteng grade 8 and 9. Ako, pinagpapawisan ako sa Manglin. Sobrang init na talaga, Ate Leng. Ngayon talaga parang gustong-gusto mo talagang magbabad lang sa tubig na malamig na malamig kapag ganitong panahon po talaga. Pero, ang sarap ng ice cream, ang sarap ng halo-halo. Oo, grabe. Ako, nangangarap naman din ako. Natakam ako ngayon ng mga malamig na pagkain. I mean, diba, like ice cream or halo-halo. Oo nga. Naku, order ka na sa iyong favorite suking kapitbahay. Oo. Sa aking apo, nandito na siya, si Ariana. Hello, Ariana. Hello, Ariana. Welcome back. Medyo, eto na siya. Yes. Parang hindi man na-confine. Okay, very good, Ariana. Oo, at least nakauwi na sila. Opo, ayan, ako, buti na lang po, so ingat-ingat po tayo mga kababayan na nanonood po ngayon, lalong-lalo yung mga kids natin. Ayan, so, speaking of kids, hello kay Carl Jensley Mercado from Cristo Rey East Elementary School, dyan po sa Capas, Tarlac District. Magandang tanghali sa inyo, mga Mercado Tanglao family. Kay Angelo Globig, hello, magandang tanghali. CJ, ayun, si CJ binanggit ko na kanina. So, hello po sa mga taga Cristo Rey Elementary School. Ayan, so, active na active din po itong Cristo Rey kasi marami rin tayong mga viewers na galing po dyan, sa may Cristo Rey. Talaga sigurong parang nire-require sila na, uy, manood kayo nito. Ayan, manood kayo ng Aral TarlakHenyo. Miss ko naman yung Pitong Bayog. Oo nga, Ate Leng, hindi ko na siya nakikita eh. Alam mo, meron tayong regular viewer, teacher siya dyan sa Pitong Bayog. Natutuwa siya pag napapagod natin doon kasamang Lin. Nakarang araw. So, naalala ko sila dyan sa may Pitong Bayog, Mayantok. Alam mo naman, maganda ang tanawin dyan. Kamiling, San Ignacia, di ba? Kahit saan naman maganda ang tanawin, pero medyo less ang less yung tawag nito. Pollution. Tsaka yung ang masarap kasi pasyalan dyan, lalo na ngayong mga ganito po yung panahon, yung mga water parks, Ate Leng. Oo, yung water parks dyan, Tama. Opo, kasi parang ang sarap lang na magtampisaw. Magtatampisaw ka lang sa mga ganyan, sa mga water parks pag mga ganitong panahon. Nako, sana nga talaga matapos na tong COVID na to, para... Yung scenery, Oy, opo. Yan sa may San Jose, grabe. Nakakawala ng stress yung mga lugar na ganyan. Opo. Sarap sanang pumunta, kaso lang alam mo naman, may limited yung... Oo nga, Ate Leng.
tao ngayon, di ba? Yes, so limitado po yung ating mga kilos sa mga panahong pong ito, no, dahil talaga naman ito pa at patuloy pa rin yung ating pakikibaka dito po sa ating COVID-19. Ayan, so siguro banggitin ko na lang din, Ate Leng, ano, ito po yung mga efforts din na ginagawa po dito sa Tarlac City. Of course, ng ating sa pangunguna po ni Tarlac City Mayor Christy Angeles. Ito po yung Oplan Sita. So meron po silang Oplan Sita na tinatawag. Patuloy po yung Tama. pagtutok, pagpapaigting ng mga health and safety protocols laban po sa COVID-19 dito po sa pamahalaang lungsod ng Tarlac, ano, sa pamumuno nga ni Mayor Christy Angeles. So, naghihigpit po itong POSO, yung Public Order and Safety Office po nila. Kasama na po dyan yung Tarlac City PNP, yung Task Force Market, ayan. So, naninita po sila ng mga kababayan nating hindi nagsusuot ng face mask. Nasa palengke siguro tong mga to, Ate Lieng, ayan yung mga nakikita po ninyo ngayon sa screen. Ayan, yung iba kasi po, masyado ng kampante, no? Hindi na sila nagsusuot ng face mask or face shield. So, nire-require po talaga yan. Kaya please lang po, makinig po kayo kapag sinasabihan po kayo. Para sa sarili nyo rin po yan, ano? Para sa kaligtasan din po ninyo. Yan. Ang ilan po sa sinisita nga nila. Oo, dagdag ko lang, meron silang sinitang teenager. Di ba bawal ang 17 years old pababa na lumabas? Alam mo, naka-single motorcycle pa siya. Siguro mamaya, baka maipapakita dito sa atin, ano? Sabi nga sa lagot yung mga magulang nito. Di ba? Alam na po natin na bawal ang 65 pataas, mga senior citizens, bawal 17 years old pababa. Tapos naka-ano pa siya, naka-motorcycle, naka-single motorcycle pa ito. Mamaya, wala pang lisensya. Doble sakit ng ulo ng kanyang magulang. Oo, naku. Diba? Sa mga talagang binabantayan po, o ito yung sinasabi nating Oplan Sita, no? Hindi lang face shield, face mask, ayan. At eto rin, road clearing. At syempre po, itong ating mga walang patumanggang pasaway na mga kabataan natin, edad 17 years old, pababa. Ang galing-galing na nilang magmotor, di ba, kasamang Lynn? Oo nga po eh. Multa, di kawawa lang ng mga magulang nito. Oo, sino din bang magbabayad nung kanilang pagmumulta? Kasi mahirap po kasi yan. Ano? Anyway, naku, sana po ay magstay na lang kayo sa inyong mga tahanan, lalo na hindi naman po importante yung inyong mga lakad at gaya nga ng binanggit po ni Ate Leng, ano? Kung kayo po ay nandun sa mga age bracket na yun na hindi kayo pinapayagang lumabas, huwag munang lumabas. Diyan muna kayo sa inyong mga tahanan. Diba, Ate Leng? Yes, tama yan, kasamang Lynn. At may multa kasi, di ba? Alam niyo, magbabayad po kayo, may fine. Imbis na yung mga magulang niyo po, babayad pa, iba magbabayad pa sila, di pang budget na po yan, lalo na ngayon, di ba? Yes, lalo na Ate po ngayon, baka mamaya wala pang trabaho si tatay. O kaya 3 days, 2 days na naman tatrabaho si tatay, di ba? Opo. Laking sakit ng ulo yan. Kaya please lang po, ano? Wag nang lalabas at wag na po kayong pasaway. Yes. Wag nang pasaway mga bata Diyan lang natin, kayo. yung mga kabataan natin. Yes, dyan lang kayo sa inyong mga tahanan, okay? Ayan. At bago tayo mamaalam, happy birthday muna kay Miss Jella May Salvador. Ayan, happy birthday, Jella May! I hope all your wishes come true. Sabi nga nila, lahat daw ng mga wish mo, sana matupad ngayong araw na to. And with that, tayo po Sana, ang wish ko, sana bumaba na yung ating yung COVID cases. Oo nga po Hindi lang Tarlac City, kundi buong bansa. Yes, tama ka. Matutupad lang po yun kung tayo po ay tutupad din sa mga health protocols. Yes. Okay, with that, Ate Leng, tayo ay mamamaalam na. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito po sa RTV Tarlac Channel 26. Susunod na po ang ating Aral TarlakHenyo para naman po sa mga grade 8 and grade 9 na students po natin. Ingat po kayo lagi. God bless. Hanggang bukas. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. At sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang birthday today, especially kay Kat,
Happy birthday. Stay safe. Hanggang bukas, mga kapinoy, mga kabahagi. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous.
it's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM TZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasayang papawid sa bayan ng Kapas Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na, mga anak, sa ating pagpapatuloy ng aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen, mga bata, ang larawan ng learning material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa page 256 hanggang 287. Ngayon, atin munang balikan ang nakaraang leksyon. Ang paksang tinalakay natin noong nakaraan ay ang kahulugan ng paggalang at pagsunod at mga paraan ng pagpapakita ng paggalang sa magulang. Ano nga ba ang paggalang at ang pagsunod? Ang paggalang ay nagmula sa salitang Latin na respectus, paglingon o pagtingin muli, na ang ibig sabihin ay naipapakita ang paggalang sa pamamagitan ng pagbibigay halaga sa isang tao o bagay. Ang pagsunod naman ay ang kakayahang magpasakop. Paano naman maipapakita ang paggalang sa magulang? Maipapakita ang paggalang sa magulang kagaya ng pagkilala sa mga hangganan o limitasyon, paggalang sa kanilang mga kagamitan, pagtupad sa itinakdang oras, pagiging maalalahanin, at pagiging mapagmalasakit at mapagmahal. Alam kong tanda pa ninyo ang mga iyon, at para naman sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay ang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang sa nakatatanda at may autoridad. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Iyan ang mga katagang lagi nating naririnig. Lahat tayo ay isinilang ng pantay-pantay sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. Ano man ang katayuan sa buhay, nilikha ng may kalakasan at kahinaan. Ang mga taong may pagpapahalaga sa kanyang kapwa ay hindi tumitingin sa kung ano man ang katayuan sa buhay.
Pareho ang pagtingin sa mayaman o mahirap, makisig o may kapansanan, bata man o matanda. Magulang man natin yan o ibang tao. Nasa ating mga puso at isipan na laging handang tumulong at igalang ang ating kapwa. Ang paggalang ay hindi lamang ipinapakita sa mga mamamayang o mayayamang tao o nakaaangat sa buhay, kundi sa lahat ng tao. Sa lahat ng tao o sa lahat ng nilalang ng Diyos, lalo higit ipakita ito sa ating mga magulang, nakatatanda at sa mga may autoridad. Kagaya ng natalakay natin noong nakaraang araw, nagbigay tayo ng mga paraan ng pagpapakita ng paggalang sa ating mga magulang. Ngayon naman ating bigyang pansin ang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang sa nakatatanda at may autoridad. Unahin na natin ang pagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Ang pagpapakita ng paggalang sa nakatatanda ay isang magandang bahagi ng kultura ng mga Pilipino. Makikita sa larawan ng isang larawan na kung saan ipinapakita ang kulturang Pilipino na pagiging magalang. Sa simula pa lamang, ang mga bata ay tinuturuang gumamit ng po at opo sa kanilang pakikipag-usap at pagmamano sa mga nakatatanda. Paano nga ba maipapakita ang paggalang sa nakatatanda? Nakapagtaya ang aklat ng Respect for the Elderly, Implications for Human Service Providers ni Sling, taong 2004 ng ilang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Ang una ay sila ay arugain at pagsilbihan nang isinasaalang-alang ang maayos na pakikipag-usap. Ikalawa, hingi ng kanilang payo at pananaw. Ikatlo, iparamdam sa kanila na sila ay naging mabuting halimbawa. Ikaapat, kilalanin sila bilang mahalagang kasapi ng pamilya. At ang ikalima ay tugunan ang kanilang mga pangangailangan at kahilingan. At ngayon, isa-isahin natin para lalo ninyong maintindihan. Ang una ay sila ay arugain at pagsilbihan nang isinasaalang-alang ang maayos na pakikipag-usap. Sa kanilang edad, marami na sa kanila ang lubhang maramdamin, kung kaya't maging maingat sa mga gagamiting salita at kilos. Gaya ng nasabi natin kanina, ang mga nakatatanda ay may mga edad na ang mga iyan. Kaya kung maaari, gawing positibo ang mood sa pakikipag-usap at sa gagawing pagkilos. Kumpara sa salita, mas mabisa ang inyong saloobin o pakikitungo at body language upang ipakita ang inyong nararamdaman o iniisip. Magbigay ng positibong pakiramdam sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa paraang maayos at may respeto. Ang susunod na paraan ay hingi ng kanilang payo o pananaw. Bakit kailangang gawin ito? Hingi ng kanilang payo at pananaw bilang pagkilala sa karunungang dulot ng kanilang mayamang karanasan sa buhay. Sabi nga, the best na pagtanungan at hingin ng mga payo at pananaw ay ang mga nakatatanda. Dahil kung titignan sila, ay well-experienced na. Nakaranas na ng iba't ibang mga karanasan sa buhay. Mga kwentong masasaya o malulungkot. Mga karanasan sa pag-ibig, sa pakikipagkaibigan, buhay pampamilya, at marami pang iba. Madalas nilang sabihin ng mga katagang, papunta ka pa lang ay pabalik na ako.
Ang pagsasaalang-alang sa mga turo at halimbawa ng ating mga nakatatanda ay isang mainam at matalinong gawain tulad ng pagsusuri sa naganap at nagdaan sa ating kasaysayan. Maraming aral tayong matututunan sa kanilang mga halimbawa. Maraming mga mali na maiwawasto at may iwasang maulit muli at mga turo na magsisilbing gabay at pamantayan sa mga gagawin pa upang tagumpay ay matiyak at pagkakamali maiwasan. Kung kaya't sa sandaling marinig ang kasabihang, papunta ka pa lang ay pabalik na ako, huwag baliwalain. Bagkus, pakaisipin upang hindi malihis ng landas. Ang ikatlong paraan, iparamdam sa kanila na sila ay naging mabuting halimbawa. Bakit kailangan nating gawin ito? Gawing mabuting halimbawa ang mga nakatatanda sa pagiging matiisin at matyaga sa maraming bagay. Kapag naiparamdam natin sa mga nakatatanda na naging mabuti silang halimbawa, para na rin naiparamdam ang kanilang kahalagahan bilang isang tao. Ang susunod naman, ang kilalanin sila bilang mahalagang kasapi ng pamilya. May padarama ang pagkilala sa nakatatanda na mahalagang kasapi sila sa pamilya sa pamamagitan ng pagsasama sa kanila sa mga karaniwang gawain tulad ng pamilya at sa mga espesyal na pagdiriwang. Halimbawa, kaarawan ng lolo ninyo. Kahit sa mumunting paraan, bigyan siya ng munting regalo sakali man na hindi kayang mabigyan siya ng bonggang pagdiriwang. Alam naman natin na mababaw lang ang kaligayahan ng mga nakatatanda. Hindi naman maghahangad ng higit yan kung alam nilang hindi natin kaya. Naintindihan pa ba mga bata? At ngayon, dako na tayo sa panghuli, ay tugunan ng kanilang mga pangangailangan at kahilingan na makabubuti sa kanila. Paano naman magagawa ito? May mga pagkakataong sila ay nagiging makulit at mapilit sa kanilang nais kainin, inumin o gawin. Maging sensitibo sa kanilang mga kagustuhan, kakayahan at damdamin. Hindi lahat ng nais nila ay makabubuti sa kanilang kalusugan at kalagayan. Isaalang-alang lagi ang kabutihang maidudulot ng mga bagay sa kanilang hinihiling. Ilan lamang yan sa mga dapat nating gawin upang maipakita ang paggalang sa mga nakatatanda. Ngayon, dumako naman tayo sa paggalang sa mga taong may autoridad. Magkakaiba ang paraan ng pagbibigay galang natin sa mga taong may katungkulan. Ang ating mga magulang ay ginagalang natin sapagkat sila ang mga taong may autoridad sa tahanan. Ang mga guro ay ginagalang din natin sapagkat sila ang may autoridad sa paaralan. Ang mga pulis, tanod, punong barangay, maging mga gwardya at janitor o katiwala ay binibigyan natin ng paggalang ayon sa kanilang mga ginagampanang tungkulin. Sila ay may mga autoridad na binigyan ng mga karapatan upang igalang. Malaki man o maliit ang kanilang posisyon o tungkulin. Ano-ano naman ang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang sa mga taong may autoridad? Ang mga ito ay ang magbasa at pag-aralan ang tunay na tagubilin ng Diyos sa paggalang sa mga taong may autoridad. Lagi mong ipanalangin ang mga taong may autoridad na ikaw ay pamahalaan, maging mabuting halimbawa sa kapwa at ang panghuli, alamin at unawain na hindi lahat ng pagpapasya at mga bagay na dapat sundin
ay maging kaaya-aya para sa iyo. Pakinggang mabuti ang mga ito. Ang unang paraan ng paggalang sa awtoridad, magbasa at pag-aralan ang tunay na tagubilin ng Diyos sa paggalang sa mga taong may awtoridad. May mga taong pinili ang Diyos upang pagkalooban ng tungkulin at pagkatiwalaan ng kanyang awtoridad. Malaki ang maitutulong ng kanilang taglay na karunungan at kakayahan upang magampanan ang tungkuling ipinagkaloob sa kanila sa pagkamit ng layunin at pagtugon sa kabutihang panlahat. Nakakasunod ba? Dako na tayo sa pangalawang paraan. Lagi mong ipanalangin ang mga taong may awtoridad na ikaw ay pamahalaan. Paano naman ito? Ang pagkakaroon ng awtoridad ay isang maselang tungkulin dahil nakasalalay ang kapakanan ng mga nasasakupan sa mga pagpapasya na kaakibat ng mga ipinapatupad na batas o patakaran. Sa pamamagitan ng panalangin, hilingin na pagkalooban ng mga taong may awtoridad na magkaroon ng sapat na karunungang gagabay sa makatwirang pagpapasya, lakas ng loob at malusog na pangangatwiran upang makapagpatuloy sa paggawa at paglilingkod sa kapwa. Ikatlo, maging halimbawa sa kapwa. Kung nais mong makaimpluwensya ng kapwa upang sila ay maging magalang at masunurin, mas maraming pakinabang ang may dudulot ng pagsasabuhay ng birtud ng paggalang at pagsunod. Mas madaling maunawaan ng iyong kapwa ang kahalagahan ng paggalang at pagsunod kung nakikita nila ang iyong pagsusumikap na igalang at sundin ang iyong magulang, nakatatanda at may awtoridad, at nakikita rin nila ang mabuting naidudulot nito sa kanilang pagkatao at sa lipunang kanilang kinabibilangan. Klaro ba ang lahat? Dumako na tayo sa panghuling paraan. Ang alamin at unawain na hindi lahat ng pagpapasya at mga bagay na dapat sundin ay magiging kaaya-aya para sa iyo. Paano naman ang paraang ito? Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nagkakalapat ang mga pananaw at paniniwala. Subalit, may papakita pa rin ang paggalang kahit na magkasalungat ang mga pananaw at paniniwala. Kailangang lamang ng maayos na dialogo upang maisasaalang-alang ang kabutihang panlahat. Umaasa ako na naiintindihan ninyo ang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang sa nakatatanda at may awtoridad na ating tinalakay. Naway hindi lamang sana intindihin, bagkus ay isabuhay ang mga ito. Mahalagang tandaan ang mga konseptong ito mula sa ating aralin sa araw na ito. Ang una, ang paggalang ay hindi lamang tungkulin. Ito ay isang pananagutan sa dakilang lumikha. Uulitin ko, ang paggalang ay hindi lamang ito tungkulin. Ito ay isang pananagutan sa dakilang lumikha. Ikalawa, wala sa panlabas na katayuan, karangyaan sa buhay, kundi sa ating mga puso na tanggapin at igalang ang ating kapwa. Magulang man yan, nakatatanda man yan, may awtoridad man yan. Uulitin ko, wala sa panlabas na katayuan, karangyaan sa buhay, kundi sa ating mga puso na tanggapin at igalang ang ating kapwa. Magulang man yan, nakatatanda man yan, o may awtoridad man yan. Ikatlo, ang paggalang ay birtud ng pagkilala sa dignidad ng isang tao. Ang paggalang ay birtud ng pagkilala sa dignidad
ng isang tao. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw na ito. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. At sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Livestream, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Handa na ba ang lahat? Ngayon, para sa unang bilang, tama o mali lamang ang isusulat ninyo. Number 1. Ang paggalang ay para lamang sa mga matatanda. Ang paggalang ay para lamang sa mga matatanda. Kung ang sagot ninyo ay mali, tama kayo. Pangalawa, isaalang-alang ang damdamin ng iba sa pamamagitan ng maayos at marapat na pagsasalita at pagkilos. Isaalang-alang ang damdamin ng iba sa pamamagitan ng maayos at marapat na pagsasalita at pagkilos. Ang tamang sagot ay tama. Pangatlo, sumunod lamang sa mga batas kung mayroong nakakakita. Sumunod lamang sa mga batas kung mayroong nakakakita. Ang tamang sagot ay mali. Ika-4, tama o mali pa rin tayo. Ang mga may autoridad ay mga taong pinili ang Diyos upang pagkalooban ng tungkulin at pagkatiwalaan ng kanyang kapangyarihan. Ang mga may autoridad ay mga taong pinili ng Diyos upang pagkalooban ng tungkulin at pagkatiwalaan ng kanyang kapangyarihan. Ang tamang sagot ay tama. Dako na tayo sa panghuli. Marapat lamang na kilalanin ng mga nakatatanda bilang mahalagang kasapi ng pamilya. Marapat lamang na kilalanin ng mga nakatatanda bilang mahalagang kasapi ng pamilya. Ang tamang sagot ay tama. At ngayon, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ng patnubay ng inyong pamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo sa mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, kasama ang manunulat ng script na si Ginang Evelyn A. Ramos na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac,
Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino, Tarlac. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School via remote live broadcast. I am Margaret Zaira Mercado Musli, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Today is such a perfect day to learn. How is everyone doing? I hope you're all doing well and staying safe in this trying time. If you have questions or clarifications for today's topic, you can reach me at 0925-782-8488. Again, that is 0925-782-8488. Before we begin, make sure that you are comfortably seated so that you will be more focused during our discussion. Likewise, have your science learning modules, compendium of notes, a pen, and paper to make sure that you will not miss out important details. Now that you are all set, sit back, relax, and enjoy the ride of learning science with Teacher Margaret. Let us have a quick review of our topic from the previous session. I have 5 questions for you, and let's make this quick. Are you guys ready? Then, let's begin. First question. What are the 3 subatomic particles that make up all atoms? Again, what are the 3 subatomic particles that make up all atoms? What is your answer? The correct answers are protons, electrons, and neutrons. Next question. Which among the 3 subatomic particles is found outside the nucleus? Again, which among the 3 subatomic particles is found outside the nucleus? And what is it? Great job! The correct answer is electrons. Question number 3. The law of electric charges states that like charges repel and opposite charges blank. Again, the law of electric charges states that like charges repel and opposite charges blank. Can you tell me what it is? You got it right, class. The answer is attract. For question number 4, matter is made up of elements. Elements are further made up of blank. Again, matter is made up of elements. Elements are further made up of blank. And your answer is? Great! The correct answer is atom. Finally, question number 5. It is a Greek word meaning uncuttable and indivisible. Again, it is a Greek word meaning uncuttable and indivisible. Can you still recall the answer? Awesome! The answer is atomos. Congratulations, dear learners. You can still recall our discussion from the previous session. Are we all excited for today's topic? Can I hear a yes? Then let's begin. Now, carefully look at the pictures that I have prepared for you. This first set of pictures are both modes of transportations then and now.
Carriages were first used before having cars, trains, and airplanes. While this second set of pictures are both television sets, then and now. What have you noticed, class? Yes, the TV that we have right now is more compact and has a higher definition with many other functions. These were not found from the older models. This next set of pictures are various models of telephones. The picture on your left are the first cellular phones that was used, and the picture on your right are the smartphones that we are currently using. Notice the huge difference of the phones that we used to have, and look at the more advanced phones that are now in use. Things change, and that change is one inevitable thing. Curiosity and never-ending experiments lead to discoveries and inventions. Keep in mind, class, that science plays one important role in the advancement of technology. Now, look at the final set of pictures that I have prepared for you. The picture on your left is the solid sphere model of an atom by John Dalton, while the picture on your right is the modern picture of atom, the nuclear model according to Ernest Rutherford. Are you ready to learn how these scientists came up with these models? Great! Then let us proceed. According to Dalton, all matter was made up of tiny indivisible particles called atoms. But J.J. Thomson disproved it when he discovered electron. Thomson was able to say that atoms were not totally solid and indivisible, but they were made up of smaller subatomic particles. J.J. Thomson's atomic model is often called the plum pudding model because its description is very similar to plum pudding, which is a popular English dessert. A model, class, gives an idea of what something looks like, but keep in mind that it is not the real thing, just a representation of the real one. So when scientists set out to design a model of what they believed the atom could look like, the goal of each atomic model was to accurately represent all the experimental evidences about atoms in the simplest way possible. And with that idea in mind, J.J. Thomson's model can be perceived as the raisin bread model, since plums are not very popular in our country. Thomson knew that atoms had an overall neutral charge. Therefore, he reasoned that there must be a source of positive charge within the atom to counterbalance the negative charge on the electrons. This led Thomson to propose that atoms could be described as negative particles floating within a soup of diffuse positive charge. Sir J.J. Thomson discovered the electron on his experiment he called the cathode ray tube. To test the properties of particles, Thomson placed two oppositely charged electric plates around the cathode ray. The cathode ray was deflected away from the negatively charged electric plates towards the positively charged plates. This indicated that cathode ray was composed of negatively charged particles. Thomson also placed two magnets on the either side of the tube and observed that this magnetic field also deflected the cathode ray. Thomson then repeated his experiments using different metals as electrode materials and found that the properties of the cathode ray
remain constant no matter what cathode material they originated from. From this evidence, Thomson made the following conclusions. First, the cathode ray is composed of negatively charged particles. Second, the particles must exist as part of the atom. And third, these subatomic particles can be found within atoms of all elements. While controversial at first, Thomson's discoveries were gradually accepted by scientists. Eventually, his cathode ray particles were given a name, electrons. The discovery of the electron disproved the part of Dalton's atomic theory that assumed atoms were indivisible. To account for the existence of electrons, an entirely new atomic model was needed. By 1908, it was known that atom consisted of positive and negative particles. The next step was to determine how these particles were put together. J.J. Thomson, who discovered the electron, proposed that atom was made of large positive region with smaller electrons distributed throughout the region. This would make the atom look like a plum pudding, an English pastry that has plums baked into bread. Opposite charges attract and like charges repel. If two positive charges came close to each other, they would repel each other. In the plum pudding model, the positive charge is over a large area. We can say the charge is being spread thin, like a small amount of peanut butter over a large slice of bread. Since the charge is thin, the strength of the charge at a particular location would be weak. And since the positive charge at a particular location in the atom is weak, another charge that approaches the atom would experience repulsion. An alpha particle has a positive charge. According to the plum pudding model, if an alpha particle was shot at an atom, the particle would pass through the atom with very little repulsion. Sir Ernest Rutherford and his team, Geyer and Marsden, conducted a series of experiments that tested the plum pudding model. They took a very thin sheet of gold foil and bombarded it with alpha particles. If the alpha particles passed through, it would hit a barrier behind the foil. The barrier was chemically treated to give flashes of light when it was struck. This barrier surrounded the gold foil in a circle. Thus, if the alpha particles bounced off the foil, a flash of light could also be seen on the barrier in front of the foil. The plum pudding model predicted that alpha particles would pass through the foil and hit the barrier behind the foil. As expected, most of the alpha particles passed through the gold foil. Unexpectedly, however, some particles were deflected at wide angles, and some even bounced off the foil. This would not happen if positive charge of an atom was spread out. Rutherford suggested that the only way alpha particles could be scattered at wide angles is for the positive charge in an atom to be highly concentrated in a small region. As a result of the work done by Rutherford, Geyer, and Marsden, the following conclusions were formulated. 1. Protons and neutrons occupy the center of the atom, called the nucleus. Second, that the nucleus is very small. Third, electrons orbit far from the nucleus. Fourth, since the orbiting electron creates a lot of space in the atom, it allows positive particles to pass through. Lastly,
If a positive charge approaches the nucleus, it is strongly repelled by the concentrated charge in the nucleus, causing deflection at a wide angle. Rutherford needed to come up with an entirely new model of the atom to explain his results. He concluded that all positive charge and majority of the mass of the atom must be concentrated in a very small space in the atom's interior, which he called the nucleus. The nucleus is a tiny, dense central core of the atom composed of protons and neutrons. Rutherford's atomic model became known as the nuclear model. The electrons are distributed around the nucleus and occupy most of the volume of the atom. It is worth emphasizing just how small the nucleus is compared to the rest of the atom. Rutherford's model proved to be an important step towards the full understanding of the atom. However, it did not completely address the nature of the electrons and the way in which they occupied the vast space around the nucleus. It was not until some years later that full understanding of the electrons was achieved. The nuclear model of the atom proposed by Rutherford in 1912 is still the picture of the atom that we hold today. The model described an atom as planets revolving around the sun. Rutherford's model of the atom, also nicknamed the peach model, because his depiction of the atom structure showed a dense core at the center of the atom. Another atomic model flared up from Rutherford's former student in the person of Sir Niels Bohr. Bohr agreed with the planetary model of the atom, but also he knew that it had a few flaws. Using his knowledge of energy and quantum physics, he was able to perfect Rutherford's model. He was able to answer why electrons did not collapse into the nucleus. Bohr theorized that electrons orbit the nucleus in orbits that have a specific size and energy, and the energy of the orbit is related to its size. Third, electrons reside in orbits, and when gaining energy and losing energy, electrons move closer orbit from the nucleus. And here comes Sir Erwin Schrödinger. Schrödinger was a revolutionary physicist who used Heisenberg's uncertainty principle to come up with the atomic model that we still use today. Schrödinger's discoveries were as follows. First is that electrons don't move around the nucleus in orbits, because electrons exist in specific energy levels as a cloud. And that electron cloud is the region of negative charges which surrounds the nucleus. And finally, the orbital is the region with a high probability of containing electrons. And that was such an overwhelming discussion on the four atomic models. At this point, we will be having a short recap of today's session. First, J.J. Thomson's disproved Dalton's solid sphere model in his proposal that atoms are indivisible, because Thomson discovered that electron on his experiment, and he called the cathode ray tube. From his experiment, he made the following conclusions: that the cathode ray is composed of negatively charged particles, that the particles must exist as part of the atom, and these subatomic particles can be found within atoms of all elements. Next is that J.J. Thomson's plum pudding model proposed that atom was made up of large positive region with smaller electrons distributed throughout the region, making it look like a plum pudding or the raisin bread. On the other hand, a scientist in the person of Ernest Rutherford and his team tested the plum pudding model and came up with the following results. Protons and neutrons are found at the center of the atom called the nucleus, and that the nucleus is very small with electrons orbiting from the nucleus. Rutherford's nuclear model of the atom was nicknamed the peach model because it depicted a dense core at the center of the atom.
We also have Niels Bohr, who agreed with the planetary model of the atom and came up with his theories that electrons orbit the nucleus and that energy of the orbit is related to its size. Also, he said that electrons reside in orbits. Thus, when gaining energy, electrons move to closer orbit from the nucleus. Another scientist, in the person of Schrödinger, discovered that electrons don't move around the nucleus in its orbits because it exists in specific energy levels as a cloud of negative charges with orbitals where electrons are contained. Now, after having understood the atomic models, let us have a quick check through this short quiz. Instructions: unscramble the letters to reveal your answers. Please write your answers on your activity sheet. Are we all set, class? Very well. Now let us proceed. Question number 1. The scientist who discovered the electron on his experiment that he called the cathode ray tube. Again, the scientist who discovered the electron on his experiment that he called the cathode ray tube. Who is he? The correct answer is, you got it right, Thomson. Question number 2. J.J. Thomson's atomic model proposed that atom was made of large positive region with smaller electrons distributed throughout the region. Thus, this model was called blank. Again, J.J. Thomson's atomic model proposed that atom was made of a large positive region with smaller electrons distributed throughout the region. Thus, this model was called blank. The correct answer is excellent, plum pudding. Question number 3. This scientist, together with his team, tested the plum pudding model and created a different atomic model. Who is he? Again, this scientist, together with his team, tested the plum pudding model and created a different atomic model. Who is he? The correct answer is, good job, it was Ernest Rutherford. Question number 4. He was the scientist who proposed about the planetary model of the atom. Again, he was the scientist who proposed about the planetary model of the atom. Who is he? The correct answer is, of course, Niels Bohr. Finally, number 5. According to Erwin Schrödinger, this region is where electrons are being contained. Again, according to Erwin Schrödinger, this region is where electrons are being contained. The correct answer is, very good, class. The answer is orbital. How did you find the quiz, class? Did you get perfect scores? I am pretty sure that most of you got the correct answers. Again, if ever you were confused or there were things that was left unclear, please feel free to buzz me your questions via SMS. And there you have it, class. We have just finished a very captivating topic on the atomic models. I hope you had fun as much as I did. As we end today's session in science, I am encouraging everyone to give some feedbacks on the flow of our lesson. Your feedbacks will be of great help for the succeeding sessions. Stay tuned for our next session on Science 8 that will be on Monday, April 26, 2021, here on our very own radio station, DZTC Radio Pilipino Tarlac. Keep on watching RTV Tarlac Channel 26. Once again, this is Teacher Margaret, your science anchor teacher for today, leaving you with this thought. Science is simply the word we use to describe a method of organizing our curiosity. Have a nice day, everyone. Keep safe, and I'll see you next time. Ta-ta!
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino, Tarlac. Broadcasting live here in Santa Ignacia, Tarlac. I am Catherine I. Bravo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8. I know you are now excited for today's lesson. So please prepare your Math 8 textbook and learning activity sheets. Last Monday, you learned about proving triangle congruence by SSS and SAS postulates with teacher Madeline. Let us check if you can still remember your previous lesson by answering the following questions. Write your answers in your mathematics notebook or type it on the comment section of our FB live streaming. Are you ready, learners? All right, here's our first question. In the figure are triangles BEC and BAC with common side BC and common vertex B. The corresponding congruent parts are marked. Side EC is congruent to side AC with one hatch mark. Side BE and BA are also congruent with 2 hatch marks. How can you prove that triangle BEC is congruent to triangle BAC? I'll repeat. In the figure are triangles BEC and BAC with common side BC and common vertex B. The corresponding congruent parts are marked.
Side EC is congruent to side AC with one hatch mark. Side BE and BA are also congruent with two hatch marks. How can you prove that triangle BEC is congruent to triangle BAC? A. ASA postulate. B. AAS theorem. C. SAS postulate. Or D. SSS postulate. You have 5 seconds to answer. Go! If your answer is D, you are correct. As we can see, the third side is side BC and it is congruent to itself because of reflexive property. Therefore, SSS postulate is to be used to prove the congruence. Let us proceed to question number 2. Given triangles ABC and XYZ, one knows that side AB is congruent to side XY. Side AC is also congruent to side XZ. What other information must you know to prove that triangles ABC and XYZ are congruent by SAS postulate? Again, given triangles ABC and XYZ, one knows that side AB is congruent to side XY. Side AC is also congruent to side XZ. What other information must she know to prove that triangles ABC and XYZ are congruent by SAS postulate? A. Angle B is congruent to angle Y. B. Angle C is congruent to angle Z. C. Angle A is congruent to angle X. Or D. Angle C is congruent to angle X. Your 5 seconds starts now. The correct answer is letter C. Angle A is congruent to angle X. These angles are the included angle of the congruent corresponding sides. Are you ready for the next question? Alright, here is the last question. MELCs knows that in triangle MIG and in triangle JAN, side MI is congruent to side JA. Sides IG and AN are also congruent. And side MG is congruent to side JN. Which postulate or theorem can he use to prove that these two triangles are congruent? I'll repeat. MELCs knows that in triangle MIG and in triangle JAN, side MI is congruent to side JA. Sides IG and AN are also congruent, and side MG is congruent to side JN. Which postulate or theorem can he use to prove that these two triangles are congruent? A. ASA postulate. B. AAS theorem. C. SAS postulate. Or D. SSS postulate. Again, you have 5 seconds to answer. The correct answer is letter D. Since the three sides are given to be congruent, side, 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 or SSS postulate is to be used. Were you able to get all the answers correctly? That's great! Well done, learners! With that, I know you are now ready for our lesson for today, which is proving triangle congruence using angle side angle or ASA postulate and the angle angle side or side side angle theorem. But before we proceed, let us recall first what is ASA postulate. Angle side angle postulate or the ASA postulate states that if two angles and the included side of one triangle are congruent to the corresponding two angles and the included side of another triangle, then the two triangles are congruent.
Let us now apply it in proving triangle congruence. For the first example, turn your textbook on page 351. The two triangles EXT and IXC are formed when a slanting line CT bisects the horizontal line EI at point X. Side ET is perpendicular to side EX. Side IC is perpendicular to side IX. Side EX and IX are congruent. I will repeat the given for you. Side ET is perpendicular to side EX. Side IC is perpendicular to side IX. Side EX and side IX are congruent. Prove that triangles EXT is congruent to triangle IXC. As you can see, we will use the two-column proof. First column for the statements and second column for the reasons or justifications. But you may use the flowchart proof if you are more comfortable with it. Note also that it is also necessary to plan the flow of the proof. So with the given figure and information, sides EX and IX are already congruent, and these are the corresponding included sides. To establish the congruence by ASA postulate, we should prove that corresponding angles at the endpoints of the corresponding sides are congruent. So for the first statement, always start with the given, and this will serve as your reference for the next statements. So we write segment ET is perpendicular to segment EX, and segment IC is perpendicular to segment IX. The reason is given. From statement 1, what can we conclude? Correct. Since they are perpendicular, that means that angles E and I are right angles. The reason is definition of perpendicularity. If two lines are perpendicular, then they form a right angle. Let us now proceed to the third statement. If angles E and I are right, then they are congruent. So for statement 3, angle E congruent to angle I. And the reason is any two right angles are congruent. So we have just proven one pair of corresponding angles congruent. We still need to prove the congruence of the corresponding included side and the other pair of corresponding angles. Let's continue. For statement 4, we have line segment EX is congruent to line segment IX. What's the reason for this? Correct. The reason is given. We have already proven that the included sides are congruent. For the fifth statement, angle EXT is congruent to angle IXC. As you can see, angles EXT and IXC are vertical angles, and we all know that vertical angles are congruent. Therefore, the reason for this statement is vertical angle theorem or VAT. Okay, we have proven the corresponding parts of the two triangles congruent. So for our last statement, we will now establish that triangle EXT is congruent to triangle IXC by ASA postulate. And that is the end of proof. I hope that you followed and understand the discussion on the first example. Let us have example 2. Turn your book on page 353. Triangles ROS and CKS are formed when segment RC intersects segment OK at point S.
It is given that side SR is congruent to side SC. Side RO is parallel to side CK. I'll repeat. Triangles ROS and CKS are formed when segment RC intersects segment OK at point S. It is given that side SR is congruent to side SC. Side RO is parallel to side CK. Prove that triangle ROS is congruent to triangle CKS. What do you think is the first statement? If your answer is side SR congruent to side SC, you are correct. The reason is given. The included side is already proven congruent. We still need to prove that angles R and C and angles OSR and KSC are congruent. Let us prove first that angles R and C are congruent. And to do this, statement 2 is side RO is parallel to side CK. Reason is given. If sides RO and CK are parallel, then segment RC is a transversal. From here, we can see that angles R and C are alternate interior angles. Remember that in parallel lines, alternate interior angles are congruent. Therefore, the third statement is angle R is congruent to angle C. And the reason is when a parallel line is cut by a transversal, alternate interior angles are congruent, or in other books, it is known as the PAIC theorem. We have established the congruence of angles R and C. Next is to prove that angles KSC is congruent to angle OSR. Do you have any idea on how to prove it? Very good. From the figure, we can see that angles KSC and OSR are vertical angles. The fourth statement then is angle OSR congruent to angle KSC by vertical angle theorem. Are the needed congruent parts complete? What do you think is the next statement? Very good. The last statement is triangle ROS is congruent to triangle CKS by ASA postulate. Let us try another example. We have triangles ABC and DEF. Angle A and D are congruent and angle B and E are also congruent. Similarly, side BC is congruent to side EF. Prove that the two triangles are congruent by ASA postulate. I'll repeat. We have triangles ABC and DEF. Angle A and D are congruent. Angle B and E are also congruent. Similarly, side BC is congruent to side EF. Prove that the two triangles are congruent by ASA postulate. Analyze the illustration and the given congruent parts. Are the given congruent parts enough to prove the congruence by ASA postulate? Good observation. Corresponding angles of the two triangles can support the ASA congruence postulate. But we can use these two angles to prove that angle C is congruent to angle F. How? Let's see. For statement 1, angle A is congruent to angle D. The reason is given. Statement 2, angle B is congruent to angle E. Again, the reason is given. Since the two corresponding angles are congruent, statement 3 will then be angle C is congruent to angle F. The reason? If
two angles of one triangle are congruent to the corresponding angles of another triangle, then third angles are also congruent. For the fourth statement, side BC congruent to side EF. The reason is given. From statements 2, 3, and 4, triangle ABC is congruent to triangle DEF by ASA postulate. What we actually did in the previous example is a proof of the angle-angle side or side-angle-angle congruence theorem. Now that it is already proven, it can already be used to prove triangle congruence. Side-angle-angle or angle-angle side theorem states that if two angles and the non-included side of one triangle are congruent to the corresponding parts of another triangle, then the two triangles are congruent. In the figure, angles A and D are congruent to angles B and E respectively. Sides BC and EF are the corresponding non-included sides. Let's have the last example. Using the same figure and given in example 2, try another way of proving the congruence of triangles ROS and CKS. The given are: side SR is congruent to side SC, and side RO is parallel to side CK. I'll repeat the given. Side SR is congruent to side SC, and side RO is parallel to side CK. Let us now have the proof. For statement 1, of course, we start with the given, and that is side SR is congruent to side SC. The reason is given. For the second statement, use the other given. Side RO is parallel to side CK. Reason given. For number 3 statement, angle O is congruent to angle K. What do you think is the reason for this? Very good. Segment OK is a transversal. Therefore, angle O and K are alternate interior angles. So the reason is PAIC theorem. For the fourth statement, you are correct. Angle OSR is congruent to angle KSC by vertical angle theorem. And for the last statement, triangle ROS is congruent to triangle CKS. And what is the reason? If your answer is AAS or SAA theorem, you are correct. The proven congruent side is not between the two angles. That's why we can't use ASA postulate as the reason. See, learners, we proved the congruence of the same set of triangles, but we use different method. The ASA postulate at first, and this time, we have proven the congruence using AAS theorem. Remember that there is no specific rule or step in proving congruence. Your proof may differ from the proof of your classmate. Just make sure that you come up with statements that make logical sense. Is everything clear, dear learners? Before we answer the activity on your textbook, let us have first a recap of what we have discussed. Today, you have learned that to prove congruence of two triangles using ASA postulate, establish first the congruence of the corresponding angles and the included sides of these two triangles before writing the congruence of the two triangles. We also proved the AAS or SAA theorem using ASA postulate. In this theorem, two corresponding angles and corresponding non-included side must be congruent to establish the congruence of two triangles. Do not be confused with ASA and AAS postulate.
all you must remember is the position of letter S in the acronym. That is where the congruent side is located. Are you ready for today's activity? Let's answer the activity on page 351 named Try It. You are given 5 seconds to answer each item, okay? Here is our figure. In the figure are the two triangles EXT and IXC, which are formed when a slanting line CT intersects the horizontal line EI at its midpoint X. Angle E and angle I are right angles, and X is the midpoint of segment EI. Prove that triangles EXT is congruent to triangle IXC. I'll repeat. In the figure are the two triangles EXT and IXC, which are formed when a slanting line CT intersects the horizontal line EI at its midpoint X. Angle E and angle I are right angles, and X is the midpoint of segment EI. Prove that triangles EXT is congruent to triangle IXC. Complete the proof by filling in the missing statements and reasons. Are you ready? Let us have the first one. Angles E and I are right angles. What is the reason for this? Go! If your answer is given, then you are correct. Let us have the next statement. What would be the statement if the reason is any two right angles are congruent? Timer starts now. Very good. Statement 2 is angle E congruent to angle I. For the third statement, we have X is the midpoint of segment EI. What is the reason for this? Go! Wow, that was fast. The answer is given. For statement 4, the reason is definition of midpoint. What is the statement? 5 seconds starts now. You are correct again. Side EX is congruent to side IX. Statement 5 states angle EXT is congruent to angle IXT. What is the reason? The correct answer is vertical angle theorem, or VAT. The next statement is unknown, but the reason is ASA postulate. What is the statement? Wow, that was awesome! The last statement is triangle EXT congruent to triangle IXC. How was it, learners? Did you get all the answers correctly? Congratulations! If you are still confused on the process, note that proving of triangle congruence requires practice. You may answer the remaining activities on the textbook to practice the skill. I hope at this moment, you will now be able to answer the tasks on your learning activity sheets. Before I end this session, let us reflect on the following quotation from Mahatma Gandhi. Be congruent, be authentic, and be your true self. Sometimes we always prove and compare ourselves to others, like what we did with the triangles. Know that being our true selves is the only way we can make impact in the world. Again, I am Catherine I. Bravo, your Mathematics 8 anchor teacher for today. Until next time, keep safe and God bless everyone.
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Live mula po dito sa San Vicente, Tarlac City, Tarlac, sa pamamagitan ng live remote broadcast. Huling sumasa inyo ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang maririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino, Baitang 8. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Pilipino. Ikinararangal kong makasama kayong hapon naway nasa maayos at ligtas na kalagayan kayo, muli tayong magsasama-sama sa ating aralin ngayong hapon. At kahit sa gitna ng maraming pagsubok ay hindi tayo susuko sapagkat kahit may pandemya sa panahong ito, sabik tayo sa pagtuklas ng karunungan sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa atin ng magandang kinabukasan. Kaya tayo'y gumising at sumama sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send
sa aking cell number na 0927-156-5024. Ulitin ko, 0927-156-5024 at sisikapin tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. Mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast para pakinabangan natin ito. Sa mga nakikinig ng radyo, sa DCTC 828 ilagay sa tamang lakas upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig. Handa na ba? Mabuti! Pero bago tayo dumako sa ating tatalakayin ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral ngayong hapon. Una, maging alerto at interesado tayo sa pagdinig. Ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong self-learning materials. Natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Binibining Quetzal o Ma'am C? Tama! Ito ang expression sa pagpapahayag ng konsepto o pananaw. Sa pagbibigay ng konsepto o pananaw ay maaaring banggitin o magpahayag batay sa sariling damdamin. Ang ganitong pahayag ay makikilala sa paraan ng paglalahad ng nagsasalita o nagsusulat. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page ay maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating chat box at sa mga nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa TCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, ihanda ang inyong kwaderno at panulat at ating sagutan ang gawaing alam ko to. Ito ang panuto, lagyan ng check ang pangungusap na nagsasaad ng konsepto o pananaw at ang X ang hindi. Pagkatapos, isulat ang ginamit na expression kung check ang sagot. Unang bilang, pag-isipang mabuti ang mga bagay bago ito gawin upang maiwasan ang pagkakamali. Ikalawa, sino ang dapat sisihin sa mga kabiguang dumarating sa buhay ng isang tao? Ikatlo, sa aking pananaw, ang buhay ay nakabatay sa mga bagay na iyong pinipili o pinaniniwalaan. Ikaapat, sa galang akin, ang lahat ng bagay ay nakaplano sa kamay ng Panginoon. At panglima, palibhasay, naranasan ko, kaya masasabi ko ang magandang buhay ay hindi lamang nakasentro sa ating sarili, kundi sa ating Panginoon. Tingnan natin ang tamang sagot. Unang bilang, ang tamang sagot ay X. Ikalawa, X. Ikatlo, check. Sa aking pananaw ang ginamit. Ikaapat, check. Sa galang akin ang ginamit. At ikalima, check. Palibhasay naranasan ko. Binabati ko kayo mga kapantas sa inyong perpektong puntos. Ngayon naman ay dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competencies na nasusuri ang isang programang napanood sa telebisyon ayon sa itinakdang pamantayan. Mga kapantas, alam niyo ba kung ano ang nasa inyong screen? Marahil ay nagtataka kayo kung ano ba ito. Ito kaya'y camera? O kaya'y radyo? O TV? Tama, mga kapantas. Ito ay TV. Yan ang kauna-unahang telebisyon na naimbento noong 1884. Si Paul Julius Gottlieb Nipkow ay isang tekniko at inventor na Aleman. Inimbento niya ang Nipkow disk, isa sa mga unang matagumpay na teknolohiya para sa paghahatid ng telebisyon. Daan-daang istasyon ang nag-eksperimento sa pagsasahimpapawid sa telebisyon gamit ang sistema ng Nipkow noong 1920s at 30s. Hanggang sa ito ay superseded ng lahat ng electronic system noong 1940s. Ang telebisyon TV o tanlap, tanaw at bigla, ay isang sistemang telekomunikasyon para sa pagpapahayag at pagtanggap ng mga gumagalaw na mga larawan at tunog sa kalayuan, naging patungkol sa lahat ng aspeto ng programa at pagpapadalang pantelebisyon ang katagang ito. Isa itong pamamaraang telekomunikasyon na ginagamit upang makapaghatid ng tunog at gumagalaw na imaheng may isang kutis ng kulay, may iba't ibang kulay o may tatlong sukat.
Pwede itong tumukoy sa set ng television, isang programa sa telebisyon, o ang pamamaraan ng paghatid sa telebisyon. Ang telebisyon ay pagmasang panghatid na libangan, edukasyon, balita, o pang-alok. Meron tayong dalawang uri ng TV. Ito ay ang analog at digital TV. Ang mga set ng analog ng TV ay gumagamit ng mga cathode ray tubes bilang kanilang display. Mas malawak ang coverage sa Pilipinas habang ang mga digital naman ay gumagamit ng flat panel display tulad ng LCD plasma OLED. Mas malinaw, mas maraming panel, subalit minsan hindi lahat ng lugar ay may digital. Kaya si James Lindbergh, ang ama ng telebisyong Pilipino. Tinatag muna ni James Lindbergh noong 1946 ang isang radio station, ang Bulinaw Electronic Corporation or BEC. Taga-Bulinaw Pangasinan kasi ang misis niyang Pinay. Naisip ni Lindbergh na ang susunod na hakbang para sa kanyang kumpanya ay pumasok sa television. Noong October 23, 1953, lumabas ang pinakaunang broadcast ng television sa Pilipinas sa pamamagitan ng DZAQ-TV Channel 3. Nakipagsanib puwersa si Judge Antonio Quirino kay Lindbergh at binili ang ilang bahagi ng shares ng BEC na muling pinangalanan ng Alto Broadcasting System. Nagtayo sila ng tore sa San Juan at nagbenta ng tinatayang 150 hanggang 300 TV sets. At ito na nga ang naging daan upang mapanood ang pinakaunang TV broadcast na yon kasama ang ating Pangulong Elpidio Quirino. Si Lindbergh ang kinilalang ama ng telebisyong Pilipino at noong araw na yon ang Pilipinas ang ika-15 bansa pa lamang na nagkaroon ng telebisyon sa mundo. Pangalawa sa Asia. Ang ABS noon ay nagkaroon ng opisina sa Ross Boulevard at nagpalabas mula ika-6 hanggang ika-10 ng gabi. Noong 1958, itinatag ng mga Lopez ang Chronicle Broadcasting Network or CBN at binili nila ang ABS na naging ABS-CBN. Hindi naglaon noong 1961 nagkaroon ng DCWB TV7 o Republic Broadcasting System RBS ni Bob Stewart na naging GMA na ang pinakasikat na programa ay Gabi ng Lagim. Hanggang matatag noong 1974 ang DWGT TV4 na hindi naglaon ay naging People's Television o Telebisyon ng Bayan. Mga kapantas, ang MTRCB o ang Movie and Television Review and Classification Board, lukon sa review at klasifikasyon ng pelikula at telebisyon, ang sumusuri sa mga ipinapalabas sa pelikula at telebisyon at sila rin ang naglalagay ng pamantayan na maaaring maging gabay ng mga sumusunod. Ito ang mga sumusunod na pamantayan. Ang general patronage ay pwede sa lahat ng manonood. Ang parental guidance ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang. Ang SPG ay istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaari kasing may mga masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga batang manonood. Kaya mga kapantas, dapat na maging maingat tayo sa mga pinanonood natin sa telebisyon, maging sa social media. Narito ang mga halimbawa ng general patronage. Ang Born to be Wild, Siniskwela, Batibot, Tropang Pochi, at Aral TarlakHenyo. Ito naman ang mga halimbawa ng parental guidance. Ang Itbulaga, Naruto Shippuden, Pepito Manaloto, KMJS, Detective Conan, at Unang Hirit. Sa SPG naman ay nariyan ang Eyewitness, Magpakailanman, Talentadong Pinoy, Front Row, at ang SOCO o ang Scene of the Crime, the Operatives. Mga kapantas, narito ang mga alimbawa ng educational program show. Ito ay ang 5 Enough, Bayani, Matinig, Aha, Hiraya Manawari, Matanglawin, at syempre, ang Aral TarlakHenyo. Pagdating naman sa entertainment or variety show, nariyan ang Mawawin, Showtime, Happy Time, Lunch Out Loud, at ang Eat Bulaga. Meron din tayong tinatawag na documentary show tulad ng State of the Nation, Brigada, Eyewitness,
IDO investigative documentaries. Ayan mga kapantasa, tingnan nga natin kung ating naunawaan ang tinalakay ukol sa pamantayan sa panonood ng telebisyon. Kunin ang inyong kwaderno at panulat, at sa mga nakaantabay sa ating Facebook page ay maaaring mag-comment. Type lamang ang inyong mga sagot. Narito ang panuto. Sulat sapat lang bago ang bilang kung G o General Patronage, PG kung Parental Guidance, at SPG kung Strong Parental Guidance ang mga sumusunod na telebisyon. Palabas sa telebisyon. Una, Batibot. Ikalawa, Wawawing. Ikatlo, Detective Conan. Ika-apat, Magpakailanman. Ika-5, Aral TarlakHenyo. At ika-6, Lunch Out Loud. Ang tamang sagot sa unang bilang, G. Sa ikalawa, PG. Sa ikatlo, PG. At sa ika-apat, PG. Sa ika-5, G o General Patronage. At sa ika-6, PG. Ayan mga kapantas. Naasahan kong nakakuha kayo ng perpektong puntos sa ating maikling pagsusulit ukol sa pamantayang iyan. Mga kapantas, dito sa probinsya ng Tarlac ay meron din tayong radio at television station. Ito ay ang DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at ang RTV Tarlac Channel 26. Ang DCTC ay ang second station radio station na naitatag sa probinsya ng Tarlac ng Pilipinas Broadcasting Network. Noong taong 1960s at noong September 1981, ito ay nakuha ng Radyo Pilipino Corporation sa pangunguna ni Ginoong Eli Garcia bilang head station manager at Ginoong Francis Cardona bilang second station manager. Ito ay matatagpuan noon sa 4th floor ng Mariposa Building, F. Tañeda Street pagkatapos ng lindol noong 1991 na ilipat ito sa Old White House sa Ramos Street, Barangay San Vicente. Ang Radyo Pilipino Corporation ay naging Radio Corporation of the Philippines noong July 2008. Ang DCTC 828 Radyo Pilipino at RTV Tarlac Channel 26 ay owned and operated ng dating Ambassador Eduardo Dating Concuango Jr. na matatagpuan sa RCP Broadcast Center, MacArthur Highway, Barangay San Nicolas, Tarlac City mula alas 4:45 ng umaga hanggang alas 6:45 ng gabi. Ang DCTC ay isang commercial radio station na mapapakinggan sa mga probinsya ng Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Zambales, Pangasinan, at ito ay may kinapapalooban ng mga balita, public affairs, music, educational, entertainment, at iba pa. At alam nyo ba na ang maririnig din dito ang FM station nito na 1FM 96.1. Sa pangunguna ng SDO Schools Division of Tarlac Province, Radyo Pilipino, ang Regional Director, ang ating DEPED Regional Director at ng 1st District Congressman Charlie Coangco ay naisakatuparan ng Project Shine Aral TarlakHenyo na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at ang first television station sa ating Tarlac ng probinsya ng Tarlac. Ngayon naman mga kapantas ay pakinggan natin ang isang maikling kwento na may pamagat na si Lucas, ang batang henyo. Siya si Lucas. Nasa baitang 8 na siya ngayon. Subalit, siya ay nangangamba at nag-iisip kung maisasagawa ba niya ang kanyang pag-aaral ngayong taon na ito. Nais na niyang pumasok ng paaralan at matuto. Subalit, dahil sa pandemya, ay hindi niya ito magawa. Kailangang manatili sa bahay at doon gawin ang pag-aaral na tinatawag nating new normal, kung saan sa pamamagitan ng distance learning ay gagawin ang pag-aaral. Gamit ang modular, online class, radio-based instruction at TV instruction ay maaaring gamitin sa pagtuturo. Hirap si Lucas sa ganitong setup ng pag-aaral. Kaya,
inisip niya na huminto na lamang sa pag-aaral. Ngunit, isang araw, sa tulong ng kanyang guro, ay nasabi niya rito ang programang Aral TarlakHenyo, na kung saan ay maaaring mapanood sa telebisyon, marinig sa radyo, maging sa Facebook at YouTube, na kung saan nagkaroon ng interes at pag-asa si Lucas na ipagpatuloy ang pag-aaral. Naalis ang kanyang pangamba, lungkot, pagkabalisa dahil sa matutulungan at mapapadali na ang kanyang pag-aaral sa gitna ng pandemya. Sa tulong ng kanyang mga guro at kamag-aral, ay matyagang ginawa ni Lucas ang makapag-aral ng mabuti. Maging matatag sa gitna ng pagsubok, ang maging mapagmahal sa kanyang mga magulang, at mapanalanginin sa Diyos, ay magiging matagumpay si Lucas sa kanyang pag-aaral. Larawan si Lucas ng makabagong henerasyon ng kabataan. Ito ay kanyang pinabatid sa kanyang mga kaibigan at ibang kamag-aral na nakakaranas o nakaranas ng parehong sitwasyon ni Lucas sa pag-aaral. Kaya, salamat. Salamat sa kanyang guro, salamat sa kanyang mga kamag-aral, salamat sa Aral TarlakHenyo. At yan ang kwento ni Lucas, ang Batang Henyo. Ngayon ay ating sagutan ang maikling pagsusulit na kaya ko to. Narito ang panuto. Isulat ang letra ng tamang sagot sa bawat pangungusap. Ibigay ang kasing kahulugan ng damdamin ng salitang may salungguhi. Ulitin ko. Isulat ang letra ng tamang sagot sa bawat pangungusap. Ibigay ang kasing kahulugan ng damdamin ng salitang may salungguhi. Unang bilang. Ang pagiging matyaga ni Lucas ay nagdulot ng magandang resulta. Ang pagiging matyaga ni Lucas ay nagdulot ng magandang resulta. A. Masigasig sa paggawa. B. Malakas sa paggawa. C. Malapit sa kapwa o malapit sa kapwa. D. Malapit sa Diyos. Ikalawang bilang. Matatag na hinarap niya ang pagsubok na ito. Matatag na hinarap niya ang pagsubok na ito. A. Masigasig sa paggawa. B. Malakas sa paggawa. C. Malapit sa kapwa. D. Malapit sa Diyos. Ikatlong bilang. Ugali na ni Lucas ang maging mapanalanginin sa Diyos. Ugali na ni Lucas ang maging mapanalanginin sa Diyos. A. Masigasig sa paggawa. B. Malakas sa paggawa. C. Malapit sa kapwa. D. Malapit sa Diyos. Ikaapat na bilang. Naging mapagmahal sa kanyang sarili sa gitna ng pagsubok. Naging mapagmahal sa kanyang sarili sa gitna ng pagsubok. A. Masigasig sa paggawa. B. Malakas sa paggawa. C. Magiliw sa kapwa. D. Malapit sa Diyos. O mga kapantas, nasa ikalima at huling bilang na tayo. Ang pag-asa ni Lucas na maging maayos na ang lahat. Ang pag-asa ni Lucas na maging maayos na ang lahat. A. Masigasig sa paggawa. B. Positibo sa paggawa. C. Magiliw sa kapwa.
D. Malapit sa Diyos. Ayan. Tingnan natin ang mga tamang kasagutan sa ating ibinigay na maikling pagsusulit. Tingnan ninyo kung tama ang inyong mga kasagutan. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, ang sagot ay letter A. Sa ikalawang bilang, ang sagot ay letter B. Sa ikatlong bilang, ang sagot ay letter D. Sa ikapat na bilang, ang sagot ay letter C. At sa panghuling bilang ikalima, ang sagot ay letter B. Nakuha ba ang lahat ng tamang sagot? Magaling! Binabati kita mga kapantas sa iyong galing at husay sa pagsagot. Ngayon naman, para sa inyong karagdagang gawain, pumili ng isang programa sa telebisyon na nasa pamantayan G o General Patronage, PG o Parental Guidance, at SPG o Strong Parental Guidance. Pagka nakapili kayo mga kapantas, ipaliwanag kung bakit ang mga programa ay nasa pamantayang inyong napili. Ayan ulitin ko. Ang pipiliin ninyo ay General Patronage, Parental Guidance, at Strong or SPG o Strong Parental Guidance. Okay? Ipapaliwanag kung bakit ang mga programa na ito ay napili ninyo at ano ang pamantayan ninyo sa mga ito. Bakit ninyo napili at nilagyan ng ganitong uri ng pamantayan. Okay? I-send ang inyong mga kasagutan o activity sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page at ilagay lamang ang code na #kapantas. Tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito ay aking tutugunan. Laging isa-isip at isa-puso na kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Huwag kalimutang i-like and share ang RTV Tarlac Channel 26 sa ating Facebook page. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Pilipino, Baitang 8. Mga kapantas, hanggang sa muli!
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTZ Radio Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursige na matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Ani T. Salvador, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga indikasyon ng taong masipag, nagpupunyagi sa paggawa, nagtitipid, at pinamamahalaan ang naimpo. Nagtitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak para sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong
magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's materials na ating gagamitin sa talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyam. Buksan ito sa pahina 173 hanggang 177. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa na pag-aralan natin ang tungkol sa kasipagan at pagpupunyagi. Upang subukin kung inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ako ng ilang katanungan. Una, ito ay tumutukoy sa pagsisikap na gawin o tapusin ang isang gawain na mayroong kalidad. Kung ang inyong sagot ay kasipagan, kayo ay tama. Ikalawang katanungan. Ito ay tumutukoy sa pagpapatuloy na gawin ang gawain sa kabila ng matinding pagod at hirap. Makamit lamang ang iyong minimithi sa buhay. Kung ang iyong sagot ay pagpupunyagi, ikaw ay mahusay. Naniniwala ako na natatandaan niyo pa ang mahalagang punto sa ating nakaraang talakayan. Ngayon ay sigurado na akong kayo ay handang-handa na sa panibago nating aralin. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay pagpapatuloy ng ating aralin tungkol sa kasipagan, pagpupunyagi, pagtitipid, at wastong pamamahala ng naimpok. Noong nakaraang episode ay binigyang diin natin ang kasipagan at pagpupunyagi. Sa araw na ito ay tatalakayin naman natin ang tungkol sa pagtitipid at wastong pamamahala sa naimpok. Paano nga ba tayo magiging matipid? Bakit kailangan nating magtipid at pamahalaan ang ating mga naimpok? Yan ang mga katanungang ating masasagot pagkatapos ng ating talakayan. Bilang pasimula, nais kong ibahagi sa inyo ang isang salaysay tungkol sa isang ina, kung paano niya ipinamalas ang pagtitipid. Si Aling Maria ay isang ina na sa tuwing papaubos na ang kanilang toothpaste, ay pinipiga niya pa ito ng gusto. Kumukuha pa siya ng gunting upang simutin ang laman sa loob. Para sa kanya, ang kaunting makukuha niya dito ay magagamit pa niya sa pagsisipilyo. Sa tuwing siya ay pupunta sa palengke, siya ay gumagawa ng kanyang listahan ng bibilihin upang masiguro niya na ang mga kailangan lamang ang kanyang makukuha at nang hindi lumabis ang kanyang bibilihin upang hindi ito masira. Sinisiguro niyang umalis ng mas maaga upang siya ay maglakad lamang at hindi na mag-tricycle. Ayon sa kanya, makatutulong ang paglalakad sa kanyang kalusugan at ang pera na dapat sana ay sa pamasahe ay kanyang itatabi sa alkansya upang pagdating ng pangangailangan ay mayroon siyang kaunting na itabi. Siya rin ay nagtatanim ng gulay sa paligid ng kanilang tahanan upang ito ay hindi na kailangan pang bilihin sa pamilihan. Naniniwala si Aling Maria na dapat maging matalino sa paggastos, lalo na sa panahon ngayon ng pandemya. Ika nga niya, bawat sentimo ay mahalaga. Naibigan niyo ba ang maikling sanaysay na inyong narinig? Mahusay kung ang inyong sagot ay opo. Narito ang mga aral mula sa sanaysay. Ipinakita sa atin ni Aling Maria ang katangian ng pagiging matipid. Ipinakita niya na ang pagtitipid ay maaaring gawin kahit sa pinakasimpleng pamamaraan lamang.
Ito ba ay inyo ring ginagawa? Kayo rin ba mga anak ay marunong magtipid? Mahusay kung ito ay inyo na isasagawa. Marahil ay nakikita nyo rin ang mga kilos ng pagtitipid ni Aling Maria sa inyong mga magulang. Makikita rin natin ang ilang mga indikasyon na pinamahalaan niya ng wasto ang kanyang naimpo. Tulad ng hindi niya sinayang ang maliliit na bagay dahil alam niya ito ay magagamit pa niya. Maaari natin gamitin ang 3 R's. Ito ay ang reduce, reuse, at recycle. Isa pang indikasyon na si Aling Maria ay naging matipid ay siya ay naging mapagpakumbaba. Ano ang ibig ipakahulugan nito? Siya ay kontento sa kung ano ang meron siya. Hindi siya bumibili ng labis upang hindi ito masayang. Alam niyo ba na ang pagtitipid ay kakambal ng pagbibigay? Ito ay isang birtud na nagtuturo sa tao na hindi lamang mamuhay ng masagana, kundi gamitin ang pagtitipid upang higit na makapagbigay sa iba. Ang pagtitipid ay hindi paggasta ng pera nang walang saysay, sapagkat dapat mong mahalin ang bunga ng iyong ginawang pagsisikap at pagtsatsaga. Hindi lamang pera. Hindi lamang sa pera tayo maaaring magtipid, mga anak. Maaari din nating ipakita ang pagtitipid sa iba't ibang bagay tulad ng pagkain, kuryente, tubig, telepono o internet, at transportasyon. Upang lubos mong maunawaan ay narito ang ilang paraan na nagpapakita ng pagtitipid. Una, magbaon ng pagkain sa opisina o eskwela. Mas makakatipid ka kung ikaw ay magbabaon kesa kakain sa labas o bibili sa kantina. Ikalawa, matutong maglakad lalo na kung malapit lang ang paroroonan. Ito ay magandang ehersisyo at natitipid mo pa ang pamasahe para magamit mo ito sa iba. Ikatlo, matipid bumili sa palengke kaysa mall. Hindi man gaano kakumbinyente, subalit mas malaki naman ang iyong matitipid. Ika-4, gamitin ang load ng cellphone sa mga importanteng bagay lamang. Hindi mo ba naiisip na sa bawat text mo na hindi naman mahalaga, ay nag-aaksaya ka ng pera? Ang pera na pinapaload mo ay maaari mong ipunin bilang pandagdag sa iba mo pang gastusin. Ika-5, orasan ang paggamit ng TV, computer, electric fan, at iba pa. Kung hindi mo naman ito ginagamit, ay maaari mo itong i-off. Ika-6, sa pagsisipilyo ay gumamit ng baso. Huwag hayaang tumatapon ang tubig mula sa gripo. Ika-7, iwasang bumili ng imported. Marami naman tayong produkto ng ating bansa na pareho lamang ng kalidad tulad ng mga imported. Kung sa tingin mo ay mapapamahal ka pa, ay mas tangkilikin mo na ang produkto natin. Ika-8, huwag magpadala sa mga bagong uso, gaya ng bagong model ng cellphone o bagong usong damit, lalo na kung meron ka pa namang ginagamit. Maaari mo na lang itabi ang iyong pera upang mapaghandaan mo ang mas mahalagang pangangailangan. Ika-9, matutong magtanim ng halaman na malimit mong ginagamit sa kusina tulad ng kamatis,
sili, at marami pang iba. At ang ikasampo, panghuli, huwag gumastos ng higit sa iyong kakayahan. Matutong makontento kung ano ang meron ka. Iyan ay ilan lamang sa mga paraan kung paano tayo magtitipid. Dapat mong maunawaan na kailangan na maging mapagpakumbaba at matutong makontento sa kung ano at meron ka. Ito ang pinakamahalagang paraan ng pagtitipid. Laging isaisip na hindi makukuha ang kaligayahan sa mga material na bagay lamang. Ito ay hindi mahahanap sa labas ng ating sarili sapagkat matatagpuan ito sa kalooban. Nasasayang ang kasipagan at pagpupunyagi ng tao kung hindi niya napamamahalaan ng wasto ang kanyang pinaghirapan. Kaya nga, kung ang tao ay matipid, ay mapamamahalaan niya ng tama ang kanyang naimpok. Ang pag-iimpok ay paraan upang makapag-save o makapag-ipon ng salapi na siyang magagamit sa ating pangangailangan sa takdang panahon. Ayon sa teorya ni Maslow, the hierarchy of needs, ang pera ay makatutulong sa tao na maramdaman niya ang kanyang seguridad sa buhay, lalo na sa hinaharap. Kung kaya't, dapat nating pahalagahan ang ating mga naipon, sapagkat hindi napupulot ang pera. Ang pera ay pinagpapaguran upang ito ay kitain. Kaya kinakailangan lamang gastusin sa tama upang huwag itong mawala. Ayon sa isang financial expert na si Francisco Colaico, may 3 dahilan kung bakit kailangan na mag-impok ang tao. Una, proteksyon sa buhay. Maraming mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay ng tao tulad na lamang ng pagkakasakit, kalamidad, pagkawala ng trabaho, o pagkabaldado. Sa mga hindi inaasahang pangyayari na ito, kailangan na ang tao ay nakahanda at mayroong magagamit na emergency fund upang hindi mahirapan. Ikalawa, hangarin sa buhay. Ito ay nagiging motibasyon ng iba, ang mag-impok para sa hangarin sa buhay. Tulad ng mabigyan ng magandang edukasyon ang mga anak, ang pagkakaroon ng sariling bahay, at maayos na pamumuhay. Mahalaga na matamo ito bilang bahagi ng ating kaganapan sa buhay. At ang ikatlo, pagre-retiro. Hindi lamang kinakailangan na mag-impok para sa proteksyon sa buhay at sa mga hangarin sa buhay. Mahalagang mag-ipon din para sa pagtanda, sapagkat hindi sa lahat ng oras ay kakayanin mo pa ang magtrabaho. Darating din sa kasukdulan ng buhay ng tao na siya ay magiging matanda at mahina at hindi nakakayanin pa ang magbanat ng buto. Nasasayang ang kasipagan at pagpupunyagi ng isang tao kung hindi niya napapamahalaan ng wasto ang kanyang pinaghirapan. Kaya nga, kung ang isang tao ay nagtitipid at napamamahalaan niya ng tama ang kanyang mga naimpok, siya ay mahusay. Ang pagiging matagumpay ay hindi nakukuha lamang dahil ikaw ay may taglay na kasipagan. Mangyaring samahan din ito ng tiyaga, pagiging positibo sa buhay, at pagkakaroon ng kahusayan sa pag-iimpok. Lahat tayo ay naghahangad ng magandang buhay maging ang ating mga magulang. Upang maabot ito, unang dapat gawin ay magsipag sa buhay, gawin ang dapat gawin upang maabot ang pangarap, huwag sumuko
Dahil ang pagsuko ay nauuwi sa pagsisisi. Lahat tayo ay maaabot ang pangarap kung tayo ay matyaga. Samahan lamang natin ito ng pag-iimpo. Sabi nga, kapag may isinuksok, may madudukot. Kaya mga anak, kayo ay hinahamon ko na simulan na ninyo ang mga gawain ng pagtitipid at simulan na rin ninyo ang mag-impo. Maaaring gawin nyo ito sa pamamagitan ng pag-save sa mga allowance na ibinibigay sa inyo ng inyong mga magulang. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pera ay makatutulong sa tao na maramdaman ang kanyang seguridad sa buhay, lalo na sa hinaharap. Kung kaya't, dapat nating pahalagahan ang ating mga naipon. Pangalawa, ang pera ay pinagpapaguran upang kitain ito. Kaya, kinakailangan lamang na gastusin sa tama upang huwag itong masayang at mawalan ng saysay. Ikatlo, mag-impok para sa proteksyon sa buhay, lalo na kapag may emergency. Ika-apat, ang mga hangarin sa buhay katulad ng magandang edukasyon at magkaroon ng maayos na pamumuhay ay mahalaga. Mahalaga na matamo ito bilang bahagi ng ating kaganapan sa buhay. Ikalima, ang paghahanda sa pagre-retiro ay napakahalaga sapagkat hindi sa lahat ng oras ay kakayanin pa ang magtrabaho. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, sa inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, piliin ang titik ng tamang sagot. Unang bilang, number 1. Ito ay pagtsatsaga na maabot o makuha ang mithiin sa buhay. Lalo na, ito ay may kalakip na pagtitiis at determinasyon. Ulitin ko, ito ay ang pagtsatsaga na maabot o makuha ang mithiin o layunin sa buhay na may kalakip na pagtitiis at determinasyon. A. Kasipagan. B. Katatagan. C. Pagsisikap. D. Pagpupunyagi. Ang tamang sagot ay letrang D. Ikalawa, ito ay kakambal ng pagbibigay na nagtuturo sa tao na gamitin upang higit na makapagbigay sa iba. A. Pag-iimpok. B. Pagtitipid. C. Pagtulong. D. Pagkawang gawa. Ang tamang sagot ay letra A. Ikatlong katanungan. Number 3. Ano ang naglalarawan sa pinakamahalagang paraan ng pagtitipid? Again, ano ang naglalarawan sa pinakamahalagang paraan ng pagtitipid? A. Maging mapagpakumbaba at matutong makontento. B. Maging mapagbigay at matutong tumulong. C. Maging maingat sa paggastos at matutong maging simple. D. Maging masipag at matutong maging matyaga. Ang tamang sagot ay
Letra C. Nakakasunod pa ba kayo mga anak? Dumako tayo sa ika-4 na katanungan. Number 4. Ang mga sumusunod ay dahilan kung bakit kailangang mag-impok ang tao. Ang mga sumusunod ay dahilan kung bakit kailangang mag-impok ang tao maliban sa A. Para sa pagre-retiro, B. Para sa hangarin sa buhay, C. Para maging inspirasyon sa buhay, D. Para sa proteksyon sa buhay. Ang tamang sagot ay letra C. At ang ika-5, panghuli, hindi dapat taglayin ng tao ang ugaling katamaran. Ang mga sumusunod na pangungusap ay nagbibigay ng kahulugan nito. Ulitin ko, hindi dapat taglayin ng tao ang mga ugaling katamaran. Ang sumusunod na pangungusap ay nagbibigay ng kahulugan nito. Maliban sa A. Ito ang pumapatay sa isang gawain, hanap buhay o trabaho. B. Ito ang pumipigil sa tao upang siya ay magtagumpay. C. Ito ay maaaring sumira sa ating kinabukasan. D. Ito ay magdadala ng panganib sa buhay. Ang tamang sagot mga anak ay letra D. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kayo o mga ilangan o kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay kanilang magabayan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang siyang Ginang Ani T. Salvador mula sa bayan ng Victoria. Kasama ang manunulat ng script, Ginang Alalin C. Antonio, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Joy Ashley Hamid, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice with 3 T's: teaches, touches, and transform students' life. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the amazing and wonderful world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study away from noise and distraction. Then, check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear our discussions clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your 2Ps, pen and paper. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will be discussing our new topic for today. If you have any questions regarding to our lesson, you can leave your question on the comment section of our Facebook Live. Are you now excited to learn? Let us begin. Before we start our new lesson, let us have first a review of the previous topic, which was about climate and weather. What is weather? The term weather refers to the temporary conditions of the atmosphere, the layer of air that surrounds the Earth. It is the state of the atmosphere, describing, for example, the degree to which it is hot or cold, wet or dry, calm or stormy, clear or cloudy. Weather is a specific event or condition that happens over a period of hours or day. For example, a thunderstorm, a snowstorm, and today's temperature. All of these describe the weather. Weather is highly variable day to day, and from one year to the next. For example, Metro Manila might have a warm December this year and a much colder December the next. This kind of change is normal. How about climate? When we say climate, it is a pattern of weather in a certain area over a long period of time. The climate of the Philippines is tropical and maritime, which is characterized by relatively high temperature, high humidity, and abundant rainfall. Every January of the year, you experience the coldest temperature, while every May,
you feel the warmest temperature. The climate in the Philippines is influenced by the complex interaction of various factors, such as the country's geography and topography, principal air streams, ocean currents, linear systems, such as the intertropical convergence zone and the tropical cyclones, which are classified as tropical depression, tropical storm, or typhoon, depending on their intensities. In our previous lesson, you had encountered the difference between weather and climate. In today's lesson, we will talk about the factors affecting climate, but we will focus first on the two factors, which is altitude and latitude. Okay, are you now ready? Great! The climate of a place is different when compared to others. The reasons for these differences can be quite complex, but there are some general factors that can be identified that affect climate. These are latitude, altitude, distance to ocean, topography, and ocean currents. How latitude affects the climate? Latitude is the measurement of distance north and south of the equator. These are imaginary lines that form circles around the Earth's east, west regions parallel to the equator. Latitude influences the climate of a region because different latitudes receive different amounts of solar radiation. The figure shows that the sun's rays strike vertically in places near the equator, which makes the temperature in these areas higher. This causes a warm climate in the region near the equator. Places that are not vertically hit by the sun's rays experience cold climate. As the latitude increases, the smaller the angle of the sun rays striking the surface. Therefore, when the area is farther from the equator, the air temperature is lower. When the place is closer to the equator, the air temperature is higher. So if you live close to the equator, the climate will be warmer, while moving north or south from the equator brings a cooler climate. Latitude means how far north or south of the equator a place is located. Based on latitude, the climates of the world are classified into three types. These are the polar climate or frigid zone at the north and south poles, the temperate climate or temperate zone found in the areas away from the equator, and the tropical climate or torrid zone at the equatorial belt. Next factor that affects climate is altitude. The altitude of a place will affect the air temperature. Altitude refers to the elevation of a place above sea level. Normally, climate conditions become colder as altitude increases because the air temperature decreases as the altitude increases. For every 1,000 meters, there is a drop of 6.50 degrees Celsius. At higher elevation, there is less air. The air molecules are farther apart, thus making the air less dense.
Lighter air cannot absorb much heat. Ultimately, the decrease in temperature is due to the decrease in air pressure. This explains why Baguio, Mountain Province, Tagaytay, and other highlands have colder climate as compared to Bacolod, Manila, and Tacloban, which have lower altitudes. At higher altitudes, the air is thinner. Imagine you are climbing a mountain. Why it's harder to breathe at high altitudes? Because there is less oxygen. There's also less of everything else like carbon dioxide, water vapor, etc. These gases, which are greenhouse gases, are the part of our atmosphere which keep Earth at a warm temperature compared to outer space. Without this atmosphere, Earth would be uninhabitably cold. So, even though higher altitude areas are closer to the sun, they have less ability to absorb the warmth of the sun because they have less of these gases. The altitude of a place affects the air temperature. Look at the figure. Mount Kilimanjaro is located in Africa and found near the equator. It stands 5,895 meters above sea level. The peak of this mountain is covered by snow, which is how is this possible? That's because the air temperature decreases as the altitude increases. In Baguio City, why is it that during summer, many people visit Baguio? The reason is the cold climate there. It has an annual average temperature of 16 degrees Celsius with the elevation of 1,435 meters above sea level. Mount Pulag. Why do mountain climbers wear jackets and thick clothes when they go up the mountain? At higher elevations, there is less air. The air molecules are farther apart, thus making the air less dense. Light air cannot absorb much heat, making air temperature decreases. Ultimately, the decrease in air temperature is due to the decrease in air pressure. The farther you are from the Earth's surface and its gravitational forces, the less gravity you will experience. It allows the particles in the air to expand, which reduces the air pressure even further. Air expands as it rises, and the fewer gas molecules, including nitrogen, oxygen, and carbon dioxide, have fewer chances to bump into each other. Temperatures in mountainous regions are much lower than those in lowlands. Why? When a warm and moist air mass rise up the side of a mountain from the lowlands, it is lifted to heights where it cools. Cooling of warm air causes its water vapor to condense. Thus, the air on the side of the mountain is dry and cool. The cool air moves down the valley as a mountain breeze. Altitude of a place and its nearness to the sea affects climate. Here are the low and high temperatures of some places in the Philippines. Let us locate the warmest and coldest places in the table. You observe that one of the topographic features of an area is a mountain. Mountainous areas greatly affect
the amount of precipitation in a certain region. The area in which the wind blows is called the windward side here. The wind is blocked by the mountain, forcing it to move upward as it moves. The water vapor condenses and forms clouds. This results in precipitation on the windward side. The air moves down towards the opposite region called leeward side. The cold air mass starts to absorb heat and becomes warm and dry. As a result, the area near the leeward side becomes dry and has less precipitation. The dry region on the leeward side is called rain shadow. Vegetation in this region includes desert plants and grassland. Rain shadow is seldom found here in the Philippines because our country is surrounded by bodies of water. Another reason is that the Philippines has two local wind systems such as Amihan and Habagat. These local winds bring precipitation in every part of the Philippines. In Tarlac City, the wet season is overcast. The dry season is partly cloudy, and it is hot and depressive year-round. Tarlac is geographically 48 meters above sea level, and the annual average temperature is 28.05 degrees Celsius, a little bit colder than Tacloban. Therefore, altitude is one of the factors affects climate of the place. Different parts of the world have different climates. The main features that affect climate are the temperature and the amount of rainfall. They generally determine the kinds of plant and animal species that grow in a certain places. Hot climate, the region between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn, is called the tropics. The climate within regions is just to the north and south of the tropics is called subtropical. The warm and plentiful rainfall in this region, which includes the Philippines, Indonesia, and other Southeast Asian countries, is beneficial to the plants that grow well in this climate, such as trees, palms, bananas, rice, corn, and other vegetation. The savanna is the region of tropical grassland which is found in the African forest. The Sahara Desert is the world's largest desert. It is covered with sand dunes. The lack of rainfall does not allow vegetation to thrive well in this desert. Temperate climate. The cold, temperate regions of the world are occupied by large and dense forests such as those found in North America, Europe, and parts of Asia. Most plant species are hardwoods like oak, elm, and beech, evergreen plants like fir and conifers, and fruits like grapes, peaches, and persimmon. Animals that thrive well in temperate climates are foxes, squirrels, and bears. Cold climate. The coldest climates are in the Arctic close to the North Pole and in the Antarctic close to the South Pole. These regions have a polar climate which are very cold. During winter, the ground is permanently covered with snow and the temperature can go down to 50 degrees Celsius. Nothing can grow in this kind of weather. Polar bears, penguins, and seals can live in cold climates because of their thick fur and a layer of fat under their skin. The influence of climate on the lifestyle and activities of people in the world is very observable.
houses in cold countries use heating system during winter. In warm countries, the homes are provided with a cooling system used for almost throughout the year. Differences in clothing. People in cold countries walk in the streets with thick clothes like wool, leather, and coats. The people in the tropics walk in the street with thin clothes like cotton and polyester. And also, some games can only be played in certain places. For example, in the Philippines, there is no snow. So, it will be impossible for us to engage in winter sports such as cross-country skiing or outdoor ice skating. Okay, learners, now that you have learned how altitude and latitude affects the climate, let us have an activity. Answer the following questions and choose the answer from the word box. Okay? Let us start. Number 1. It is the measurement of distance north and south of the equator. Okay, I repeat. It is the measurement of distance north and south of the equator. Number 2. It is the region between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. Again, it is the region between the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. Number 3. It is the world's largest desert. It is the world's largest desert. Number 4. It is the dry region on the leeward side. Again, it is the dry region on the leeward side. And for the last number, number 5. It refers to the elevation of a place above sea level. I repeat, it refers to the elevation of a place above sea level. Are you done? Great. Let us now check your answer. For number 1, the answer is latitude. Number 2, tropics. Number 3, Sahara Desert. Number 4, rain shadow. Number 5, altitude. Did you get all the correct answer? Very good, learners. Let us now wrap up today's lesson. Latitude is the measurement of distance north and south of the equator. Latitude influences the climate of a region because different latitudes receive different amount of solar radiation. The altitude of a place will affect the air temperature. Altitude refers to the elevation of a place above sea level. Normally, climate conditions become colder as altitude increases because the air temperature decreases as the altitude increases. For every 1,000 meters, there is a drop of 6.50 degrees Celsius. At higher elevation, there is less air. The air molecules are farther apart, thus making the air less dense. Lighter air cannot absorb much heat. Ultimately, the decrease in temperature is due to the decrease in air pressure. I hope that you learned something substantial from today's lesson. But before we end, kindly write your assignment.
You just need to answer this question. How does the Earth's rotation affect the wind direction? I repeat, how does the Earth's rotation affect the wind direction? Did you get it? Great. Time flies really fast. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radio Filipino Tarlac. And keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. And this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. I hope you learned a lot today. I am Teacher Joy Ashley, your Science Grade 9 Anchor Teacher for today. I would like to share this quotation with you from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito, kayo ang bida. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang.
Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. This is Sir Joel Marquez, your anchor teacher today for grade 9 mathematics. In today's lesson, we will be discussing about similarity of figures. And you are expected to illustrate similarity of figures and solve problem about similarity of figures. Are you ready to listen? Okay, then get your copy of Mathematics 9 Learner's Material, pen and paper with you. Let's start! Before we begin, let us first recall your previous lesson about proportion. Recall that a proportion is an equation that equates two ratios. You also learned the properties of proportion. Again, what are the properties of proportions? Very good. Cross multiplication property, alternation property, inverse property, addition property, subtraction property, and sum property. Which of the following is not equivalent to the proportion x over 3 equals 6 over 9? A. 3 over x equals 9 over 6. B. 9 over 3 equals 6 over x. And C. X over 9 equals 6 over 3. What is the answer? Very good. The answer is letter C. Interchanging a mean and an extreme of two ratios in a proportion will not result in an equivalent proportion. What is the value of x in the proportion x over 10 equals 15 over 30? What is the answer? Very good. By cross multiplication, the value of x is 5. Now, let us begin with our new lesson. Look at the figures. What do you observe? Very good. They have the same shapes but different size. These are examples of similar figures. Open your learning material on page 360. Look at the two trapezoids, KYUT and CARE. What do you observe about their shape and sizes? Okay, good. They have the same shape but different sizes. These two trapezoids are similar. In symbol, we use tilde or a wavy-like line to show that two polygons are similar, which is read as is similar to. So trapezoid KYUT is similar to CARE. Aside from having the same shape, what makes them similar?
Let us answer this question after studying their corresponding sides and corresponding angles. Corresponding means parts of two polygons that are in the same position. For now, let us first study non-similar polygons. Let us consider parallelograms LOVE and HART. Observe the corresponding angles and corresponding sides of the parallelograms LOVE and HART. Given all sides of parallelogram LOVE measures W. We use variables here to represent the length of the sides. Also, all angles of parallelogram LOVE measures 90 degrees. For parallelogram HART, sides HT and AR measures W, while sides HA and TR measures L. And also, all angles of parallelogram HART measures 90 degrees. Now, let's compare corresponding angles first. Angle L corresponds to angle H, and they both measures 90 degrees. Therefore, angle L is congruent to angle H. Angle O corresponds to angle A, and they both measures 90 degrees. Therefore, angle O is congruent to angle A. Angle V corresponds to angle R, and they both measures 90 degrees. Therefore, angle V is congruent to angle R. Angle E corresponds to angle T, and they both measures 90 degrees. Therefore, angle E is congruent to angle T. Now, let's compare corresponding sides. Side LO corresponds to side HA. Therefore, their ratio is W over L. Side OV corresponds to side AR. Therefore, their ratio is W over W. Or if we simplified it, it is equal to 1. Side EV corresponds to side TR. Therefore, the ratio is W over L. Side EL corresponds to side TH. Therefore, the ratio is W over W. Or if we simplified it, it is equal to 1. You can see that corresponding angles are congruent, but corresponding sides does not have a common ratio. Take note that parallelogram LOVE and HART are not similar. But what made these two parallelograms not similar? Let's answer this question later. Let us consider parallelograms YRIC and DENZ. Observe the corresponding angles and corresponding sides of parallelograms YRIC and DENZ. Given all sides of parallelogram YRIC measures A and all angles measures 90 degrees. For parallelogram DENZ, all sides measure A. Angle D and angle N measures greater than 90 degrees by just looking at the figure, while angle Z and angle E measures less than 90 degrees. Let's compare corresponding angles first. Angle Y corresponds to angle D. Angle Y measures 90 degrees while angle D measures greater than 90 degrees. So, corresponding angles are not congruent. Angle R corresponds to angle E. Angle R measures 90 degrees while angle E measures less than 90 degrees. So, corresponding angles are not congruent. Angle I corresponds to angle N. Angle I measures 90 degrees while angle N measures greater than 90 degrees. So corresponding angles
are not congruent. Angle C corresponds to angle Z. Angle C measures 90 degrees, while angle Z measures less than 90 degrees. So, corresponding angles are not congruent. Now, let's compare corresponding sides. Side YR corresponds to side DE. Therefore, the ratio is A over A, or if you simplify it, it is equal to 1. Side RI corresponds to side EN. Therefore, the ratio is A over A, or if we simplify it, it is equal to 1. Side CI corresponds to side ZN. Therefore, the ratio is A over A, or if we simplify it, it is also equal to 1. Side CY corresponds to side ZD. Therefore, the ratio is A over A, or if we simplify it, it is equal to 1. You can see that corresponding angles are not congruent, but corresponding sides have a common ratio. Take note that parallelograms YRIC and DENZ are not similar. But what made these two parallelograms not similar? Let's answer this question later. Now, consider again the similar trapezoids KYUT and CARE. Notice that by pairing their corresponding vertices, corresponding angles coincide perfectly. It can be observed also that corresponding angles are congruent. Let us list our observation about the corresponding overlapping sides, as each pair of corresponding vertices is made to coincide with each other. Let us start with ratios of corresponding sides that overlap. When vertices K and C are paired, side KT corresponds and overlap to side CE, and side KY corresponds and overlap to side CA. So the ratios are side KT over side CE and side KY over side CA. When vertices Y and A are paired, side KY corresponds and overlap to side CA, and side YU corresponds and overlap to side AR. So the ratios are side KY over side CA and side YU over side AR. When vertices U and R are paired, side YU corresponds and overlap to side AR, and side UT corresponds and overlap to side RE. So the ratios are side YU over side AR and side UT over side RE. When vertices T and E are paired, side UT corresponds and overlap to side RE, and side KT corresponds and overlap to side CE. So the ratios are side UT over side RE and side KT over side CE. But how do we express the proportionality of the overlapping sides using the ratios? Well, we will equate the ratios and equate it to K. K is a scale factor. It is a number that describes the ratio of two corresponding sides of similar polygons. So, side KT over side CE is equal to side KY over side CA, and they are equal to K. Side KY over side CA equals side YU over side AR equals K. Side YU over side AR equals side UT over side RE equals K. Side UT over side RE equals side KT over side CE equals K. And of course,
corresponding angles are congruent. Angle K is congruent to angle C. Angle Y is congruent to angle A. Angle U is congruent to angle R. Angle T is congruent to angle E. Observe that adjacent sides overlap when a vertex of trapezoid KYUT is paired with a vertex of trapezoid CARE. It means that for trapezoids KYUT and CARE that are vertex, corresponding angles are congruent. Moreover, the ratios of corresponding sides are equal. Hence, the corresponding sides are proportional. Next, do trapezoid KYUT and CARE have uniform proportionality of sides? Uniform proportionality of sides means ratios of all corresponding sides of similar polygons are equal. Now, let us study the proportionality of the corresponding adjacent sides that overlap. Notice that side KY over side CA is found in the pairing of vertices K and C and Y and A. It means that side KT over side CE, side KY over side CA, side YU over side AR are all equal. Observe that side YU over side AR is found in the pairing of vertices Y and A and U and R. It means that side KY over side CA equals side YU over side AR equals side UT over side RE. Notice also that side UT over side RE is found in the pairing of vertices U and R and T and E. It means that side YU over side AR, side UT over side RE, side KT over side CE are all equal. Still, we can see that side KT over side CE is found in the pairing of vertices T and E and K and C. It means that side UT over side RE, side KT over side CE, side KY over side CA are all equal. Therefore, we can write the proportionality of sides as side KT over side CE equals side KY over side CA equals side YU over side AR equals side UT over side RE. If side KT over side CE is equal to side KY over side CA equals K, we can say that the ratios of the other corresponding adjacent sides are also equal to K. Since the ratios of all the corresponding sides of similar polygons KYUT and CARE are equal, it means that they have uniform proportionality of sides. That is, all the corresponding sides are proportional to each other. The conditions observed in similar polygons KYUT and CARE help us point out the characteristics of similar polygons. So, we can say now that two polygons are similar if their vertices can be paired so that corresponding angles are congruent and corresponding sides are proportional. Curve marks can be used to indicate proportionality of corresponding sides of figures as shown in a trapezoid KYUT and CARE. Now that you know what makes polygons similar,
we can now answer why parallelogram, LOVE, and HART not similar. Why parallelogram, LOVE, and HRT not similar? They are not similar because they don't have uniform proportionality of sides. For parallelogram, YRIC, and DENZ, they are not similar because corresponding angles are not congruent. Now, let us try solving some problems. Given trapezoids KYUT and CARE similar, given the lengths of their sides and their proportional sides. Side KT over side CE is equal to side KY over side CA. Or given the lengths of the sides, side KT over 15 equals side KY over 16. Side KT over side CE equals side UT over side RE. Or given the lengths of the sides, side KT over 15 equals 10 over 24. Side UT over side RE is equal to side YU over side AR. Or given the lengths of the sides, 10 over 24 equals side YU over 12. Side YU over side AR is equal to side KY over side CA. Or given the lengths of the sides, side YU over 12 equals side KY over 16. Which of the ratios of corresponding sides give the scale factor K? Remember that scale factor of similar figures can be determined by getting the ratio of corresponding sides with given lengths. What is your answer? Okay, very good. Side UT over side RE, that is 10 over 24. Simplify, we get 5 over 12. The scale factor now is 5 over 12. Now, solve for side KT by equating the ratio of corresponding sides containing KT with the scale factor K. So, side KT over 15 is equal to 5 over 12. Cross multiply, we get 12 KT equals 5 times 15. Divide both sides of the equation by 12 to isolate KT. Simplify, we get 5 times 15 equals 75 over 12. Simplify, we get 75 over 12 or 25 over 4. So the length of side KT now is 25 over 4. You can try solving for side KY by equating the ratio of corresponding sides containing side KY with the scale factor 5 over 12. What is the answer? Very good. The answer is 20 over 3. Next, solve for side UI by equating the ratio of corresponding sides containing side UI with the scale factor 5 over 12. What is the answer? Very good. The answer is 5. Remember that proportion plays a very important role in determining the measures
of the corresponding parts of similar polygons. We can say that two polygons are similar if their vertices can be paired so that corresponding angles are congruent and corresponding sides are proportional. Well, that is the end of our lesson for today. But before we end, remember that love is the power to see similarity in the dissimilar. A quote from Tudor Adorno. That's all for now. I hope you learned a lot today. This is Sir Joel Marquez, your anchor teacher. Until next time, bye! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure for Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang hapon, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Live mula po dito sa San Vicente, Tarlac City, Tarlac sa pamamagitan ng live remote broadcast. Muling sumasa inyo ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang iyong kapantas, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino, Baitang Siyam. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Pilipino. Ikinararangal kong makasama kayo ngayong hapon, naway nasa maayos at ligtas na kalagayan kayo. Muli tayong magsasama-sama sa ating aralin ngayong hapon. At kahit sa gitna ng maraming pagsubok, hindi tayo susuko sapagkat kahit may pandemya, sa panahong ito sabik tayo sa pagtuklas ng karunungan sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa atin ng magandang kinabukasan. Kaya tayo ay matuto at sumama sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Ihanda na ang inyong mga learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o isend sa aking cell number na 0927-156-5024. Ulitin ko, 0927-156-5024. At aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko naman ito offline. Mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast para pakinabangan natin ito sa mga nakikinig sa DCTC 828 Radyo Pilipino. Ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong maririnig. Handa na ba? Mabuti. Pero bago tayo dumako sa ating tatalakayin ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral ngayong hapon. Una, maging alerto at interesado tayo sa pakikinig. Ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Binibining Joffe? Tama! Ito ang panandang diskurso. Ang panandang diskurso ay ang mga salita na tumutulong upang mapalinaw at napag-uugnay ang mga ideyang ipinapakita sa isang teksto o diskurso. Ito ay maaaring gamitin upang maisasalarawan ang pag-iiba ng paksang tinatalakay, pagtitiyak, pagbibigay halimbawa, opinyon, at paglalahad. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page ay maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating chat box ngayon at sa mga nanonood sa TV at nakikinig sa radyo, ihanda ang inyong kwaderno at panulat at ating sagutan ang mga sumusunod na pagsusulit. Narito ang panuto. Tukuyin ang mga panandang diskurso na ginamit sa mga pangungusap. Unang bilang,
Bagaman may banta ng pandemya, positibo nating haharapin ang bagong normal ng may kahabagan, sensibilidad at pagiging makabayan upang ang paraan ng pag-aaral ay hindi maging isang pasanin para sa ating mga magulang, mga anak at guro, ngunit isang pag-asa sa gitna ng krisis. Ikalawa, samantala, inihanda ang mga learning delivery option na ito na angkop sa social distancing at limitadong interest access ng mga guro at mag-aaral. Ikatlo, sa kabila ng mga hamon na tatahaking, sisiguraduhin natin na magkaroon ng balanse sa pagitan ng pagbibigay ng kalidad ng edukasyon at pag-aaruga sa bawat isa. Narito ang ating mga kasagutan. Unang bilang ang ginamit nating panandang diskurso ay bagaman. Ikalawa ay samantala. At ikatlo ay sa kabila. Minabati ko kayo mga kapantas sa inyong perpektong puntos. Ngayon ay dubako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competencies na nabibigyang kahulugan ang kilos, gawi at karakter ng mga tauhan batay sa usapang napakinggan. Mga kapantas, alam niyo ba kung ano ang nasa inyong screen? Tama! Ito ay isang swan o tinatawag nating sisne. Ang swan o sisne ay isang uri ng ibon na kahawig ng mga bibe. Lumilipad sa himpapawid at lumalangoy din na nakalutang sa ibabaw ng tubig. Ang sisne ay isang uri ng ibong lumalangoy o waterfowl kung tawagin sa Ingles, o ibon sa ilang nakamag-anak ng itik at gatsa. Ang mga sisne ay kabilang sa mga pinakamalaki at pinakamabigat na ibong lumilipad. May kinalaman ang sisne sa ating paksa ngayong hapon na isang alamat. Ito ay ang alamat ni Prinsesa Manora mula sa Thailand na isinalin sa Pilipino ni Dr. Romulo N. Peralta. Ating sandaling balikan ang kahulugan at kahalagan ng alamat sa ating kultura. Ano ba ang alamat? Ang alamat ay isang uri ng kwentong bayan at panitikan na nagsasalaysay ng mga pinagmulan ng mga bagay-bagay sa ating daigdig. Alamat ang tawag sa pasalitang literature na ipinamana pa sa atin ng ating mga ninuno. Mga simpleng istorya ito na nagsasalaysay kung saan nanggagaling ang maraming bagay-bagay sa ating kapaligiran. Ilan sa klasifikasyon ng alamat ay tumutukoy kay bathala, sa kalikasan, sa kultura, at sa pinanggalingan ng mga hayop at halaman. Ang salitang alamat ay panumba sa salitang legendus na wikang Latin at legend na wikang Ingles na ang ibig sabihin ay upang mabasa. Sinasabi na bukod sa nakakaalib ito, sa mga mambabasa ay nakapagtuturo rin ito ng aral upang makamit natin ang kabuuan ng kaunlaran. Ating pakinggan ang alamat ni Prinsesa Manora ng Thailand na isinalin sa Pilipino ni Dr. Romulo N. Peralta. Ito ay isang alamat na nagpasalin-salin sa iba't ibang henerasyon mula nung panahon ng Ayutthaya na itinatag noong taong 1350. Si Kinare Manora. Bunso ay ang bunso sa 7 anak ni Haring Pratum at Reyna Hantakinari. Sila ay nakatira sa maalamat na kaharian ng bundok Grairat. Ang 7 magkakapatid ay kapwa mga Kinare o kalahating tao at kalahating swan. Sila ay nakalilipad at nagagawang itago ang mga pakpak kung kanilang naising. Sa loob ng kanilang kaharian ay nakatago ang himapan, isang kagubatan na kung saan ay naninirahan ang iba't ibang mga nilalang na di makikita sa daigdig ng mga tao. Sa himapan din nakakupli ang magandang lawa na kung saan ay madalas dalawin ng 7 prinsesa lalo na sa araw ng panarasi o kabilugan ng buwan.
Sa di kalayuan ng lawa ay nakatira ang isang ermitanyo. Nagsasagawa ito ng meditasyon. Isang araw, naligaw ang isang binata na si Prabhu sa kagubatan ng himapan. Doon niya nakita sa ilog ang 7 prinsesa. Nabighani siya sa taglay na ganda ng prinsesa. Kaya naisip niya na kung mauhuli niya si Manora at maiuwi ito kay Prinsipe Suton, ay tiyak na matutuwa ito. Ngunit di tiyak ni Prabhu kung paano niya mauhuli ang prinsesa, kaya humingi siya ng tulong sa ermitanyo. Agad siyang nagtungo sa ermitanyo at sinabihang mahihirapan siyang mahuli ang prinsesa. Sapagkat ang mga kinari ay agad na lumilipad kapag tinatakot. Nagsuwestyon ang ermitanyo na may dragon na nakatira sa sulok ng gubat na maaaring makatulong sa binata. Agad na lumisan si Prabhu upang maganap ang dragon. Hindi pumayag ang dragon sa balak ng binata nang sabihin nito ang pakay. Pagkus ay binigay nito ang makapangyarihang lubid na makakatulong sa panghuli o panguhuli ng binata sa isang kinari. Nagpasalamat ang binata at agad na nagtungo sa ilog kung saan naroon si Prinsesa Manora. Habang abala sa paglalaro ang mga kinare, ay inihagis ni Prabhu ang lubid at matagumpay na nahuli si Manora. Bagamat naaawa ang ibang kapatid ni Manora, ay wala itong nagawa at agad na nagsilipad dala ng takot. Itinali ni Prabhu ang pakpak ni Prinsesa Manora upang di makalipad at agad na naglakbay upang maibigay kay Prinsipe Suton. Doon pa lamang niya nakita agad ang prinsipe sa ganda ni Prinsesa Manora. Doon ay nalaman niya na si Suton ang dahilan ni Prabhu kung bakit nito hinuli si Manora. Nagbalik ang prinsipe ng kanilang palasyo na kasama na si Prinsesa Manora na kung saan ay umusbong ang pag-ibig nila sa isa't isa. Nang sabihin ng prinsipe sa kanyang mga magulang ang buong pangyayari, ay agad-agad nagbalak na magsagawa ng kasal para kina Prinsipe Suton at Prinsesa Manora. Bumalik sila sa palasyo kung saan isinagawa ang kasal, sila'y namuhay ng matiwasay. Ating alamin kung atin bang naunawaan ang alamat na tinalakay batay sa antas ng inyong pag-unawa. Unang tanong, sino ang pangunahing tauhan sa alamat? Ikalawa, ilarawan ng tagpuan ng alamat. At ikatlo, paano ito nagtapos? Sa unang tanong, sino ang pangunahing tauhan sa alamat? Si Princess Kinari Manora, si Haring Pratu, si Reyna Hatan Kinari, Prinsipe Suton, at ermitanyo. Ikalawa, ilarawan ng tagpuan ng alamat. Magubat at maraming mababangis na hayop. Ikatlo, paano ito nagtapos? Kinasal sina Prinsipe Suton at Prinsesa Manora. Ating papakinggan ang isa pang alamat na isinalin ni Dr. Romulo N. Peralta na may pamagat na ang buwang hugis suklay. Noong unang panahon, may isang mangingisda na nagpaalam sa kanyang asawa na lumuwas sa kabayanan upang mamili ng mga gamit sa pangingisda. Nagpabili ang kanyang asawa ng candy para sa kanyang anak na lalaki at isang suklay na hugis buwan. Sinabi ng kanyang asawa na upang hindi niya makalimutan, tumingala lamang siya sa kalangitan at makikita niya ang buwang hugis suklay. Sa araw na yon, ang buwan ay talaga namang magsisimula ng maging hugis suklay. Nagsimulang humayo ang mangingisda at matapos ang maraming araw at gabi ng paglalakbay, narating niya ang kabayanan. Agad-agad niyang binili ang mga kagamitan sa pangingisda. At ang candy
para sa anak. Ngunit, sa kasamaang palad, nakalimutan niya ang ipinagpiling ng asawa na dapat bilhin. Naghalupog siya sa buong tindahan upang maalala lamang niya ang ipinabibili o pinabili ng asawa. Napasin ito ng tagapangalaga ng tindahan. "Maaari ko po ba kayong tulungan?" tanong ng tagapangalaga sa mangingisda. "Hinahanap ko ang ipinabibili ng aking mahal na asawa," tugon naman niya. "Pampapula ho ba ng labi?" "Hindi." "Pitaka?" "Hindi rin." "Unan?" "Unan? Naalala ko na. Sinabi niyang tumingala ako sa buwan." Masayang tugon ng mangingisda. Sa orihinal na teksto, ginamit ang salitang spoon upang magkasing tunog sa moon. Sa salin na ito, ginamit ng tagapagsalin ang salitang unan upang maging magkasing tunog sa salitang buwan. Tumingala ang tagapangalaga at nakita ang bilog na buwan na siya ring nakita ng mangingisda sa kanyang pagdating sa kabayanan mula sa mahabang paglalakbay. "Alam ko na, makikipagpustahan ako sa iyo. Ito ang gusto ng asawa mong bilhin mo para sa kanya." Panghahamon ng tagabantay ng tindahan. Agad-agad na inilagay ng tagabantay ang bilog na bagay sa isang supot. Binayaran ito ng mangingisda at lumisan. Sa kanyang pagdating, nadatnan niya ang nag-aabang niyang asawa, anak, ang kanyang ina at ama. "Kumuha ka ng candy," sabi ng kanyang anak. Ang sabi niya sa kanyang anak. "Natandaan mo ba kung anong pinabibili ko sa iyo?" ang tanong ng kanyang asawa. Masayang itinuro ng mangingisda ang lukbutan na kinalalagyan ng kanyang binili para sa asawa. Pinunit ng asawa ang supot at nakita ang sarili sa salamin, kasabay ng paghamak. Doon na lamang pagkabigla ng mangingisda sa naging reaksyon ng asawa. "Bakit ka nagdala ng miyanoy?" Ito isang pag-aalipusta, pasigaw ng asawa. Ang miyanoy ay mga salitang law na katumbas ng pangalawang asawa na mas bata sa unang asawa. Ito'y bahagi ng lipunang Tay at Law. Inablot ng ina ng lalaki ang salamin at nagwika, "Nakakadiri ka, nagdala ka ng miyanoy na napakatanda na at nangungulubot pa. Paano mo ito nagagawa?" Tumayo ang kanyang anak na nooy nakaupo palapit sa kanyang lola at hinablot ang salamin. "Lolo, tingnan ninyo, kinuha niya yung aking candy at kinain pa." Pagalit na sabi ng bata. "Tingnan ko nga, ang masamang taong ito." Hinablot ng lolo ang salamin mula sa bata. Inismeran pa ako ng kontrabidang ito. "Sasaksakin ko nga ng aking patalim." Inilapag sa sahig ng lolo ang salamin at inundayan ng saksak. "Sasaksakin din niya ako," sigaw ng lolo. Nang makita ito ng lolo, siya'y galit na sinaksak ang salamin at tuluyang nabasag. "Ngayon ay hindi ka na makakagambala kahit pa kanino," ang sabi ni lolo. Ating subukang sagutin ang mga gabay na tanong batay sa alamat na narinig, mga kapantas. Sagutin ang mga gabay na tanong. Una, paano nagsimula ang kwento? Noong unang panahon, may isang mangingisda na nagpaalam sa kanyang asawa na lumuwas sa kabayanan upang mamili ng mga gamit sa pangingisda. Ikalawa, bakit tinawag na huwi suklay ang buwan? Sagot, sa araw na iyon, ang buwan ay talaga namang magsisimula ng maging hugi suklay. Ikatlo, anong dahilan ang pagkakagulo ng mag-anak? Sagot, pinunit ng asawa ang supot at nakita ang sarili sa salamin kasabay ng panghahaba. Maaaring napansin ninyo
na may mga pang-abay na pamanahon na ginamit sa kwento na nakatulong upang lubos na maunawaan ang nasabing alamat. Alamin natin ang pang-abay na ito, ang pang-abay na pamanahon. Ito ay nagsasaad kung kailan ginanap, ginaganap, o gaganapin ang pangyayari o kilos. Maaring may pananda, walang pananda, at nagsasaad ng dalas. Ang una, may pananda. Gaya ng nang, sa, noon, kung, kapag, tuwing, buhat, mula, umpisa, hanggang. Narito ang mga halimbawa. Kung ngayon naaalis ang mangingisda, tiyak aabutan na siya ng dilim sa daan. Kailangan niyang mangisda tuwing umaga upang sila'y may maulam. Pagod na bumabalik sa tanghali ang mga kinare matapos makapagtampisaw sa lawa. Noong araw na yon ay naglakbay si Prinsipe Suton papunta sa kagubatan. Kapag araw ng panarasi, masayang dumadalaw sa kaaya-ayang lawa ang mga kinari. Mula noon ay namumuhay ng masaya at matiwasay sina Prinsipe Suton at Manora. Umpisa kahapon hanggang ikapitong araw ay walang pagod niyang nilakbay ang daan patungo sa kabayanan. Ikalawa, walang pananda. Gaya ng kahapon, kanina, ngayon, mamaya, at bukas. Narito ang mga halimbawa. Kahapon, nakipagkita si Prabun sa ermitanyo upang humingi ng tulong. Inabutan kanina ng mga mangingisda ang tagbabantay ng tindahan. Ngayon darating ang mga kinare sa kagubatan upang magliwaliw. Pangatlo ay ang nagsasaad ng dalas. Tulad ng araw-araw, tuwing, taon-taon, buwan-buwan. Narito ang mga halimbawa. Ang mga kinare ay araw-araw tumutungo sa lawang nasa loob ng kagubatan upang magtampisaw. Ikalawa, tuwing umaga ang magkakapatid na kinare ay masayang tinatanaw ang matatayog o matatayugang mga puno. Sumunod, pumupunta taon-taon sina Prinsipe, Suton at Prinsesa Manora sa kaharian ng bundok Rayran. Gamit ang inyong kwaderno ay ating sagutan ang mga sumusunod na pagsubok. Narito ang panuto. Tukuyin ang pang-abay na pamanahon sa pangungusap. Ulitin ko, tukuyin ang pang-abay na pamanahon sa pangungusap. Unang bilang. Binabasa ni Lisa ang mga bagong aralin gabi-gabi. Binabasa ni Lisa ang mga bagong aralin gabi-gabi. Ikalawa, manunood kami ng sine sa darating na linggo. Ikatlo, si Jose ay darating mula sa Cavite sa Makalawa. Ikaapat, araw-araw siyang nakikinig sa radyo. At ikalima, aalis maya-maya ang bus papuntang Bicol. Ano ang sagot sa unang bilang? Tama, gabi-gabi. Kalawang bilang? Tama, darating. Ikatlong bilang? Tama, sa Makalawa. Ikaapat na bilang? Tumpak, araw-araw. At ikalimang bilang? Maya-maya. Ayan mga kapantas, binabati ko nakakuha ng perpektong puntos. Natutuwa mo na rin na ang kaibaan ng alamat sa iba pang uri ng pampanitikan ay sa iba pang uri ng panitikan tiyak na malinaw sa iyo ngayon kung ano ang mga elemento ng alamat at natutukoy kung makatotohanan o di makatotohanan ng pangyayari o akda. Tukoy mo na rin ang karaniwang kilos, gawi at karakter ng mga tauhan na isang alamat. Makakagamit ka na rin ng mga pang-abay na pamanahon ayon sa kahulugan nito sa pangusap. Para masubok ang ating kaalaman sa paksang ng talakay, lilikha ka ng sarili mong alamat at isasalaysay mo ito ng pasalita sa masining na paraan. May pagdiriwang ng 7 kaarawan ang iyong pamangkin. Nahilingan ka nito na magkwento sa kanya mga bisita. Tiyakin na ang pagsasalaysay na gagawin ay nakabatay sa mga sumusunod na pamantayan. Una, o letter A,
malikhaing pagsasalaysay na may 50 puntos. Letter B, paraan ng pagsasalaysay na may 30 puntos. Kasama dito ang tono, lakas ng tinig at wastong bigkas ng mga salita. At letter C, dating sa tagapakinig na mayroong 2 puntos sa kabuuang 100 puntos. I-send ang inyong mga kasagutan o activity sa inyong Google Classroom. Kung may tanong, mag-message sa ating Facebook page at ilagay lamang ang code na #kapantas. Tanong, pangalan, baitang, paaralan at ito ay aking tutugunan, laging isaisip at isapuso. Na kahit na may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi tinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa maganda nating kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Filipino, paitang siyang. Mga kapantas, hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous.
it's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to OSDS Hour. Mula sa IBA San Jose Tarlac at sa Bayang Naririnig sa DCTC 8 AM, Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Annie Michelle Orzano, ang inyong host sa segment na ito. At makakasama natin ngayon ang ating masipag at very dedicated na Assistant Schools Division Superintendent ng SDO Tarlac Province, Miss Maria Celina Vega. Good afternoon po, ma'am. Magandang hapon, Dr. Michelle, sa ating pong tagapakinig sa ating DZTC 828 at sa ating tagapanood sa RTV 26. Isang napakagandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon, Tarlac Province. Yes, ma'am. So, ma'am, panahon po ngayon ng recruitment, selection, and hiring of Teacher 1 applicants for school year 2021-2022. At alam ko po na maraming mga teachers ang interesadong maging guro ng SDO Tarlac Province. Ma'am, ano po yung mga dapat nilang i-prepare na documents na kailangan nilang i-submit sa school na gusto po nilang applyan? Oo.
napapanahon yung katanungan mo ngayon at syempre ang pag-uusapan natin ay tungkol sa tinatawag nating recruitment process, Ma'am Ani. At kung mapapansin din ng nakakarami, medyo huli yung ating recruitment ngayon dahil nga sa pandemyang nagaganap. Kung doon sa normal na situation, ang panahong April ay tapos na lahat ang proseso, tama? Pero sa pagkakataong ito, medyo may konting delay tayo. At sa katanungan mo naman kung ano yung mga dokumentos na dapat i-prepare ng ating mga nag-a-apply or teacher applicants, makikita nila ito sa dalawang DEPED order. Kung ang aplikante ay nag-a-apply para sa elementary at sa junior high school, ang magiging basihan nila ay ang DEPED Order 7, Series of 2015, at kung ang aplikante naman natin ay senior high school, ang magiging basihan niya ay ang DEPED Order number 3, Series of 2016. At kung mayroon tayong aplikante na IPED, ang mangyayari ay ang gagamitin nila ay ang DEPED Order 50, Series of 2016. At ito yung mga magiging requirements. Ito yung mga papel na dapat nilang isubmit. Unahin po muna, Ma'am Michelle, doon sa ating mga aplikante sa elementary at saka sa junior high school, ha? Mayroon din tayong pinalabas na Division Memorandum number 106. Pero kung paghahambingin mo ito, pareho lang ang hinihingi niya, no? So iisa-isahin ko yung nakasulat sa ating DEPED Division Memorandum 106. Una, kailangan ng aplikante na magsumite ng application letter. Pangalawa, yung omnibus sworn statement, pinapatunayan niya na lahat ng mga sinubmit niya ay authentic, no? Na mga dokumentos. Kailangan din natin yung tinatawag na PDS o yung Form 212 na revised 2017. Siyempre, kailangan din natin ang photocopy of scholastic and academic record or yung transcript of record, yung certification of general weighted average po, at kailangan din natin yung kopya ng service record o yung certificate of employment with inclusive dates kung saan siya nagturo ng mga nakaraan na panahon. Kailangan din natin yung PRC license at saka yung rating niya dahil may puntos yan. Kailangan din natin yung certificate niya sa mga specialized trainings, no? At yung certified true copy of voters ID. Ang hindi lang naisama dito ay ang NBI natin. Pero kung mapapansin mo, doon sa Division Memorandum natin, nakasulat na reference din natin yung DEPED Order 7, kung kaya't kailangan din natin na isumite yung NBI clearance natin. At kung ang pag-uusapan naman ay ang ating senior high school, basically, pareho lang ang mga hinihingi ng ating gobyerno, no, para doon sa mga teacher applicants natin sa ating mga senior high school, no? So ito po yung mga mandatory requirements, ano? Letter of intent, kagaya din, ano? Yung CSC Form 212, yung Certified True Copy of Certificates, yung Voters ID, yung NBI, at Omnibus Certification. Ang additional requirement, kung ikaw ay nag-a-apply para sa permanent position, Certified True Copy ng diploma, yung bachelor's degree, at saka yung dapat maipakita mo na mayroon kang 15 units sa specialization na ina-applyan mo. Mayroon din tayong, kailangan din natin yung LET, no? Kailangan din natin additional na requirement para sa TVL teacher applicant
yung Technical Education and Skills Development Authority National Certificate o kung tawagin natin ay EDC, no? Kailangan din natin mag-submit ng Certified Photocopy of Trainer's Methodology Certificate or TMC. Ito ay para sa mga nag-a-apply ng PBL, no? Mayroon din mga sa Arts and Design na karagdagan, pero hindi ko na babanggitin yon. Kailangan din natin yung Certified Photocopy of Certification of Status of Employment. Yun ay sa mga aplikante for permanent position. Kung mag-a-apply ka for a part-time o yung provisional, kailangan natin yung written approval from his or her unit if she is currently employed by the national government or the local government, no? Yun yung karagdagan na hinihingi nila, no? Para maging malinaw sa kanila, Ma'am Annie, pwede nilang bisitahin ang ating website ng DEPED, no? Yung www.deped.gov.ph at hanapin lamang nila yung mga memorandum patungkol sa recruitment process. Uulitin ko, DEPED Order 7 at 2015, DEPED Order number 3, Series of 2016, at DEPED Order number 50 para sa ating mga IPED Series of 2016. So yun ang hiningi nating mga documents sa kanila noong sila ay nag-apply, noong yung time na ibinigay natin sa kanila. Thank you, ma'am, no? So ayan, wag ninyong kakalimutang i-submit yung mga dokumento na yan, ano? And of course, pwede po silang mag-apply, no, ma'am, doon sa pinakamalapit na eskwelahan na nais nila sa SDO Tarlac Province. Ayan, kasi nga ang hirap po ng ngayon, no, ng kalagayan yung movement po natin. So, hindi na nila kailangan na kunyari mag-apply sa isang school na malapit sa city and then nandun naman sila sa baryo. So, isa lang naman, minsanan lang naman yan na maa-assess. Okay? Yes, so, Ma'am Annie Michelle. At karagdagan lang, actually, yung schedule natin para sa pagsusumite ng mga dokumento ay mula noong April 5 hanggang April 19. So, binigyan natin sila ng sapat na panahon upang maihanda nila ang mga documents nila. At tama yung sinabi mo na pinasubmit natin ito doon sa pinakamalapit na eskwelahan sa kanilang mga tahanan para hindi na sila bumiyahe ng napakalayo. Kino-consider din natin ang sitwasyon natin ngayon. Okay. So, thank you, ma'am. Doon po sa mga elementary and junior high school applicants natin, no, ma'am. Of course, iba ang criteria na gagamitin dyan, no, sa pag-assess ng kanilang folder. So, unahin po natin yung sa elementary and junior high school, ma'am. Ma'am, ano po yung, as per DEPED Order number 7, Series of 2015, ano po yung criteria na nakapaloob po dito sa pagre-rate po or pag-appraise po ng kanilang folder, ma'am? Okay. Sana po ang ating mga teacher applicants ay nakikinig, para malaman nila kung paano natin sila, paano natin ina-appraise or ina-appreciate yung kanilang mga documents, no? Mayroon tayong ito yung mga sumusunod na criteria para sa junior high school at saka sa elementary, no? Sa junior high school and elementary natin, yung education, isa yon, 20 points. Yun, Mayroon tayong sinusunod na transmutation table para makita natin kung ano yung puntos nila. Tapos, yung pangalawang criteria is teaching experience, yung naging karanasan nila sa pagtuturo, that is 15 points. Yung pangatlo, binibigyan din natin ng puntos yung LET or BBET rating. Pang-apat, yung specialized training and skills, 10 points yon. Tapos, mayroon tayong interview na 10 points at demo teaching na 15 points plus yung tinatawag natin English Proficiency Test o yung communication skills na 15 points naman ang katumbas.
So yung kabuuan noon ay 100 points tayo, no? Pagdating naman sa senior high school, ganito naman ang pagre-rate natin sa kanila. Medyo masasabi ko na masalimuot, Ma'am Annie, yung sa senior high school kasi Yes, ma'am. nakakategorya yan into academics at saka doon sa TPL, Arts and Design, no? So kung mapapansin ninyo, halos pareho yung ating tinitignan sa kanila. Ang una na criteria ay yung education. Pangalawa, teaching, industry, workplace experience. Pangatlo, specialized training. Pang-apat, interview. Pang-lima, English communication skills. Ang pang-anim ay portfolio or outstanding achievement. Yun na hindi natin nakita doon sa nabasa ko kanina. Tapos yung demonstration teaching nila. So magkakaroon ng pagbabago sa puntos na ibibigay kung ang aplikante ay nanggaling sa academic or core subject at kung ito'y nanggaling sa TPL, Arts and Design, and Sports. Basically, the same criteria but different yung mga pagpupuntos natin. At mayroon din tayong criteria sa ating IPEN. Katulad din ng criteria ng junior and elementary, pero iba yung puntos na ating ibinibigay. Almost the same, no? So makikita po natin kaya mabagal kong binabanggit ito para po sa kaalaman ng ating mga teacher applicants para magkaroon po kayo ng malinaw na pangunawa kung paano po natin binibigyan ng puntos. Always refer to DEPED Order number 7, Series of 2015, DEPED Order number 3, Series of 2016, and DEPED Order number 50, Series of 2016 also. Yan, so kung kayo man ay elementary graduate, no? Elementary, yun yung natapos ninyo sa inyong bachelor's degree, elementary, Bachelor of Elementary Education, or Bachelor of Secondary Education na pwedeng mag-apply din sa senior high, no? Provided na pasok kayo dun sa requirement for senior high school. And of course, sa mga IPED applicants natin dyan, so just refer doon sa mga DEPED orders na nabanggit po ng ating mahal na ASDS. Of course, dito mama, no, may mga pagdadaanang proseso ang ating mga aplikante. Ayan. So, can you tell us po ano yung mga important dates, activities to remember para sa ganun ay mamarkahan na po nila ito sa kanilang mga calendar, ma'am? O yan. So, kung mayroon po tayong papel at ballpen, dear teacher applicants or yung mga kamag-anak ng ating teacher applicants, ito po yung date natin. Important dates to remember. Ano po? Kagaya ng nabanggit ko kanina, Ma'am Annie, tayo ay nagkaroon na ng pagtanggap ng mga documents noong April 5 to 19. At ang susunod na importanting date na dapat nilang malaman ay ang April 23. Sa April 23, magkakaroon tayo ng virtual orientation among our teacher applicants. No? Na-finalize natin yung ating schedule sa April 23, 8:30 to 10. Ang ating i-orient ay ang mga teacher applicants from elementary level, which I heard as of this time, we already have 697 teacher applicants. No? So, 8:30 to 10 yon. Ang sa junior high school naman ay 10:30 to 12 o'clock. At ang ating senior high school naman ay 1:30 to 3 o'clock. No? So, kasalukuyan, ang mga documents ay ina-evaluate na ng ating selection committee at binibigyan na rin ng puntos pagdating doon sa education, training, and so forth, base doon sa document na kanilang isinumite. Yung April 28 hanggang May 7, yun ang tinatawag natin na virtual demonstration teaching at interview. No? Kaya,
napaka-importante, Ma'am Michelle, na mag-attend po sila ng orientation doon sa date na aking ibinigay, April 23 po. At kasalukuyan din, marami na yung nag-apply para sa English Proficiency Test na kung saan, Ma'am Annie, online ang registration. At medyo mabagal ang ating English Proficiency Test ngayon dahil nag-a-accommodate lang sila ng 40 persons per session, no? So imaginein mo kung 400 yung nag-apply, it will take for 10 days para matapos lahat yun, ano? O, tapos pagkatapos, pag nagawa na natin lahat yun, ipopost natin yung ating RQA or Registry of Qualified Applicants. Doon nila makikita yung kanilang mga scores, no? So, yon ang mga important dates na dapat matandaan o ilagay sa kalendaryo ng ating mga teacher applicants, no? Parati din dapat bukas ang kanilang mga cellphone at mga email dahil baka doon natin ibibigay yung announcement kung saan yung link nila pagdating sa interview and demo teaching. Tapos, Ma'am Annie, yung orientation natin, malamang sa FB Live tayo dahil napakarami ng mga aplikante natin. We cannot accommodate them in the Google platform, no? Yes, ma'am. Opo. So, and of course, ang mga aplikante, no, at the end of all those processes, kailangan po silang makamit ng 70 points, ma'am, no? Para sila ay mailagay sa RQA. Ayan. So, doon po sa mga, paano po ma'am halimbawa may junior high school applicant na gusto niyang mag-apply sa elementary? Ine-encourage po ba natin yung ganun, ma'am? Or vice versa? Kapag graduate ka ng elementary, we encourage you to apply sa elementary level, no? Hindi ka pwedeng mag-apply sa secondary at hindi ka rin pwedeng mag-apply sa senior high school. Ano yung basihan natin dyan? Mayroon tayong DEPED Order 51 kung hindi po ako nagkakamali. Ano? Pero ang nakasabi doon, in accordance with CSC Resolution number 01005 dated January 3, 2001, professional teachers, secondary level, RA number 1080 eligibility can be considered, sabi niya, appropriate for appointment to teacher position in both elementary and secondary levels. However, the professional teacher elementary level, RA number 1080 eligibility, appropriate only for appointment to teacher position in the elementary level, pursuant to Republic Act number 10533, also known as the Basic Enhanced Education of 2013. So kung pinakinggan ninyo talaga, sinasabi na si secondary, pag graduate ka ng secondary, pwede kang ma-appoint ng elementary at saka secondary. Pero dinidiscourage natin sila na mag-apply at this point in time sa elementary level. Sa secondary muna sila, junior and senior high school. Si elementary naman, sa elementary lang sila, no? Nakita natin sa Republic Act. In the event, Ma'am Annie, na naubos na lahat ang ating aplikante sa elementary, no? At ngayon, mayroon tayong aplikante sa secondary at mayroong item sa elementary. Dito papasok yung pwede siyang ma-appoint sa elementary. There will be no question asked if that is the case, no? Ayan. So, ayan, no? So, malinaw na, no? Kung elementary ka, elementary. Kung high school muna. Pero abangan natin kung wala nang aplikante doon, so pwede ka na doon. So, any message po sa ating mga teacher applicants, ma'am? Sa ating mga teacher applicants, una sa lahat, we are very happy, dahil nag-signify po kayo ng intention na maging bahagi ng ating pamilya sa SDO Tarlac Province, and we welcome you warmly.
kung mayroon po tayong mga katanungan o may mga agam-agam, huwag po kayong mag-atubili na magtanong sa amin. No? Mayroon po tayong website at mayroon po, pwede po nating tanungin ang mga involved sa recruitment process. Pwede po ang ating mga district supervisors, ang ating mga supervisors, ganoon din po ang ating mga principals. Po. Lahat po ng katanungan ninyo ang makakasagot lamang po na makapagbibigay lang ng malinaw na kasagutan sa inyo ay yung mga nabanggit ko. At huwag po tayong pahuhuli doon sa mga important dates na sinabi ko. Ngayon pa, sikapin natin na maganda ang signal natin nang sa gayon kapag oras ng interview, oras ng demo teaching, maganda ang maipipresent natin. At higit sa lahat, bahagi ng ating ng prosesong ito ay makita natin sa mga aplikante natin yung pagiging responsible. Ibig sabihin, inaasahan natin na nasubmit nila ng maayos ang kanilang mga documents at naging maayos sila sa pagpe-prepare nito, nakatap sila and so forth and so on, at nakuha nila lahat yung dapat na isubmit sa atin. At syempre, higit sa lahat, dear teacher applicants, paghandaan po natin ang interview at ang ating demo teaching dahil mayroon pong puntos na nakalaan doon. So sa inyong lahat po, God bless you at nawa ay makuha po natin yung 70 points so that you will be included in our RQA or Registry of Qualified Applicants. Thank you po, Ma'am Sel, sa pagpapaunawa sa ating mga teachers, sa mga kailangan nilang ihanda, para sa application sa kanilang application this school year. And of course, ang ibang mga reminders po dyan ay nakapaloob po sa ating Division Memorandum number 106 Series of 2021. Muli, ako ang inyong host sa segment na ito, Ani Michelle F. Laorzano, na nagsasabing sa SDO Tarlac Province, mahalaga ka, pinapahalagahan ka, Aral TarlakHenyo. Maraming salamat po. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino, Tarlac.